Praise the Lord! Bimsa mong palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalpay Siyempre God. Ngunit bawat ang pinungkatas ang pagpuri paglati pagdadakilay sa ating pinakamamalpay Jesus. And of all honor, dubli pag-alam po sa ating mga magulang sa ating pinakamamalpay Jesus, sa ating kagalang-galang, Evangelista Pastor Willie Stradalbeda, praise God, at maging sa ating Assistant Pastor Lina Comon Albeda, praise God, sa kanilang mga iniwang turo at aral na kailanman hindi natin mga lilimutan, praise God, at namulat sa buong katotohanan sa ating pananampalataya, sa ating pinakamamalapay Jesus. Praise God, at nagpapabot din po tayo ng magandang umaga na po sa ating through the whole family of Albeda children, praise God, at sa lahat po minamahal, ating mga minamahal, iniibig, nakapiling sa mga oras, ating mga beloved elders, sa ating mga minamahal din po, ating mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher Kuya Buboy Year, at katuwang kanya mahal anak, praise God, as ating divine year, praise God, at magmamahal sa lahat ng ating mga kapatiran, hallelujah, datihan man baguhan, at maging sa lahat, Maminon, praise God, ang naabot na nagkakarinig ng tinig do sa ating mga kapitbahay. Magandang umaga na po sa ating pinakamahal pa Jesus, praise God, at magandang umaga rin po sa ating mga kapiling mga bisita na galing pa po ng Palawan, Kulyon, praise God, na ating kapiling sa mga oras to, praise God, at sa lahat po mahal, nagpapaduling tayo ng magandang umaga na po sa lahat po ng nanonood po ng ating live webcast, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa na naabot maminamahal ng ating YouTube, Facebook, maminamahal ng ating live streaming, praise God, na dito maminamahal, especially sa ating mga baguhan, maminamahal na dito, tayo pinagpapala ng ating pinakamalpay Jesus, praise God, sa ating panunood, maminamahal, na nandoon, maminamahal, praise God, sa mga baguhan na nariyan na dadagdagan, maminamahal, ang ating mga nanonood po sa lugar na ito, sa San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay si praise God, na muli tayong magsasagawa ng gawain sa ating general service, mamilang praise God, na muli tayong magpupuri sa ating pinakamamalapay Jesus, tayo aawit ng mga masayang awitin at mga malmalay na awitin, praise God, na dito inibitahan natin ating matamis sa blood presensya ng ating pinakamamalapay Jesus, praise God, sa pagpatuloy kumain, maminumhal, na rin din po mga pinagpalang kanilang mapahayag ng mga buhay na patotoo. Praise God, dito maminamahal sila'y
na dito maminumhal ating makikinggan, maminumhal kung paano sila nang binago ng ating malapay Jesus. Ano rin sila nilutas ang mga mabigat ng problema na pinagaling sa malubhang mga karamdaman sa mga oras to. Kailang ihahayag kung paano sila pinagpalang lubos ng ating pinakamamalapay. So, praise God, sa pagpatuloy mong gawain, maminumahal, na rin din po ang pag-awitan ng mga different choir simula sa Beloved Adults Choir, Beloved Children's Choir, Beloved Youth and Singles Choir, Beloved Finest Choir. Muli nating dadamahin ang matamis sa presensya ng ating pinakamamalapay. So, praise God. At sa pagpatuloy mong gawain, na rin din po maminumaliwanag po sa pagbigay kasumbagit handong ng lahat ng mga Kristiyano dito sinusubok kung hanggang saan katapat ang mga Kristiyano. Praise God. Kung hanggang saan maminumhal kabarudub, maminumhal ang kanilang pag-ibig sa ating pinakamamalapit, sa ating pagkakalob ng kasambumbagit handong. Praise God. At sa pagpatuloy ng bulgawain ng huli, maminumhal yung pangangaral ng banal na salita ng ating pinakamalapit. Sabi nga ng panglingkod, praise God, kung tayo literally kumakain ng mga pagkain, mga nakakabusog at nakapagpapalakas na ating physical pangangatawan, kinakailangan din po ang ating spiritual ay kumain din po ng salita ng ating pinakamalapit Jesus. Praise God, yung tinatawag na pagkain ng salita ng ating pinakamalapit Jesus, yung ating pagsasagawa, maminal ipamumuhay natin ang banal na salita ng ating pinakamalapit Jesus. Praise God, praise God na rin maminumhal, na sabi ng ating pinakamalapit Jesus, na wag natin pabayan ang ating pagkakatipon na gagaya ng magaling ng iba, kundi lagi tayong mag-aralan sa isa't isa, lalo kayong namamalas na malapit na yung araw. Praise God, ito yung araw maminumhal na pagbabalik ng ating pinakamamalapay. Praise God, na rin maminumhal sa lahat, maminumhal na sa buong bansa, maminumhal tayo pinagpala sa lahat ng mga pinagpala dahil praise God, maminumhal ay tayo mapayapa dito sa lugar natin, maminumhal, bagamat mainit yung panahon, maminumhal, sa ibang lugar, maminumhal talaga nandun, maminumhal sila tumatamasa sa mga oras, no, maminumhal ng dulubyo, maminumhal na misan, yumayanig yung kanilang lupa, maminumhal, at yung iba ay talaga nandun ang laganap ang pagbaha, praise God. Pero tayo pinagpala sa lahat mga pinagpala, maminumhal, nandito maminumhal, na tayo pinapapayapa ng ating pinakamamalapay Jesus upang mapagpapurihan natin ng lubusan ng ating pinakamamalapay Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay Jesus. Praise God, kaya sa mga oras na minumhal, hinihiling ko na po sa lahat na narito na, tayo na po magkaisa na tumayo maminumhal at tayo manalangin na sa ating pinakamalapay. So tayo mag-umpisa na. Praise God, kung paano tayo pinag-ingatan, pinarating malahati ng ating pinakamalapay sa kanyang banal na gawain. Praise God, at meron din po sa lahat ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, kasi ibang bansa na nagsasagawa ng banal na gawain sa mga oras to, maminumhal, lahat ng ating mga kapatiran na naglalakbay. Praise God, sila'y pag-iingatan ng ating pinakamamalapay. So praise God, magkaisa natin manalangin. Hallelujah. Dakilang pagpala pa ng mga Diyos sa porsalat sa Panginoon Jesus. Narito kami sa oras to. Kayo po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa malahating pagdating ng mga kapatiran. Maraming salamat po, Malapay Jesus. At pinag-ingatan po sila, pinating malahati sa mga gumain. Narito kami sa oras sa balarapan. Kayo po'y nagkatipon-tipon na nagkakaisa. Hallelujah. Na sa mga oras to, hallelujah, kami umin habag, kapatawaran sa pagkulang pagkakamali. Sama kami na nga sumpuan ng bawat isa na nagkulang nagkasala. Patawarin mo kami, pinakamalapay Jesus. Sugasan mo kami ng iyong dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Minsan pa dinadalayan po sa pagalatang panalangin po ng kagalang-galang Ebanista Pastor Wildo Stradalbeda. Malapay Jesus, sama mo kami, malapay sa langis mo po ang bawing itong balgawin sa simula sa ipag-MC upaning period pag-awitan mo Diyo po song solemn song. Langis mo po, hallelujah, lahat ng aming mga paboring awit, malapay sa anoint mo ito, malapay sa hallelujah bilang daluyan na yung matamis sa bala presensya, malapay Jesus at lahat ng tatayo sa banal na pulping ito, malapay sa gabayan mo po, malapay sa hallelujah ng Santong Espiritu. Samahan mo kami sa bawat yugto ng balgawain, malapay sa hallelujah. Langisan mo rin po, malapay Jesus, hallelujah, ang mga pinagpalang magpapahayag kanilang mga buhay na patutuko paano ka kumilos kanilang buhay, nagbago kanilang buhay, lulutas sa mabigat ang problema, pinagaling sa malubhang mga karamdaman, at sa mga oras to sila pinagpapala mo na malapit sa kanilang ihayag, mabuhay na patutuko upang sa lahat ng makapakinig, lalo sa mga baguhan po namin, nanonood po ng live webcast, malapit sila rin po ay makumberte, o kung mayroon po mga banal gawain, malapit po sa kanilang sila rin po ay dumuroon, at makapiling makasama po sila sa paglilingkod sa imlos. Lagi sa inyo po, malapit sa nila, ang pag-aawitan din po sa mga different words sa Beloved Adults Choir, Beloved Children's Choir, Beloved Youth and Singles Choir, Beloved Finest Choir, lahat ng mga papuring awit, yan na ito, bilang daluyan muli, ng matpagisabal presensya, malapay sa halya na rin po, langisay mo rin po, ang papaliwanag po sa bibigay, kasambabagit, handog, malapay sa halya,
upang malapit sa lahat ng mga Kristiyano na hindi pa po nagtatapat ay maunawan po na sila magtapat na sa mga oras to at sila pagpapalay mo ng iti pinangako ko mo malapit sa liyan triple blessing na pagpapala na magagaling sa iyo malapit sa liyan na rin po lang isang po ang huling itong balgawain pangangaral balang salita ko pong bigay halo ng aming misahi na aming pag-aaralan halo na sa hapong ito sa bawat ikatatag ng mananampalataya sa iyo malapit sa liyan. Sama mo kami sa bawat itong balgawain ito i-anoint mo lahat malapit sa liyan mga papuri. Hallelujah. Lahat ng aming maihahayag sa banal na pulpitong ito, malapasali ko po, manguna po sa amin at sama-sama po sinasaway lahat ng urigaw na kaaway hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa una at panggalat ng panalangin kagalang-galang sa Evangelista Pastor Willis Ralmeda. Abay nyo kasout! In Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, praise God. Sa moros na minamahal, bago tayo magwait ang masayang awit, umawit mo na isang malumanay na awitin sa pinakapis, praise God, hallelujah. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin ang mga buhay namin. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, sinundan mo, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin ang mga buhay namin pag-ibig na Diyos ay di nagmamahali, biyaya niya ay hindi nagwawakas at ito'y laging bago sa bawat umaga hanggang tabang ang buong Diyos dakil sa lahat. As we gotta be your spirit work within us, as we gotta be we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship will be blessed because we came. Will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're in you every morning, and you every morning. Greetings thy faithfulness, oh Lord. Greetings thy faithfulness. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come
duwanin. There in you every morning, in you every morning. With its thy faith, full and so long. With its thy faith, full and so long. With its thy faith, full and then sa aking kahinaan. Oh, palagasin mo puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kapais ludhalin. Oh, Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, oh Kristo, ilan sa banal na gawain mo. Buhay ko magwakas at ako'y iyong tinawag. Iiwanan mo sa hirap, uuwi sa bayang madalang. Oh, Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, oh Kristo, ilaan sa banal na gawain mo sa aking kahinaan. Oh, palagasin mo tunay, puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kapal. Oh, Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, oh Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. Buhay ko magwakas at ako'y iyong hinawag. Iiwanan ko sa hirap, uuwi sa bayang madalang. Oh, Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, oh Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging litong-litong sa ludhalin. Diyos, ikaw ang
Ama ay tunay. Landas ko ay nasa kadaliman, hiniyak ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging kasama, tila ba wala ng katapusan. Na si Kristo'y ating natagpuan, lahat ng hirap hinaparan. Buhay ko'y dating binago niyang tunay. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal, at kayo tiyak ko ako'y ligtas. Kalagad halin buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya tanglang sa hilanas, pag-ibig niya laging namamana. Nang si Kristo'y hinatagpuan, lahat ng hirap hinaparan. Buhay ko'y dating binago niyang tunay. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap hinaparan. Buhay ko'y dating binago niyang tunay. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap hinaparan. Buhay ko'y dating binago niyang tunay. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Okay, ganda ng umaga, isaya ng buhay ko at isigla. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya, sapagkat ito ang araw ang nagawa ng Panginoon. Okay, ganda ng umaga, si Kristo nag-isama. Tulad din isang umaga, may liwanag ng buhay ko ngayon. Kaningin sa kadiliman, punong-puno ng hirap magdurusa, sapagkat sa Kanya lamang natama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo nag-isama. Siyang tangdaan ng katotohanan, sa piling ni'y mawalan hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulahan. Ulap pa rin maglimat, at gabi may dumi, may umaga pa rin darating. Nang si Kristo ay kapiling, siyang tangdaan ng katotohanan, sa piling ay mawala hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulahan. Ulap man ay maglimat, gabi may dumi, may umaga pa rin darating. Nang si Kristo ay kapiling, isulad halo-haloy-haloy. Okay, ganda ng umaga, kisaya ng buhay ko at kisaya lang.
at na ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na naggawa ng Panginoon. Okay, ganda ng umaga kung si Kristo nang kasama. Durating isang umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing rin sa kadiliman, punong-puno ng hirap, pangdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang natama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo ay kasama. Siyang tanging daan ng katotohanan, sa piling niya'y mawalang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng bulan. Ulap pa na'y magdilim at ang gabi may dumi, may mga maring darating. Nangdaan si Kristo ay napiling. Siyang tandaan ng katotohanan, sa piling niya'y mawalang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng bulan. Ulap man ay magdilim at gabi may dumating, may mga maring darating. Nangdaan si Kristo ay napiling. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayon. Diyos umiibig, puso ko'y masaya pagkasama ko ngayon. Diyos umiibig, okay ng pagmastaan ng Kanyang dandawi. Ang Diyos ang pinapunin na hino ko'y masaya pagkasama ko kayong tanging sa Diyos ay umiibig. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Diyos umiibig, puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Diyos umiibig, okay ng pagmasdan ng Kanyang dandawi. Ang isang pinupuri na hino ako'y masaya pagkasama ko kayong tanging sa Diyos ay umiibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubuhos. Dahil naranasan natin na kay Kristo'y manalig, sa pamilya ng Diyos ay lumalapig. At hal-hallelujah. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko ngayon. Diyos umiibig, ang puso ko'y masaya pagkasama ko ngayon. Diyos umiibig, okay namang basta ng Kanyang tanawin. Ang isang pinupuri na hino ko'y masaya pagkasama ko kayong tanging sa Diyos ay umiibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit tunay na tahanan natin. Ating nang makakapili ang naunang bumanaw, upang di na muli bang magkahiwalay. Amen, hallelujah. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayong Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko kayong Diyos umiibig. Okay namang basta ng Kanyang danawin. Ang isang pinupuri na hino masaya pagkasama ko kayong tanging sa Diyos ay umiibig. Ibigay ang lahat kay Jesus lagang
dami kong pangarap, pusong wasak, ibigay ang lahat. Jesus lagan, lungkot mo'y papalitan, yun ang halang. Di niya't sinabing lagi may araw, o kaya'y hindi na uulan, o kaya'y hindi na uulan. Ngunit siya'y nangako ng pusong payapa. Pagsubok man at hirap ay magpantang, kay susilagan, ibigay ang lahat. Kay susilagan, dami kong pangarap, pusong wasak, ibigay ang lahat. Kay susilagan, lungkot mo'y papalitan, yun ang lahat. Di niyan sinabi laging may araw, o kaya'y hindi na uulan, o kaya'y hindi na uulan. Ngunit siya'y nangako ng pusong payapa. Pagsubok man at hirap ay magpantang, kay susilagan, ibigay ang lahat. Kay susilagan, dami kong ang pangarap, pusong wasak, ibigay ang lahat. Kay susilagan, kung mo'y papalitan, yun ang lahat. Isipin mong ito'y kamangmangan, hindi ako nahiya. Sa lago kay Kristo'y pinahugasan, sa Diyos na napagtapanlan. Ibinagan ng tangaan kong muli, Jesus sa akin lumubog. Ibinagan ng tangaan kong muli, iyon ang narin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus, naggugulo ang isip niya. Ang iyang gulo nagbuhat ka sa Diyos. Kay Kristo ay nanalig siya. Ibinagan ng tangaan at umuli, Jesus sa akin lumubog. Ibinagan ng tangaan at umuli, iyon ang narin ako ng Diyos. Magmula na makilala ka, ang buhay ko hanggang sila. Magmula na tanggapin kita'y sandali, ang buhay ko hanggang sila. Oh Kristo, ngunit at nakilala ka, binigyan mangsin ang sangatula ko. Hinako mo mga kasalanan ko, at ang kwino mo iyong binago.
bilang Diyos ng halin. Panginoon, maglilingkod ako sa'yo. Gamitin mo pagtutuon sa dakila. Pag-ibig mo, O Kristo, tunay na dakila. Binigyan pansin ang sangkatulad mo. Itago mo mga kasalanan ko at ako'y lubos iyong binago. O Kristo, tunay na dakila. Binigyan pansin ang sangkatulad mo. Hinago mo mga kasalanan ko at ako'y lubos iyong binago. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang magkasama ang Diyos ilan pa man. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin upang magkasama ang Diyos ilan pa man. Diyos purihin ka, Diyos na dakila, kamangha-mangha ang iyong mga gawa. Tayo'y niligtas, tayo'y tinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa atin upang magkasama ang Diyos ilan pa man. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa atin upang magkasama ang Diyos ilan pa man. Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Tanging ikaw lamang ang papupurihan ko. Tayo'y niligtas, tayo'y tinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa akin upang magkasama ang Diyos ilan pa man. Noong nag-iisa, buhay ko'y makulong, walang umaalala, walang gumagabay, hirap at sulirahin ang aking daglan.
sinikap kong lutasin, ngunit bigo tunay. Ngayong kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, pinusbos ng pag-asa. Hirap ang suliranin, dumating sa buhay. Ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit na buhay. At ang lupa iyong pinawin, kaya't ang awit kong ito'y alang sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, aking Jesus. Puso ko'y masaya, lungkot ay naglaho. Binigyan mong katiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin, dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumbay, yes Lord, hallelujah, iyong pinawin. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumba iyong hinawin, kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Huwag ka nang mangamba kung sigis na ng iyong kasama. Pag-iingat niya'y maya't may ipamamahal sa'yo. Pangit sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan. Pagkat siya ang nangako, hindi kanya iwanan. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanyang pampawi sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadali sa puso, ligo siyang nakit. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang magbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanyang
mabawi sa'yo. Manampalataya sa palang walang bagay na di niya kaya para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya na mabawi sa'yo. Oh, search beyond and oh, my heart, right beyond oh, my Lord, and see His dirty zombie and reason me. Leads me the way, oh, leads me the way, oh, leads me in the way everlasting. Oh, search beyond and oh, my heart, right beyond oh, my Lord, and see your dirty zombie and reason me. Leads me the way, oh, leads me the way, oh, leads me the way everlasting. Pupurihin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilang, banal mong pangalan. Hallelujah! Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Papalagpagan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilang, banal mong pangalan. Kumbaga, halpurin ka, hallelujah! Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Haawitan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilang, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Sasambahin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilang, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Paglilingkuran kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilang, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay, Espiritu Santo. May bagong buhay, purihin ang Diyos sa isang pag-igod. Hallelujah! May kagpapalan sa sa Panginoon. May pagpapala at kapayapaan. May pagpapala, Espiritu Santo. May pagpapala, purihin ang Diyos sa isang bahin. O napaka-puri mo sa akin. Hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo.
dakilang pagsasalamat ang ihandog sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarama na natatakot sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo kailan may laging tapat. Dakilang pagsasalamat ang ihahandog. Dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking hawiin. Buhay ko natirahin puno ng gulo, hindi alam ang pinagmulan, lalo higit ang patutunguhan. Subalit nang nakilala kita, ang katotohanan buhay. Ano pa ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibinigay. Dulot mo'y masaganang buhay. Dakilang pagsasalamat ang ihandog kong tunay. Dakilang pagsasalamat ang ihahandog. Dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking hawitin. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking hawiin. Di ko man maunawaan ang iyong kabutihan. Ang puso ko'y nagagalang, hindi ko ito maihayag. O Jesus, ikaw lamang ang tanging kakalaran. At ngayon ako'y natutong umawit ng pasasalamat sa ating Diyos na tagapagligtas. Ikaw lamang ang ibigin at paglilingkuran ng tapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking hawiin. Hindi naman sasayang ang lahat ng gamagon. Ang buod ay di na luluhan. Mamahiri na ang buhat sa aking mga mata. Tila bitang mangyari at ako maging huli. Kaya siya yung tanggapin. At sa araw na yun, sa'yo'y magkabit. Sa araw na yun, binan mo ang langit kay kanan. Pasnan mo, naroon siya. Liwanag yan ng lahaw.
Siya'y sisikat magpagkailan. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit na kay kanan. Basta mo naroon siya, liwanagay ng lahat. Siya'y sisikat magpagkailanman. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapatuhan. Anoon ay hinahuluhan, papahiri niya ang luha sa ating mga mata. Kung kailan bitang mangyari, handa ko maghihuli. Hiyang siya yung tanggapin. At sa araw na yun, siyo'y magkapit. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit kay kanan. Basta mo naroon siya, liwanagay ng lahat. Siya'y sisikat magpagkailan. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit na kay kanan. Basta mo naroon siya, liwanagay ng lahat. Siya'y sisikat magpagkailanman. Magagawa natin at lahat alatang sa Panginoon. Sa bagay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang hinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Sa bagay di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang hinabukasan sa buhay na walang hanggan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nadaramang sa buong katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nadaramang sa buong katawan? Nadaramang sa kway, nadaramang sa isip, nadaramang sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nadaramang sa buong katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang buhay? Di ba ang Diyos ay nadaramang sa buong katawan? Nadaramang sa kway, nadaramang sa isip, nadaramang sa buong katawan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin kung si Jesu Cristo. May kagalakan sa aking puso. I have jubilee in my heart. I have jubilee in my heart. Thanks Jesus set me free. I have jubilee in my heart. I have a jubilee in my heart. I have jubilee in my heart. Thanks Jesus set me free. I have jubilee in my heart. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gawitan sa kamang-hamang-hamang-hani ang gawa.
Sinangakong babalik dito upang tayo kukunin at dadalhin sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan ng awitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Sinangakong babalik dito upang tayo kukunin at dadalhin sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Sa Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Sa Jesus ay di nagbabago, walang magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Jesus ay tagapagligtas, walang mal, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Sa Jesus ay di nagbabago, walang man, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin, purihin siya. Purihin, purihin siya. Purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Nagbigay ng pagpapala, nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Si Jesus nagbigay ng kagalingan, nagbigay ng kagalingan, nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Si Jesus nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Nagbigay ng kaligtasan, nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Si Jesus ibong lumilipat ay nagpupuri, bulaklak sa parang ang alon sa dagat ay nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Nagbigay ng pagpapala, puri siya. Nagbigay ng pagpapala, nagbigay ng pagpapala, puri siya. Si Jesus nagbigay ng kagalingan, puri. Nagbigay ng kagalingan, nagbigay ng kagalingan, puri siya. Si Jesus galak sa Panginoon ay kalakasan, galak sa Panginoon ay kalakasan, galak sa Panginoon ay kalakasan, galak sa Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigalak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais bigalak, maglingkod ka sa, kung nais bigalak, maglingkod ka sa, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigalak, magpuri ka sa Diyos. Kung nais bigalak, magpuri ka sa Diyos. Kung nais bigalak, magpuri ka sa Diyos. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigalak, awitan mo ang Diyos. Kung nais bigalak, awitan mo ang Diyos. Kung nais bigalak, awitan mo. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigalak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais bigalak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais bigalak, magtapat ka sa, galak ng Panginoon ay kalakasan. Lakad wag gumuho, si Jesus ang siyang at ulo. Lakad wag lumihong, tagumpay ay mayroon. Lakad wag gumuho, si Jesus ang siyang at ulo. Lakad wag lumihong, tagumpay ay mayroon. Hiling ng pag-awitan, siyang naririnig, kawal ng katutuhan. Siyang nanan sa larangan ng digmaan, watawat ay pag-ibig, ayon magkisama. Hallelujah! Lakad wag umuho,
Si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad huwag lubigon, tagumpay ay mayroon. Hukbo ng kalalakihan, siyang nangunguna sa lahat ng gawing nauukol sa ang mga kababaihan. Siyang pangalawa, tayo makisama, gultigan mo rin, hallelujah! Lakad-lakad huwag lumburo, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad huwag lubigon, tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad huwag lumburo, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad huwag lubigon, tagumpay ay mayroon. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him, we come to praise our coming King. Oh Lord, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ the Lord. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the name of the Lord Jesus, and tell me who can stand before. In the name of the Lord Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the name of the Lord Jesus, and tell me who can stand before. In the name of the Lord Jesus, we have the victory. Oh, victory is victory. Hallelujah, I breathe His be victory, glory, glory. Hallelujah, yes, so. And I'm happy. Oh, victory is victory. Hallelujah, I breathe His be victory, glory, glory. Hallelujah, yes, so. And I'm happy. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, Amen, praise the Lord, Amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, Amen, praise the Lord, Amen. Hallelujah, praise the Lord. It's not by mind, nor by power, and by my spirit, send the Lord. It's not by mind, nor by power, and by my spirit, send the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. And by my spirit, send the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, I'm on my way to heaven, shout the victory. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil hung on, but Jesus set me free. The devil hung on, but Jesus set me free. The devil hung on, but Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. Living for Jesus, that was life but home. Serving following, hallelujah. Living our life, that's all life but all. I know it seems Jesus came in, hallelujah. Nothing can satisfy Jesus with Him. It makes my happy house sing. Walking in His way, we have more. Living for His my King.
Oh, living for Jesus, love is life but more. So we follow Him, hallelujah. Living our life but so life but more. Ain't no since Jesus came in, hallelujah. And nothing can satisfy like Jesus sweet. He makes my heart beat how see. Walk in His way, but we are praying for. Living for Jesus, my King. I don't wait for the victory. Why the faith wait today? And it will keep us still rejoicing as the trouble on thy way. And let it down move on, let the beat move in, let the song bring out, let the joy begin for me down, you down. You show me right the victory today. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, who praise thy Lord, praise His holy name, who praise thy Lord, praise His holy name, who praise thy Lord, praise His holy name, who praise thy Lord. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name, who praise thy Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Yes, that Holy Ghost abide us, giving me life, giving me life, giving me life. Bless the Holy Ghost abide, giving me life. Jesus, give me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. His soul will be home, be upset, be upset, be his soul will be upset. Jesus, be upset. His be my soul. Singing and shouting, will Jesus save me home? Some people understanding Jesus save my soul. Something bumping my soul. Something bumping my soul. Singing and shouting, will Jesus save me home? Some people understanding Jesus save my soul. Something bumping that's something bumping my soul. Singing and shouting, will Jesus save me home? Some people understanding Jesus save my soul. Something bumping that's something bumping my soul. Keep singing and shouting, but Jesus save me home. Some people understanding Jesus save my soul. Something bumping my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that's sweet and bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And oh, God is sweet and me. Bless His soul. Bless His soul. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamalupay. Pagsabi ng praise the Lord. Praise God. Tapos naman lang papuring masingawitin sa pinakamalupay Sus. At tuloy na sa balgwang manahan. Sa mga oras na maminamahal. Sa ating pag-awit ng malumanay na uwitin, binibigyan ko pagkakataon sa beloved elder, ating mga kapatid beloved brother Alvin. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother John Aquino. At bago po tayo magpatuloy po, mga minamahal, amen, sa ating pong pagpupuri, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, tayo po muli ay sama-samang dumulog sa trono ng biyaya, mga minamahal, amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat,
aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, marami pong salamat, mahal na Pinoon, sa pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin at kami maluwalhating nakarating sa dakong ito sa dakilang pagkakataon. Prebeleyo o malapinoon ay pinagkakalo mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. At kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, malapinoon. Kami nagsisisi sa lahat po ng aming mga nagawang kasalanan, sa aming mga pagkukulang, saan man kami nasumpungan, sa mga unguarded moments, malapinoon. Hallelujah. Kahabagan mo po kami at patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po bawat papuring awitin aming iaalis sa iyo, malapinoon. Maging iyong abang lingkod, malapinoon. Gamitin mo lamang pong daluyan ng iyong masaganang pagpapala, malapinoon. Aming isinasamo sa iyo, malapinoon. Samahan mo po kami. Umilos ka po sa aming kalagitnaan. Iyong ibuhos o malapinoon yung matamis at banal na presensya. Purpusin mo po kaming lahat ng iyong Santong Espiritu, malapinoon. At sa pangkalatang dalangin ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. O Diyos, maraming salamat sa iyong pangalan, kami at tumatawa, sapagkat ikaw ang lagi naming patnubay sa landas na aming tinatahak. Sa dinami-rami ng mga tao sa sanlibutan, kami iyong hinago. Hinugasan ng banal na dugo ni Kristo. O Jesus, salamat, napakabuti mo. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangan ginawa mo't nilikha sa amin, O Diyos na dakila. O Diyos, maraming salamat sa iyong pangalan, kami ay tumatawa, sapagkat ikaw ang lagi naming patnubay sa landas na aming tinatahak. Sa dinami-rami ng mga tao sa sanlibutan, kami iyong hinago. Hinugasan ng banal na dugo ni Kristo. O Jesus, salamat, napakabuti mo. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahanga-hanga
ginawa mo't nilikha sa amin, O Diyos na dakila. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang ginawa mo't nilikha sa amin, O Diyos na dakila. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang ginawa mo't nilikha sa amin, O Diyos na dakila. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang ginawa mo't nilikha sa amin, O Diyos na dakila. O Diyos, maraming salamat sa iyong pangalan kami ay tumatawag, sapagkat ikaw ang lagi naming patnubay sa landas na aming tinatahak. Sa dinami-rami ng mga tao sa sanlibutan, kami iyong hinango. Hinugasan ng banal na dugo ni Kristo. O Jesus, salamat, napakabuti mo. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang ginawa mo't nilikha sa amin, O Diyos na dakila. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang ginawa mo't nilikha sa amin, O Diyos na dakila. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo sa aking buhay. Kahit ako'y nagkukulang, patuloy ang iyong pagmamahal.
pagmamahal. Kay buti mo, karapat-dapat kang papurihan at sambahin lubos aming paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Panginoon, ang buhay ko ngayon ay inialay ko sa iyo. Hindi sapat na pambayan sa kaligtasan na sa iyo ay natamo. O aking Diyos, karapat-dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglikuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Karapat-dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo sa aking buhay. Kahit ako'y nagkukulang, patuloy ang iyong pagmamahal. Kay buti mo, karapat-dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Karapat-dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig ko. Jesus, salamat.
O Diyos, salamat. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo, O Jesus. Jesus, salamat, maraming salamat. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo, O Jesus. Jesus, salamat, maraming salamat. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig ko. Jesus, salamat, maraming salamat. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo, O Jesus. O Diyos, salamat po sa butihan mo. Ang buhay kong ito
kong buhay, puno ng dusa. Dahil sa'yo, O Diyos, nabuhay ang pag-asa. Di ko maihayag taos puso pasalamat sa mga biyaya mo laging natatanggap. O Diyos, salamat po sa pag-iingat mo at sa tagumpay na aking natamo at sa lahat ng araw pupurihin ko ikaw. Salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan at sa lahat ng araw pupurihin ko ikaw. Salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan. O Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Ang buhay kong ito'y iyong binago. Ang dati kong buhay puno ng dusa. Dahil sa'yo, O Diyos, nabuhay ang pag-asa. Di ko maihayag taos pusong pasalamat sa mga biyaya mong laging natatanggap at sa lahat ng araw pupurihin ko ikaw. Salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan
at sa lahat ng araw pupurihin ko'y ikaw. Salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan. O kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo naranasan na siya ay wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? O kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo naranasan na siya ay wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? Di ba't wala? Lahat ay dilingin sa Kanya. Kaya't huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin at di pababayaan ng Diyos. Di ba't wala? Lahat ay dilingin sa Kanya. Kaya huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin at di pababayaan ng Diyos. Mula nang ika'y paglingkuran, mga pangarap ko'y inalingan. Inuna ko, O Diyos, ang iyong kaharian. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay mag-iisang alay, taus-pusong ibibigay ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Kahit na mayroong hadlang, sa biyaya mo'y mananahan ang
ang buhay ko'y sa'yo lamang nanilaan. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay magigisang alay, taus-pusong ibibigay ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taus-pusong ibibigay ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Nang aking ialay itong buhay ko, nagbago ang lahat ng dahil lamang sa'yo. Ang dating madilim ay naging makulay, ang bawat sandaling nagkaroon ng saysay. Karapat-dapat na sambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mabagong handog at kaaya-aya sa paligid mo. Ako'y magpupuri sa'yo, anumang kalagayan ng puso.
ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, Ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Mahirap mang mabuhay sa mundo ito. Marami mang hadlang ang landasin ko. Ako ay laging magtitiwala sa iyo. Alam kong tagumpay bawat hakbangin ko. Karapat-dapat nasambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mo mag-alay lamang sa iyo, mabagong handog at kaaya-aya. Sa paligid ko, ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, Ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, Ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Pupurihin namin ang iyong pangalan. Aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan. Pag-asa namin kaligtasan. Basta salamat ang aming alay. Basta salamat sa alay mo
buhay. Dakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan. Aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan. Pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa bawat yugto ng buhay, lagi kang nariyan. Na nagmamasid sa tuwina at nagbabantay. Hindi pinabayaan kailanman. Hindi ka nagkulang. Sa aking kalungkutan, Ikaw ang karamay. Kabutihan mo sa akin di mapapantayan. Di pinabayaan kailanman. O hindi ka nagkulang. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama.
di mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, O Panginoong Hesus, mula sa kadiliman, hinango mo at binahal magpakailanman. Saan man ako magtungo, ako'y iniingatan. At sa oras ng kagipitan, ako'y tinutulungan. Hindi pinabayaan kailanman, hindi ka nagkulang. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, di mo hinayaang mag-isa. Dakilang pag-ibig, O Panginoong Hesus, mula sa kadiliman, hinango mo at binahal magpakailanman. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, di mo hinayaang mag-isa. Dakilang pag-ibig, O Panginoong Hesus, mula sa kadiliman, hinango mo at binahal magpakailanman. Ikaw ang pan sa aking buhay, sa'yo ako'y nagmamahal. At ang inaasam, ako ay tulungan na masunod ng iyong kalooban. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, di mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, O Panginoong Hesus, mula sa kadiliman, hinango mo at binahal magpakailanman. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, di mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, O Panginoong Hesus, mula sa kadiliman, hinango mo at binahal magpakailanman. Dakilang pag-ibig, O Panginoong Hesus, di mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, O Panginoong Hesus, mula sa kadiliman, hinango mo at binahal magpakailanman. Mula sa kadiliman, hinango mo at binahal magpakailanman. Mula
mula sa kadiliman, hinabubo at minahal magpakailanman. O Diyos, ikaw nga ay kamangha-mangha, at kay ganda ng iyong mga gawa, mundo'y puno ng iyong pagpapala. Sa iyong salita nagmula, hindi nakukulang mga biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Walang imposible sa ating Diyos, kayang-kaya niya gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa iyong inaasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos. Mga pangako niya'y totoo, sobra-sobrang pagpapala ay tanggapin na. Kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa iyong inaasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos. Mga pangako niya'y totoo, sobra-sobrang pagpapalay, tanggapin na. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit na tuho. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya at purihin siya. Purihin, purihin siya, o purihin, purihin siya, o purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Ibong lumilipad, napupuri, bulaklak sa parang napupuri, ang alon sa dagat napupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Bigay niyang kalakasan, purihin siya, bigay niyang kalakasan, purihin siya.
bigay niyang kalakasan, purihin siya. O si Jesus wina, bigay niyang kagalingan, purihin siya. Bigay niyang kagalingan, purihin siya. Bigay niyang kagalingan, purihin siya. O si Jesus wina, oh praise the Lord, praise His holy name. Oh praise the Lord, praise His holy name. Oh praise the Lord, praise His holy name. Oh praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh praise the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise the coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise the coming King. He's the coming King. Jesus, the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Jesus Christ our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, there'll be who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Oh, victory, yes, victory. Hallelujah, I am free. Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. He's all and all for me. Well, I'm too glad I belong to Jesus. Well, I'm too glad I belong to Jesus. Well, I'm too glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen. Praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen. Praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. But by my spirit says the Lord. It's not my mind, nor by power. But my spirit says the Lord. It's not my mind, nor by power. But by my spirit says the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. But by my spirit says the Lord. Living for Jesus is the best life for all. Serving and following Him, hallelujah. Living a worldly life is no life at all. I know it in Jesus came and hallelujah. But nothing can satisfy like Jesus within. He makes my happy heart sing. Walking in Savior's way, happy and more than day. Living for Jesus my King. From the rising of the sun till the time that it goes down, the name of the Lord shall be praised. From the rising of the sun till the time that it goes down, the name of the Lord shall be praised. The Lord is high above all nations, His glory above the heavens, and oh, His light unto the Lord our God, well on high. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Lakad-lakad wag umurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Buhay, buhay, buhay kailan pa man, si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man, buhay, buhay, buhay kailan pa man, si Jesus ay buhay. Tayo umawit ng hallelujah, si Jesus ay buhay kailan pa man. Tayo umawit ng hallelujah, si Jesus ay buhay. O di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Amen! Di ba ang
Diyos ay buhay na darama ko sa buong katawan. At darama ko sa kamay, darama ko sa isip, darama ko sa puso, na darama ko sa buong katawan. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Amen, hallelujah. Unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, make a loud noise and rejoice in praises. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, make a loud noise and rejoice in praises. Make a joyful noise unto the Lord. I've got a joy, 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 joy down in my heart. Down in my heart, down in my heart, I got a joy, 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 joy. Down in my heart to stay. And I'm so happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. And I'm so happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me, that bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, that bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. All that is within me, bless His name. Bless His holy name. Hallelujah! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord! Hallelujah! At ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord! Hallelujah! Ating pinapaabot ang dobleng paggalang sa ating parents in the Lord, sa ating beloved Pastor Willis Raja Almeida at sa ating assistant pastor Lina Kumon Almeida, at ating pinapaabot ang mapagpalang tanghali po sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family. Praise the Lord, hallelujah. At sa inyong lahat, beloved brethren, sa ating beloved bisita, praise the Lord, welcome po kayo sa gawain ng ating dakilang Diyos dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. And of course, maging sa ating mga live webcast viewers sa mga dago kayo, Luzon, Visayas, and Mindanao, at maging sa idayong dagat, kayo lamang po ay manatili dyan, nakatabay mga minamahal, at tayo ay magkapakinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo. Praise the Lord, hallelujah. At maging sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon, sa ating beloved bawat isa na nandito, mga minamahal, sa ating beloved pastoral workers, sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Buboy Nier, at maging sa kanyang beloved daughter, Sister Ate Barnes, isang magpagpalang umaga po sa bawat isa sa atin, at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord, hallelujah. At tayo mga minamahal ay magalak sa araw na ito, mga minamahal, dahil this is the day that the Lord has made. Amen. Na muli tinipon tayo ng ating dakilang Diyos upang sa maghapong ito wala tayong ibang gagawin kundi ang pasalamatan, purihin, sambahin sa Espiritu at katotohanan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At sa oras na ito, mga minamahal, ay tayo ay makapakinig ng mga buhay at pinagpalang patutong mga minamahal, dahil ang sinasabi po dito, mga minamahal, sa aklat ng
mga kronika, talatay 16, Kapitulo 16 ng talatay 24 at 29 ang sinasabi dito mga minamahal, ipahayag ninyo ang kanyang kaluwalhatian sa gitna ng mga bansa, ang kanyang mga kamanghamanghang gawa sa gitna ng mga bayan. 29, inyong ibigay sa Panginoon ang kaluwalhatiang marapat sa kanyang pangalan, magdala kayo ng handog at magsiparoon kayo sa harap niya, inyong sambahin ang Panginoon sa gitna ng kabanalan. Praise the Lord! Hallelujah! Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus na ang sabi, iyong ipahayag, ating ipahayag ang mga kamanghamanghang gawa ng ating dakilang Diyos na talagang ang mga talagang wala ng lunas na karamdaman, ito ay pinagaling ng ating dakilang Diyos. Ang mga kitungin ay pinagaling nilinis ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Yan ang mga kamangha-mangha na gawa ng ating dakilang Diyos na ang sabi na ating ipahayag. Ipahayag sa buong bansa, ipahayag maging sa ating mga kababayan. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At sa araw na ito mga minamahal, atin pong pinaghahanda po ang mga beloved brethren na pinagpala na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Atin pong pinaghahanda ang mga sumusunod. Ating pinaghahanda po ang ating beloved brother Tariel Tawaran, beloved sister Maribik Amaro, beloved brother Raymar Romero, beloved sister Martha Tamundong, beloved brother Bong Domingo, at ang panghuli po ating pinaghahanda ang ating beloved sister Irene Serban. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating dakilang Diyos at pag nakapuntos ang ating dakilang Diyos sa mga ating mapapakinggan na mga buhay at pinagpalang patotoo, huwag nating ipagkait ang ating malakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord! Hallelujah! Dahil ang palakpak ay isang uri ng pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord! Hallelujah! At ating formal na pong buksan ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating tinatawagan at ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Tariel Tawaran at sundan ng ating beloved sister Maribik Amaro. Beloved adult choir, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Bago pang lahat ng pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamalapit Isus po lamang. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, Hallelujah, Lord, na ating inaalala ang mga aral at turo na ating minamahal at kagalang-galang ng Pastor Evangelist Willis Tada Almeda, Hallelujah, Lord. At ganun din po sa ating Assistant Pastor Linus C. Almeda, Hallelujah, Lord. Ako rin po ay bumabati sa buong Almeda family, Hallelujah, Lord, sa mga beloved preachers, beloved workers, beloved brethren, Hallelujah, Lord, at sa mga kung may bisita, Hallelujah, Lord, pagpalang umaga sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakalapang Isus, Hallelujah, Lord, at binigyan ulit ako ng pagkakataon para ipahayag ang kanyang kamanghamanghang gawa, Hallelujah, Lord. Alam niyo po mga minamahal, sa alaala sa mga baguhan, Hallelujah, Lord, way back 1994 nung makakilala kami sa banal na gawain ito, Hallelujah, Lord, aking ama ay may taglay na acute ulcer po yan, Hallelujah, Lord. Kami po ay naabot ng kahabagan nating pinakalaping Isus sa unadalangin mga pastor sa kanilang patuloy, Hallelujah, Lord, na panalangin, Hallelujah, Lord. Alam niyo po mga minamahal, ang aking ama na may taglay na acute ulcer, Hallelujah, Lord. Hindi po sa paghanap ng katotohanan ng aming dahilan kung bakit kami napadpad sa banal gawain ito, kundi sa kahabagan po nating dakilang Diyos. Kasi alam niyo po, dumadalo din po kami sa dambuhalang relihiyon, Hallelujah, Lord. Active po kami kada linggo, andyan dumadalo kami, pero iba't ibang sa pag-uwi, wala pong pagbabago sa buhay, andyan na balik sa bisyo, andyan na magulong tahanan, Hallelujah, Lord. Pero alam niyo po, nung makilala kami sa banal gawain ito, ibang-iba po, Hallelujah, Lord. Bakit po, Hallelujah, Lord? Ang aking beloved father na may taglay na andyan po na hindi niya matanggihan ang bisyo, pero nung makilala kami sa banal gawain ito, andyan na binago ang kanyang buhay, Hallelujah, Lord. Ganun din po, Hallelujah, Lord, ang kanyang taglay na acute ulcer na matagal na panahon, Hallelujah, Lord. Andyan po na pinagaling ng ating dakilang Diyos, Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Di lang po yun mga minamahal.
sa aming patuloy kaming dinadalaw ng mga beloved workers. Andyan na inaakay kami sa pagdalo ng gawaing to, Holy Lord. Patuloy kami na inalagaan, Holy Lord, hanggang sa paglago sa pananampalataya, sa pakikinig at pakikinig ng mga patutuo, Holy Lord. Alam niyo po mga minamahal, dumaan pa ang panahon, Holy Lord, mula sa hikaos na buhay, Holy Lord, andyan na pinagpala kami ng ating pinakamalapis sa Hallelujah. Nakapagtapos ng pag-aaral, andyan na may kanya-kanya na ring trabaho, Holy Lord. Salamat sa ating dakilang Diyos, Hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, may share ko lamang, Holy Lord, na nagpapasalamat ako sa ating pinakamalapis Jesus. Recently lang po, Holy Lord, ang aming beloved baby, Holy Lord, pasintabi po sa mga nag-baking. Andyan po na ang aming beloved baby, andyan na hirap po na duman po yung araw na hindi po siya nagbabawas sa Holy Lord. Hirap po yan. Yung andyan na inihinda niya po yung sakit ng kanyang hindi niya may labas na tayo po, Holy Lord. Bagamat sa kanyang andyan na isang madaling araw, Holy Lord, alam niyo po mga minamahal, andyan na pinaisip na ginising ako ng ating pinakalapit sa Holy Lord. Sabi ko sa ating beloved Amen. Praise the Lord. mag-alay tayo ng papuri sa ating dakilang Diyos, Holy Lord. Yan na bago ako papasok sa trabaho niya na sa Sulim at yan na naramdam agad ang ating pinakalapit sa kanyang banal. Amen. Praise the Lord. Alam niyo po, karakataka pagkatapos namin ng puri, Holy Lord. Ang matagal na hindi nagbabaw sa aking aming mahal na bibiyan dyan po na pinalabas niya ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Amen. Salamat sa ating pinakawalapino na dyan po na sa kahabagan na dyan na nakaginhawa ang bata, Holy Lord. Dyan na salamat sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakawalapin Jesus kung aking isipin, Holy Lord. Masabi ko na ang Diyos sa Jesus Miracle Crusade ay nagliligtas. Totoo po yun, mga Praise the minamahal. Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ang iyong abang lingkod, Holy Lord, sa kabagan ng ating dakilang Diyos, ako po ay alagad ng batas, ang pulis, Holy Lord. Hindi saga ng akin, Holy Lord, sa kabagan ng ating dakilang Diyos. Alam niyo po, isang araw, habang nag-conduct kami ng operation sa dako ng Mountain Province, Holy Lord. Sa di namin naasahan, Holy Lord, andyan na inabangan kami ng hanay ng NPA. Ambush po mga minamahal, Holy Lord. Sa panahon na yon, di ko alam kung saan nanggagaling ang bala, Holy Lord. Ramdaman mo na lang yung motion, Holy Lord. Yung hangin na dumadaan sa kabilaan, Holy Lord. Kita ko yung puno, yung sanga ng puno, dyan na putol, Holy Lord, sa lakas ng granada na binato nila, Holy Lord. Hallelujah. Nung panahon na yun, Holy Lord, dyan po na nagipagsabayan po kami bilang utos ng opisyal. Pero nung panahon na yun, tatlong magasin na lang iwan sa akin. Tumawag na ako sa akin, beloved wife, nagpapaalam na, bahala ka na. Kung iuwi ako na buhay pa dito, salamat sa dakilang Diyos. Pero aking beloved wife, andyan na pinanghawakan niya ang kanyang pananampalataya. Tumawag po sa ako ng pastoral house, humingi po ng prayer sa beloved manggagawa, Holy Lord. Sa unat panalangin na ating kagalang-galang na mahal pastor, Holy Lord, karakadaka after po ng back-up prayer, tumigil po yung putukan, Holy Lord. Amen. Praise the Pinauwi Lord. kami kinaligtas, Holy Lord. Hindi lang po yun, mga minamahal. Bagamat ang aking team leader that time, Holy Lord, sang mainit na kapatiran sa panalagawain to, Holy Lord, pinahintulutan ng ating dakilang Diyos na matamaan ng sniper rifle, Holy Lord, ang bala ng sniper, Holy Lord. Ang bala ng sniper, Holy Lord, pag tinamaan ko po yan, tatagusan na yung katawan. Hanggang napuputasan po. Pero pinagtataka po, Holy Lord, ng doktor, siya po yung pinakaunang lumabas sa ospital, Holy Lord. Yung bala ng sniper na tumama sa kanyang likod, andyan po na yung bala po ang na-UP, Holy Lord. Gaano kadakila ating pinakalabas sa Amen. Praise the Lord. Ganun din po maging aking kuya, Holy Lord, na nasabugan po ng rifle grenade, Holy Lord, andyan po na sa kanyang pagsigaw ng Holy Lord, hallelujah. Yung sharp nail na tumama sa kanyang tagiliran, bagamat binutas ang kanyang damit, pero ang kanyang balat, Holy Lord, ang kanyang tan, di tinaplan ng sharp nail, gaano kabuti. Amen. Praise the Lord. Salamat sa ating Hallelujah. pinakalapino, hallelujah. Sa ganang ating wala tayong magawa. Naabot lang tayo ng kabagan ng ating dakilang Diyos, Holy Lord. Salamat sa ating pinakalapino, hallelujah. Nagpapasalamat din po ako sa ating dakilang Diyos, Holy Lord, sa pag-iingat niya sa akin, sa aking mag-ina, Holy Lord, sa aking buong sambayan, Holy Lord, sa pagpapalang material, financial, physical, higit sa lahat sa spiritual, pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lang po, ang lahat ng papuri, paglulahati, pagsamba, ay tanging sa ating pinakalapis po lamang.
Amen. Praise the Lord. Atin pong sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At God bless po sa ating beloved brother Tariel Tawaran sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo. At yan natin po makita ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos, yung kanyang mga kagilagilalas na gawa. Imagine, mga minamahal, ang sabi ng ating beloved kapatid, kung saan-saan nanggagaling ang mga bala, talagang umuulan ng bala, ngunit nandyan ang pag-iingat ng ating dakilang Diyos na talagang tunay na buhay at makapangyarihan. Ang Diyos na ating sinasamba. Amen. Praise the Lord. Maging sa bala ng sniper, mga minamahal, na talagang kahit punong kahoy yan, puno ng nyog, yan ay tatagusin, mga minamahal. Ngunit talagang grabe, talagang napakadakila ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Kaya sa ating buhay, sa ating paglilingkod, ay talagang wala nang dapat ipag-alinlangan. Amen. Dahil totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Sabay-sabay nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating dakilang Diyos. At habang naghahanda po ang ating beloved choir, inaanyayahan ang bawat isa na tayong lahat po ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord! Hallelujah! Kami ay aawit, sana kayo'y makinig. Ito ay tungkol sa pag-ibig ni Jesus. Pag inyong nalaman, ay huwag nang ipagliban. Tanggapin ang inyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Ngayon inyong narinig, himig na inaawit. Sana kayong lahat ay lumapit. Panginoong Jesus ay sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig niya ialay. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Beloved brethren, let us welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved adult choir. Praise the Lord. Sabay-sabay po ating palakpakan ang ating pinakamamahal.
Hallelujah. Hallelujah. Sa mundo aking natagpuan. Hallelujah. Magalakilang nilalang. Ngunit sa uri ng pamumuhay, ang kaluluwa nila'y pagkakas. Kaya ako ay sinugo, hallelujah, upang mangarap sa mundo at sa kanilang turuan daan sa buhay na walang hanggan. Sa'yo'y manangarap sa lamig ng hangin at nagulan. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Sa tuwidang lumuluhan. Hallelujah, hallelujah, purin ka, Panginoong Jesus. Susundin at ang iba'y tumaliw. Hallelujah. Patuloy ako maglilingkod Hallelujah, yes Lord, yes Lord, hallelujah. kay Jesus na bubuhay. Aking naman kung mamatay at sa hirap na huling araw. Hallelujah. Gagampanan ko ang tungkulin. Hallelujah. Bakit ko sa ganitong gawain? Marami ang paniligtas. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Sa gawain ng Panginoon Jesus. Hallelujah. Dahil maraming handa at pagsubok, ngunit di ako manghihina. Sa awitin ko'y pupurihin siya. Hallelujah, hallelujah, purin ka, aming pinakamamahal na Panginoong Jesus. Manangaraw, hallelujah, sa lamig ng hangin at ng ulan, hallelujah, at kahit sa tuwinang lumuluhan, hallelujah, ay patuloy ko siyang susundin, hallelujah. Hallelujah, purin ka, Panginoong Jesus. At ang iba'y tumalikod. Patuloy ako maglilingkod ang kay Jesus na bubuhay. Pagkinaman kung mamatay, maging sa init na nangarap sa lupit ng hangin at nagulan. At kahit sa tuwing lumuluhan, ay patuloy ko siya susundin. At ang iba'y tumalikod
patuloy akong maglilingkod kay Jesus nabubuhay. Maging sa init man ang araw, sa lamig ng hangin at ng ulan, at kahit sa tuwing na lumuluhan, ay patuloy ko siya susundin. At ang iba'y tumalikod. Hallelujah. Patuloy akong maglilingkod at kay Jesus nabubuhay. Pakinabang kung mamatay, ang kay Jesus nabubuhay. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved choir. Tunay mga minamahal na napakasarap umawi at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus na sa ating buhay, anuman ang ating kalagayan, anuman ang ating pinagdadaanan, maging sa init ng panahon, lamig ng panahon, ang bawat isa tayong lahat ay patuloy na maglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord! Hallelujah! Sabay-sabay nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo po mga minamahal ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo at ating tinatawagan at binibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Marivic Amaro at sundan po siya ng ating beloved brother Raymar Romero. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati at pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord! Ako rin po ay nagpapaabot ng dobling paggalang at sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, sa ating mga inaalala, mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildis Rada Almeida. Ganon din po sa ating kagalang-galang na Assistant Pastor Lina si Almeida, sa ating mga beloved workers, sa ating mga beloved elders na kasama po natin ngayon, at sa inyo po mga minamahal na kapatiran. Magandang tanghali na po. Amen. Praise the Lord. Amen. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat ng kabutihan niya sa aming buhay. Hallelujah, praise God, sapagkat kami rin po mga minamahal, hallelujah, nung hindi pa po kami naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, alam niyo po, ang aming buong sambahayan ay punong-puno po ng karamdaman, hallelujah. Andyan po mga minamahal na hindi rin po basta-basta mga karamdaman, sapagkat ang aking beloved kapatid po, mga minamahal, ay dumating po sa punto na tinaningan na rin po ang kanyang buhay. Kung hindi po ako nagkakamali, 1 linggo na lamang po yan. Hallelujah. Tinanggihan na po ng doktor, mga minamahal. Hallelujah. Andyan po na talagang sobrang nagpahirap po sa kanyang physical na pangatawan, sapagkat murang edad pa lamang po siya noon. Sa mga panahon na yan, mga minamahal, hallelujah, dyan po na ang kanyang buong katawan, namamagana po yan mula ulo hanggang paa. Hindi na po makabangon, hindi na po makakakilos na mag-isa, mga minamahal. Hallelujah, kung sa sinsya po, mga minamahal, hiniintay na lamang po ang kanyang katapusan. Subalit napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise God. Sapagkat nung siya ay aming makilala, mapaglingkuran sa buong katotohanan dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, at tinanggap po namin ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus.
Hallelujah, praise God. Alam niyo po, mga minamahal, ang aming beloved kapatid na yan na tinaningan na po ang kanyang buhay ay unti-unti pong pinagaling ng ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Sa panalangin ng ating beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeda. Hanggang ngayon, mga minamahal, sa kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, kung di po ako nagkakamali, magpo 40 years na rin po siya sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Hesus. Hallelujah. Taglay po niya ang kalakasan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya kami nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa mga bagay na yan. Ganon din po. Gusto ko rin pong pasalamatan at dakilain ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, ang kabutihan din po niya sa aming beloved nanay po, mga minamahal, sapagkat mga murang edad pa lamang po kami, mga minamahal, ang aming beloved ina po ay grabe po, mga minamahal, sapagkat matagal pong nakahiga sa banig ng karamdaman po yan, mga minamahal. Talagang ang payat-payat na po yan nila, mga minamahal, sa panahon na yon. Hallelujah. Subalit, napakabuti po ng ating pinakamamahal na sa kahabagan lamang po ang aming beloved nanay po, mga minamahal, ay unti-unti rin pong pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, praise God. Nagpupurit, nagpapasalamat po ako, mga minamahal. Hallelujah, praise God. Sapagkat magpasa hanggang ngayon, mga minamahal, taglay-taglay din po ang kalakasan na nagmumula sa ating Praise the Lord. pinakamamahal na ng Hallelujah. aming beloved nanay. Hallelujah, praise God. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganon din po. Hallelujah, praise God. Gusto rin kong pasalamatan at sariwain ang kabutihan natin, pinakamamahal na kabutihan niya sa aking buhay, sapagkat ako rin po, mga minamahal, ay nakaranas din po niyan, mga minamahal, ang himala Praise na the ating Lord. pinakamamahal na sapagkat ako rin po'y dumating na rin po sa punto, mga minamahal, hindi na rin po ako makabangon. Sa sobra akyat na rin po yung aking UTI, mga minamahal, andyan po na hindi ko po alam kung anong aking karamdaman, mga minamahal, basta bigla na lang pong dumating yun. Hallelujah. Subalit napakabuti po na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise God. Sapagkat ako'y nagsisi, mga minamahal, nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpuri, hallelujah, praise God, sa pangkalahatan panalangin nating parents in the Lord, mga minamahal. Ako po'y instant pong pinagaling ng ating Praise the pinakamamahal Lord. na Panginoong Hesus. Hallelujah. Praise God. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pagpapalang yan. Hallelujah, praise God. Gusto ko rin pong pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon, ang pag-iingat niya sa aming beloved na anak, mga minamahal. Hallelujah, sa dakong ibayong dagat po, mga minamahal, andyan po ang pag-iingat gabay ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hanggang dito na lamang po, lahat ng kapurit, pagluluwalhati, pagdadakil at pagpapasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po nating palakpakan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating beloved sister Maribel Amaro sa kanyang buhay at pinagpalang patutuon na talagang tunay at kagilagilalas ang gawa, ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos. Imagine, mga minamahal, ang kanyang beloved kapatid, tinaningan na ng doktor ang kanyang buhay, mga minamahal. Ngunit sila ay nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Bedridden na, ini-expect nila, mga minamahal, na talagang ang kanyang buhay ay mawawala na, mga minamahal. Ngunit dahil sa kapangyarihan ng ating dakilang Diyos at sila ay nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nadugtungan ang buhay ng kanyang beloved kapatid. Amen. Maging sa iba nating kapatid na nandito, binigyan ng taning ng buhay, 3 months na lamang, mga minamahal, ang itatagal. Ngunit nung sumampalataya, dumago dito, tumanggap sa bautismo, sa tubig, sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hanggang ngayon, nandito kasama natin na talagang patuloy na nagpapasalamat at nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen! Iyan ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos, maging sa beloved wife, ng ating beloved brother, binigyan ng 3 araw na lamang, mga minamahal.
at ito ay talagang mawawala na. Ngunit buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Hanggang ngayon, buhay pa ang kanyang beloved wife. Amen. Sino ang lumikha sa ating? Walang iba, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tayo ay mula sa alabok, hiningihan ang ating ilong at nagkaroon ng buhay. At tayo ngayon mayroong o tinatawag na kaluluwang may buhay. So ibig sabihin, ang may hawak ng ating buhay, walang iba, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. At tayo po ay magpatuloy na po mga minamahal. At amen. Praise the Lord. Bago tayo magpatuloy mga minamahal, available na po mga minamahal ang ating bards, ang 39-year church anniversary mga minamahal. Available na po dyan sa information at ito po ay 25 pesos lamang mga minamahal at tayo po ay mag-avail na po mga minamahal at available na po dyan mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At sa mga nabigyan na po ng ating mga solicitation letter, kung available na po at kung dala na po natin, mangyari po na ito po ay ibigay na po natin mga minamahal dahil isang 1 week na lamang po ang ilang araw na lamang po ay anniversary na natin. So kailangan po yan po ay ma-submit na po natin. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po ay magpatuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating tinatawagan at ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Raymar Romero at sundan po siya ng ating beloved sister Martha Tamundong. Beloved Children's Choir, please prepare. Atin mo nang sabay-sabay na palakpakan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi na, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord. Amen. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri at paglulahati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen, praise the Lord. Sa ating Panginoong Hesus po lamang at ako'y nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Welde Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastoral na si Almeda. Ako rin po ay nagpapaabot sa beloved Almeda family, ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors po. Ang mga minamahal, doble ang maluhati pagdakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang mga minamahal, lubos po ako nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Hesus dahil isa rin po ako sa kinahabagan at inabot po ng panalangin na ating mahal na pastor, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nung ang aking patuto po mga minamahal, nung kami po ay maliliit pa mga minamahal, talagang nandyan ang kaguluhan ng aming pamilya mga minamahal. Dahil po mga minamahal, alam niyo yung aking pong beloved magulang na babae mga minamahal ay nagkaroon po siya ng isang karelasyon mga minamahal na kami po ay kumpleto naman po sa magulang mga minamahal. Nagkaroon po siya mga minamahal ng karelasyon mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, sa ganung sitwasyon mga minamahal, talagang matindi yung aming problema. Yung aking beloved papa po mga minamahal ay bumigay yung kanyang isip mga minamahal. Siya po ay nawala sa pag-iisip mga minamahal. At alam niyo mga minamahal, dumating po ang puntong siya po ay namatay mga minamahal. At hindi po namin inaakala na yun po ay mangyayari mga minamahal dahil nung oras pong yun mga minamahal ay wala kami doon sa aming lugar. Dahil po sa Palawan mga minamahal, ang aming school ay sa kabilang bayan pa mga minamahal. Doon po kami nag-aaral mga minamahal. Nung nabalitaan po namin mga minamahal na gano'n na nga po ang nangyari sa aking beloved tatay mga minamahal, talagang umuwi po kami mga minamahal. Nung pagdating ko mga minamahal sa aming lugar, mga minamahal, naratnan ko po yung aking beloved tatay, talagang wala na pong buhay mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, doon po mga minamahal, simula po, talagang sumama po yung aking loob sa aking magulang na babae dahil nga doon sa ganong sitwasyon po na kanyang ginagawa mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, talagang sinabi ko sa sarili ko at sabi ko sa sarili ko mga minamahal na talagang kapag nakita ko, kapag nalaman ko kung saan at nakatira ang taong ito na kinalulukuhan na aking magulang, talagang papatayin ko. Dalawa sila ng magulang ko, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, hindi po yung kinalugdan ng ating pinakamahal na Hesus, mga minamahal. At alam niyo mga minamahal,
Sa ganung sitwasyon, sa gulo ng aming buhay, mga minamahal, ako po ay lumabas po, natarantado sa aking magulang, mga minamahal. Hindi ko na po siya ginagalang, mga minamahal. Pinasok ko po lahat ng kaguluhan, mga minamahal, lahat ng bisyo, pinasok ko, mga minamahal. Wala na po akong kinakatakutan, kahit po yung magulang po ng aking beloved mama, mga lulu't lula ko, mga minamahal, hindi ko na po sila ginagalang, nire-respeto, mga minamahal. Alam nyo, mga minamahal, talagang praise the Lord, hallelujah. Alam niyo mga minamahal, talaga po, napakabuti na ating pinakamahal na Jesus. Dahil po mga minamahal, nung oras na yun mga minamahal, at sila na nga po ay nagsama mga minamahal, at talagang nadagdagan mga minamahal ang sama ng loob ko dahil mga minamahal, tumira po kami sa isang bubong lang mga minamahal. At doon nga sa sama ng loob ko sa aking magulang at sa tao na yun mga minamahal, alam niyo mga minamahal, walang araw, walang gabi na ayos sa aming pagsasama. Halos magpataya na po kami mga minamahal at halos sunugin ko na yung bahay namin mga minamahal, pero hindi po yung kinalugdan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus mga minamahal. Sa ganung sitwasyon, nakaguluhan ng aming buhay mga minamahal. Ako po ay naglayas mga minamahal sa aming bahay at pumunta po ako mga minamahal kung saan sulok sa Palawan mga minamahal. Ako po ay kung saan ako nagpupunta mga minamahal. At alam niyo mga minamahal, pinupuri ko, pinapasalamatan ang ating pinakamahal na Jesus mga minamahal. Dahil alam niyo mga minamahal, hindi man lang sumagi sa isip, sa puso't isip ko mga minamahal, na ako po mga minamahal ibibigyan ng mahal na Panginoon Jesus na makakasama sa buhay mga minamahal, na hindi ko po inakala mga minamahal, dahil nagkaroon po ako mga minamahal sa cellphone mga minamahal ng karelasyon mga minamahal. At alam niyo mga minamahal, kami po ay nagkita at kami po mga minamahal ay nagsama, nagpakasal mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, pinupuri ko ang ating pinakamahal na Jesus. Hindi ko in-speak mga minamahal, yung kakasamahin ko pala mga minamahal ay anak po ng isang pastor mga minamahal. Hallelujah. At isa po siyang mga awit mga minamahal. Kaya grabe ang pasasalamat ko sa ating pinakamahal na Jesus mga minamahal. At nung kami po ay nagsama na mga minamahal, kami po ay biniyayaan po ng anak na lalaki mga minamahal. Alam niyo, dahil po sa aming pagsama mga minamahal, madalas dinadala niya po ako sa gawain, pero sumasama pa ako, wala sa puso, wala sa isip ko ang aking pagsama sa gawain dahil nga doon sa pinanggalingan kong lugar, mga minamahal, kung saan nandyan ang kaguluhan talagang minsan, hinahanap-hanap ko ang mga bawal na gamot, mga minamahal, talagang hindi ko mapigilan ang aking sarili, mga minamahal. At alam niyo mga minamahal, binigyan po kami ng anak na lalaki na ating pinakamahal na Jesus, mga minamahal. At alam niyo mga minamahal, para po ituwid ang aking daang paliko-liko, mga minamahal, alam nyo, binigyan kami ng isang pagsubok, mga minamahal, sa aming beloved anak. Mga minamahal, alam nyo, tinamaan po siya ng karamdaman na hindi po namin alam kung ano po yung karamdaman na dumapo sa kanya, mga minamahal. Alam nyo, mga minamahal, sa kaliitan kong pananampalataya, hindi po ako umasa sa Panginoon, mga minamahal, nung oras na yon. Tinakbo po namin siya sa pagamutan dahil nga doon, mga minamahal, para ipa-check up, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, pagdating po namin sa hospital mga minamahal, at kami po ay pinauwi mga minamahal. Mga minamahal, alam niyo, pag-uwi namin sa aming tahanan mga minamahal, yung kalahating gabi na hindi po makatulog yung aking beloved anak, ginawa po yan ng buong magdamag hanggang sa inabot pa ng umaga mga minamahal. Sa madaling sabi mga minamahal, nag-decide po ako na itakbo po ulit yung aking anak sa pagamutan upang ipakumpay na po mga minamahal. At alam ninyo mga minamahal, pinakumpain po namin yung aming anak mga minamahal. Sa loob po ng 3 days mga minamahal, hindi po namin alam kung ano yung karamdaman ng aking anak. Magdamag, maghapon ng iyak mga minamahal. At hindi po sinasabi sa amin, doktor, kung ano po yung sakit ng aming anak mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, muwantay mga minamahal. Narinig po ng aking beloved na nag-uusapan mga minamahal yung doktor at yung nurse mga minamahal. Na yun nga raw po, yung aking beloved anak daw po mga minamahal. May butas daw po yung kanyang puso mga minamahal, alam nyo. Nung sinabi sa akin yun ng aking beloved mga minamahal, ako po ay natakot mga minamahal dahil ang sabi nila mga minamahal, sa ganitong araw, sa ganitong oras, ilalabas namin kayo dito. Sa pagamutan daw po ng Palawan, ilalabas kami upang dalahin yung aming anak dito po sa dako ng Maynila upang maihabol na maoperahan yung puso po ng aking beloved anak mga minamahal. At pinapahanda po kami ng malaking halaga mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, pinupuri ko, pinapasalamatan ang ating pinakamahal na Jesus mga minamahal. Nung oras po mga minamahal na kami po ay para lumabas na mga minamahal,
At doon nga po mga minamahal, ako po, dahil sa taas kami ng hospital, ako po'y bumaba sa baba mga minamahal upang may bibilhin mga minamahal. Talagang alam nyo, napakabuti ng ating pinakamahal na Jesus. Doon mga minamahal, sinuko ko ang aking sarili na ang sabi ko sa mahal na Panginoon, sabi nila, ikaw ang Diyos sa Jesus Miracle na nagpapagaling, naghihimala. Sabi ko, saan ka ngayon? Ipakita mo sa akin ang himala mo. Alam nyo mga minamahal, tunay po na napakabuti na ating pinakamahal na Jesus mga minamahal. Dahil po mga minamahal, nung oras ninyon mga minamahal, at pagka kinabukasan kami po ay lalabas na para patungo dito mga minamahal, at pinahanda ng malaking halaga mga minamahal. Alam nyo mga minamahal, natakot ako sa aking anak dahil nga sa ganung sitwasyon. Sa 6 months pa lang siya uoperahan yung kanyang puso mga minamahal. Natakot po ako mga minamahal, talagang nandyan ang pagsisisi ko sa ating pinakamahal na Jesus. Pinupuri ko ang ating pinakamahal na Jesus mga minamahal. Nung oras po na kami ay palalabasin mga minamahal para patungo dito mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, ang ginawa po nila sa aming anak mga minamahal. Sinichik po nila ulit mga minamahal. Pinapataob, pinapatahiyaya po nila mga minamahal yung aming anak mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, pinayagan na kaming lumabas. Sabi ng doktor, pwede na kayong lumabas. Sabi niya pa, ang pagkaakala ko mga minamahal, kami po patungo rito mga minamahal sa Maynila mga minamahal. Alam niyo po, nung pagdating ng gate, mga minamahal, ang sabi po ng doktor sa amin, mga minamahal, kung saan kayo nagmula, doon kayo babalik. Dahil lang yung anak, ano nangyari, anong himala. Hindi na namin nakita yung butas sa kanyang puso, mga minamahal. Kaya doon, mga minamahal, Praise the Lord! Lubos. Hallelujah! hindi ko kayang pasalamatan ng ating pinakamahal na Jesus. Mga minamahal, alam nyo, tunay na napakabuti ng ating pinakamahal na Jesus. At hindi lang yun mga minamahal ang himala na dumating sa aking buhay. Bagaman ako po'y bago pa lang dito sa pananampalatayang ito, pero alam ko na may Diyos na buhay dito sa ating pinaglilingkuran Amen. ito mga minamahal. Alam nyo mga minamahal, yung pinanggalingan kong pamilya mga minamahal, yung aking magulang, na ako po'y nanampalataya na mga minamahal. So ito yung pinapaalalahanan ko siya mga minamahal. Wala po siyang ibang sinasabi sa akin mga minamahal. Kalukuhan lang yan, anak lang kita. Bakit ikaw yung magpapaalala sa akin? Ikaw yung sasabi sa akin ng ganyan. Dapat ako ang mangaral sa'yo dahil ako ang magulang mo. Bumaba ka dyan sa pananampalataya mo yan. Gutom lang yan. Ganito, ganun lang yan. Pero alam nyo mga minamahal, pinupuri ko ang ating pinakamahal na Jesus. Hindi po ako sumuko, mga minamahal. Dahil panalangin yung aking mga beloved. Mga minamahal, alam nyo, purihin ang ating pinakamahal na Jesus, mga minamahal. Sa tuwing ako po ay mag-aayuno, bago matulog, bago magising, saan man pumunta, diadalangin ko yung aking mga beloved na sabi ko sana gumawa ang mahal na Panginoon na himala sa kanila at dinadalangin ko sa mahal na Panginoon na sabi ko, mahal na Panginoon, ikaw na ang bahala sa pamilya ko dahil wala akong lakas na sabihin sa kanila yan. Pero sabi ko, alam ko na ikaw ang Diyos na buhay, na makapangyarihan sa lahat. Kaya mga minamahal, alam nyo, tunay na napakabuti ang ating pinakamahal na Jesus dahil mga minamahal, yung aking magulang, mga minamahal, binigyan po kami ng pagsubok sa aking pamilya, mga minamahal. Na yung aking magulang, mga minamahal, magtaka kayo, mga minamahal. Bangka, kapwa bangka, mga minamahal, ay nagbanggaan yan, mga minamahal, sa dagat, mga minamahal. At alam nyo, mga minamahal, tumawag sila sa amin dahil kami sa kabilang lugar na, mga minamahal, doon sa lugar kung saan doon po ang asawa ko, mga minamahal, doon na po ako nakatira, mga minamahal. Tinawagan po kami, mga minamahal, na ganun daw po ang nangyari sa aking magulang, mga minamahal. Alam nyo, mga minamahal, na dapat malungkot ako, mga minamahal. Natuwa ako sa aking magulang na ganun ang nangyari, mga minamahal. Dahil ang pagkaisip, parang nagsagi sa isip ko, mga minamahal, na ito na, sabi ko, siguro, ang kamamaraanan ng mahal na Panginoon Jesus para lingunin nila ulit ang mahal na Panginoon Jesus at bigyan ng himala ang kanilang buhay, mga minamahal. At yun nga ang nangyari, mga minamahal. Nabali po yung buto ng binti po ng aking beloved nanay, mga minamahal. Putol po yung buto niya at durog-durog yung daliri. Dahil po sinapahan ng bangka na malaki, mga minamahal. Yung bangka nila na maliit, mga minamahal. At alam niyo, mga minamahal, pinasok po namin sila ng pagamutan, yung aking beloved nanay. Nung pagpasok namin sa pagamutan, mga minamahal, dumagdag po yung kanyang karamdaman na dapat yung paa niya lang, mga minamahal. Siya po, mga minamahal, ay nagkaroon pa po ng COVID-19, mga minamahal, na hindi po namin makita, hindi namin masilip kung ano po yung ginagawa sa kanya, mga minamahal. Pero alam niyo, tunay na napakabuti ang ating pinakamahal na Jesus.
Alam niyo mga minamahal, wala pa akong sawang pananalangin sa ating pinakamahal na pa Jesus na sabi ko, mahal na pa Jesus. Kung ito may kapamaraanan mo, ipakita mo sa kanila, iparamdam mo sa kanila na ikaw ang Diyos na sinasamba ko, sinasamba ng maraming tao na buhay. Mga minamahal, at alam niyo mga minamahal, tunay po na napakabuti ang ating pinakamahal na pa Jesus dahil po mga minamahal. Sa oras na yun mga minamahal, yung aking beloved nanay, inilabas po namin ang hospital. Nilabas po namin yan mga minamahal, at alam niyo mga minamahal, ang billing po namin sa hospital mga minamahal ay 300,000 mga minamahal. Hindi po namin alam kung saan po kami kukuha nun mga minamahal. Kahit ibinta po namin yung ari-arian namin sa Palawan, walang-wala po talaga, kulang na kulang mga minamahal, na pambayad doon sa billing po ng aking beloved nanay mga minamahal. At alam niyo nung kami po ay lumabas na mga minamahal, ang binayaran po namin sa hospital, sa tulong at habag ng ating pinakamahal na Jesus, ay piso mga minamahal. Ang binayaran namin mga minamahal para makalabas. Praise the Lord. Hallelujah. Doon sa pananalangin. Mahal. Hallelujah. At alam niyo mga minamahal, tunay na napakabuti ang ating pinakamahal na Jesus. Na yung dati na magulang ko, mga minamahal na lagi kaming kinukutya sa pananampalataya namin mga minamahal. Talagang kumilos ang mahal na Panginoon sa kanila mga minamahal dahil nung oras ng yun. Ang sabi ng doktor mga minamahal, ang aming ang aming nanay mga minamahal, alam niyo mga minamahal, ay hindi raw po makakalakad ng madaling panahon mga minamahal. Baka matatagalan mga minamahal. Pero alam niyo mga minamahal, nung dumating po yung ebanghelyo sa kanila mga minamahal, sa aking pong beloved nanay, tinanggap niya po yan mga minamahal. At alam niyo mga minamahal, pinupuri ko, pinapasalamatan ang ating pinakamamahal na Jesus. Sa unat dalangin ng ating mahal na pastor mga minamahal, na yung aking taga-usig na magulang mga kapatid, mga minamahal, 4 po sila mga minamahal, nagpabautismo po sila mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Sa relihiyon na ito mga minamahal, na hindi ko sila tinulak, hindi ko sila inutusan, na para magpabautismo mga minamahal. Kaya mga minamahal, grabing pagpapala. Ating pinakamahal pa Jesus, kulang na ay pasalamatan ko sa araw na ito. Kaya ang mataas na pagluwalhati, pagdakila ay tanging sa ating pinakamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Brother Raymark Romero sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at grabe ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos na kanyang ipinakita mga minamahal na talagang totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen. Praise the Lord. Tunay na napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus at salamat sa ating dakilang Diyos na ang Diyos na ating sinasamba dito sa San Carlos at ang Diyos na sinasamba doon sa Palawan ay iisa mga minamahal. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at ating pong nakasama ang ating beloved brethren from Culion, Palawan. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At atin po munang wini-welcome mga minamahal ang ating beloved visitors, ang ating beloved Sister Edita Ferrer from Duyong, San Carlos City, Pangasinan. Praise the Lord, hallelujah. At ang ating beloved brother Joshua de los Santos from Barangay Tarisi, San Carlos City, Pangasinan. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tunay na kayo po ay tinawag ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. At habang naghahanda po ang ating beloved choir, inaanyayan po muna ang bawat isa na tayong lahat ay magpuri at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Create me a clean heart, O God, and renew right spirit within me. Create me a clean heart, O God, and renew right spirit within me. O cast me not away from thy presence, O Lord, and take that
thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew thy spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. At sa iyong harapan, huwag mo akong alisin. Ang Espiritong Banal papagharin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating samahan ang ating beloved na awit. Beloved brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved Children's Choir. Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord from the book of Psalm chapter 69 verse 30. I will praise the name of God with a song and will magnify him with thanksgiving. Amen.
Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord from the book of 2 Corinthians chapter 5 verse 7. For we walk by faith, not by sight. Amen. Sa iyo, Panginoon, pag dumarating mga pagsubok sa akin, parang nawawala sa iyong piling, ngunit gumagawa na ikaw ay limutin. Dahil ikaw ang siyang nagbago sa akin. Bakit ba ako'y nangangamba sa piling mo na may kasama ka? Oh, bakit ba Hallelujah. Hallelujah. alinlangan ba sa piling mo'y laging nadarama? Turuan mo ang puso kong ito. Jesus, tulungan mo ang damdamin ko. Biglang linawin mo ang isipan ko upang makasunod ko ang looban mo. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Sa kabutihan mo, bakit ba ako'y nangangamba sa piling ko na may kasama ka? Oh, bakit ba alinlangan ba nadarama? Hallelujah. Hallelujah. Jesus, turuan mo ang puso kong ito. Jesus, tulungan mo ang damdamin mo. At lilinawin mo ang isipan ko. Ang masunod
tunay na talagang napakainam at napakagandang pagmasdan na sa kanilang kurang edad ay marunong nang magpuri sa ating dakilang Diyos at maging sa ating mga bilabod anak. Kung mayroon pa tayong bilabod anak, mga minamahal na sama natin sila na talagang magpuri sa ating dakilang Diyos. Na sabi nga sa salita ng ating dakilang Diyos na ating turuan ang mga bata sa dapat nilang lakaran upang sa pagtanda nila, ito ay hindi nila hihiwalayan. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. Praise the Lord. At tayo ay magpatuloy na po mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Martha Tamundong at sundan ng ating beloved brother Bong Domingo. Youth and Single Choir, please prepare. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako'y nagpapabot paggalang sa ating beloved Pastor Will Distrada Almeida. At ganun din sa mga beloved children sa Almeida Children's po. At hindi natin nalilimutan ang magagandang turo ng ating mahal na Pastora Lina C. Almeida. At ganun din po sa inyong mga minamahal na mga manggagawa, sa ating ordained preacher, sa kanyang beloved anak, at sa inyong mga minamahal na kapatiran, magandang tanghali po sa ating lahat. Amen. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, at ako'y nabigyan muli na pagkakataon upang pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon na ginawa sa aking buhay. Dahil dati-rati mga minamahal, ako po ina ng tahanan na wala pong kapayapaan sa puso't isipan dahil po ako ay adik po ng mga bisyo, mga minamahal. Adik po ako ng sugal, mga minamahal. Adik po ako ng sigarilyo. Hindi po ako nawawalan ng lighter at sigarilyo sa aking bulsa, mga minamahal. At palagi po akong nasa sugalan, kawawa po mga minamahal yung aking mga anak. Dahil inuupahan ko po sila upang hindi pumasok ng school para sila po ay mag-alaga po ng aking mga maliliit na anak. Dahil nandoon po ako sa sugalan palagi, mga minamahal. At ang mga bisyo ko pong yan ang nagdulot po ng grabing kahirapan, mga minamahal. Nagkaroon po ako ng maraming utang sa mga 5-6, sa mga tao, mga minamahal, na bagamat nakarating po aking mahal na asawa noon na dako po ng Saudi Arabia. Subalit wala po akong naipon, mga minamahal. Lahat ng kanyang padala, ubos po yan, mga minamahal. At maging mga alahas na kanyang pinadala sa akin, ito po'y na isang lako at hindi ko na po natubos, mga minamahal. Subalit yan po, mga minamahal, ang naging problema na dumating sa akin, mga minamahal, at hindi pa ako nakontento. Ang titulo ng lupa ng aking mahal na asawa, ito po'y isinangla ko po ng bangko na hindi po niya alam. Ganon po ako, mga minamahal, katalamak sa bisyo. Subalit napakabuti ating pinakamamahal na Panginoon nung na-share po sa akin ng aking pamangkin, mga minamahal, na siya po'y nasave po sa dako ng Baguio. Sabi niya po, sumama ka sa akin, ante, sa gawain na malapay noon. Alam ko ang bigat ng problema mong dinadala. Ang Diyos na aking dinadaluhan, sabi niya sa akin, Diyos na lumulutas ng problema at nagpapagaling ng kahit anumang karamdaman, sabi niya sa akin. Alam niyo po, mga minamahal, hindi po ako nagdalawang isip, mga minamahal. Ako po ay sumama sa kanya, mga minamahal, dyan pa po sa Bonifacio noon, year 1994, mga minamahal. At nung tinanggap ko ating pinakamamahal na Panginoon Hesus at nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon bilang sarili kong tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Totoo, mga minamahal, sa gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, totoo, mga minamahal, at aking mga nabanggit na problema, mga pagkakautang, mga minamahal, ito po inilutas ng ating pinakamamahal na Panginoon sa unang dalangin po ng ating mahal na
na pastor, mga minamahal, Wildis Rada Almeida, kabalikat po ng ating mga minamahal na mga manggagawa. Totoo, mga minamahal, ating pinakamamahal na Paisus ay kumikilos po sa gawaing ito, mga minamahal. Kaya labis-labis po kung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Paisus. At akin din pong pasalamatan na ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Dahil po, mga minamahal, ako rin po nakaranas, mga minamahal. Hallelujah, na nasubukan ko na po, mga minamahal, na namatay po, mga minamahal, dahil sa aking panganganak. Alam niyo, mga minamahal, hallelujah, ang aking mahal na anak, mga minamahal, na pang-12, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord, purihin ating pinakamamahal na Paisus. Ito po yung aking naipanganak ng normal, mga minamahal. Subalit, pagkalabas po ng baby ko, mga minamahal, nandyan na po, mga minamahal, na patuloy po akong nag-bleeding, mga minamahal. Patuloy sa aking pag-bleeding, naubusan po ako ng dugo, mga minamahal. Hindi na po ako makahinga, mga minamahal. Parang sa butas ng karayom lang po ako kumukuha at hirap po ako, mga minamahal, na huminga, mga minamahal. At nasabi ko po, mahal na Panginoon, sabi ko, paghimalan mo ako, sabi ko, binigyan mo ako ng maraming anak, kabagan mo ako, buhayin mo pa ako. Dahil sa oras na yun, akala ko, mga minamahal, mamatay na po ako. At inabot po, mga minamahal, na pagdating po ng alas 9 ng gabi, mga minamahal, ako po'y nalagutan ng hininga, nawalan po ako ng buhay, mga minamahal. At sa tulong at habag ng mahal na Jesus, sa unat na langit po ng ating mahal na pastor, Wildis Rada Almeida, kabalikat ng ating mga minamahal na mga manggagawa, humingi po ng backup prayer, mga minamahal, aking mga anak po dito sa ating gawain, mga minamahal. At sa tulong at habag ng mahal na Panginoon Jesus, dahil nawalan na po ko ng buhay ng alas 9 ng gabi, subalit sa kapurihan na mahal na Jesus, sa kanyang kahabagan, pagdating ng alas 5 ng umaga, muli akong binuhay ng ating pinakamamahal na Praise the Paisus. Lord! Kaya Hallelujah! labis-labis Glory po to ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Paisus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Pinoon. At aking dinong pasalamatan, mga minamahal, ang kagalingan ko po itong mga nakaraang linggong, mga minamahal, na ako po, mga minamahal, hallelujah, ay nagbuwas, mga minamahal. At alam niyo po, sabi ng aking malasawa, dalhin po ako ng ospital, subalit ayaw ko, mga minamahal. Sabi ko, ang bala ng Panginoon sa akin, siya nang magpagaling sa akin, subalit nung dumating, mga minamahal, na ako na po ay nanghina, mga minamahal. Hallelujah, sa aking pagbabawas tuloy-tuloy, tubig po, mga minamahal, at wala pa po kong kinain, mga minamahal. Alam niyo po, dumating po yung punto na talaga po na hindi ko na po alam na nagbabawas po ako. Hinugasan po ako ng mahal na anak at dinala po ako ng ospital, mga minamahal. Hindi ko na po namalayan na nandoon na po ako sa taas po ng VMU Hospital. Ako na po yung nakakonfine, mga minamahal. Anong ako po yung nagising, mga minamahal, nasaan ako, sabi ko, Nay, nandito na kayo sa VMU. Subalit ako po yung napaiyak, mga minamahal. Humingi ng tawad sa ating pinakamamahal na Paisus sa lahat ng aking mga pagkukulang, mga minamahal. At alam niyo po, sabi ko, mahal na Panginoon, alam kong walang imposible sa iyo. Ikaw magpagaling sa akin. Subalit kapuri-puri ating pinakamamahal na Paisus, mga minamahal. Kinabukasan, mga minamahal, ako'y lubos na pinagaling ng ating pinakamamahal Amen. Praise na the Lord. Paisus. Hallelujah. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon.
At maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Mga minamahal, sa lahat-lahat ng mga pagpapala, biyaya nagbumula sa Kanya, sa pag-iingat na mahal na Panginoon sa aking mga anak na sa ibayong dagat, at mag-isa kalakasan, kalusugan na patuloy pinagkakaloob. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At akin din po pinapasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon, hindi po karapat-dapat. Ako'y binalik bilang mga awit sa ubas ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat sa pagpapalang ito. Kaya maiksi po ating oras, napakarami pa dapat pasalamatan, subalit napakaiksi po ating oras. Kaya ang lahat-lahat ng kapurihan, pasasalamat, kalwalhatian sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Kapuri-puri ang ating mahal na Panginoon. Siya lamang maminamahal ang makagawa ng mga himalang yan maminamahal sa ating buhay. Namatay na ang ating mahal kapatid. Subalit talagang ibinigay ng mahal na Panginoon ang kanyang buhay maging sa kanyang mga miyembro ng kanyang pamilya maminamahal. Ang himala ng mahal na Panginoon ay talagang nariyan po maminamahal sapagkat ang sabi nga maminamahal ng lagi nating napakikinggan dito sa pulpito. Once na tayo ay magkaroon ng 100% pananampalataya, anumang mga mahirap na bagay sa paningin ng tao maminamahal, yan po ay nagiging madali sa mga Kristiyanong may pananampalataya sa ating mahal na Panginoong Hesus. Amen? Ang kagalingan ng ating mga karamdaman, pagbabago ng ating mga mas magulong buhay maminamahal, amen, pagkaroon ng kapayapahan sa puno isipan, pag-iingat at pagligtas sa mga Panginoon, yan po maminamahal ang natatamasa ng mga Kristiyano sa ministeryo ito. At mga minamahal sa oras na ito, maminamahal, habang naghahanda maminamahal, ating pong beloved choir member, tayo po minsan pag tumayo, magpuri sa ating mahal na Panginoon. Amen. O kay sarap umawit, awiting makalangit, puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galang ligaya. Pagkat damang-dama sa iyong inaawit, nagbubunyi pati anghel sa langit sa tuwa, sa galang ligaya. Mga awiting makalagi, ibang ligaya sa iyo'y hatid, na di kayang tumbasan, anumang awiting makasanib. Ang buhay namin noon ay nagdurusa, ngunit ngayon masigan at masaya, magmula ng si Jesus ay makilala. La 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 la, puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galang ligaya. O kay sarap umawit, awiting makalangit. Praise the Lord! Hallelujah! Glory, glory! Hallelujah! Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa iyo'y hatid, na di kayang tumbasan, anumang awiting makasangit. Ang buhay namin noon ay nagdurusa, ngunit ngayon masigla at masaya, magmula ng si Jesus ay makilala. Magmula ng si Jesus ay makilala. Amen. Praise the Lord. Amen. Sa oras na ito, mga minamahal, tayo po'y marating lang ito ating sama-sama po yung awitin iyalan ko po ng choir para lamang sa ating pinakabawalang Jesus. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry San Carlos City Outreach, the beloved youth and singles choir. Amen. Through you, I can do anything. I can do all things. You give me strength. Nothing is impossible. Through you,
lines are open, strongholds are broken. I'm living by faith. Nothing is impossible. Not gonna live by what I see. I'm not gonna live by what I feel. Deep down I know that you're here with me. I know that you can do anything. Through you I can do anything. I can do all things. And through His strength, nothing is impossible. Through you, light has are open, strongholds are broken. I'm living by faith. Nothing is impossible. I'm not gonna live by what I see. I'm not gonna live by what I feel. Deep down I know that you're here with me. I know that you can do anything. Through you I can do anything. I can do all things. 'Cause you give me strength. Nothing is impossible. Through you lights are open, strongholds are broken. I am living by faith. Nothing is impossible. I believe, I believe, I believe, I believe in you. I believe, I believe, I believe, I believe in you. I believe, I believe, I believe, I believe in you. I believe, I believe, I believe, I believe in you. I believe, I believe, I believe, I believe in you. I believe, I believe, I believe, I believe in you. I believe, I believe, I believe, I believe in you. I believe, I believe, I believe, I believe in you. Through you I can do anything. I can do all things. 'Cause you gave me strength. Nothing is impossible. Through you lines are open, strongholds are broken. I'm living by faith. Nothing is impossible. I believe, I believe, I believe, I believe in you. I believe, I believe, I believe, I believe in you. I believe, I believe, I believe, I believe in you. I believe, I believe, I believe, I believe in you.
live for you. And all my days are gift from you. I pray I use them as you want me to. Use them for you. And angels bow and adore you. And your children worship you. You are my world, you are my God, and I lay down my life for you. You are my Lord, the one I love. No one could ever take your place. Aking Ama, gamitin mo ang buhay kong ito'y alay sa'yo. Ito'y alay sa'yo. Ang utos mo ay susundin. Ang labi kong ito'y iaawit. Sa'yo'y aawit. At akin kang pupurihin. At laging kang sasambahin. Ikaw ang aking Diyos, ang aking mundo, at ang lahat alay sa'yo. Ikaw ang aking Diyos, Panginoon ko, at ang lahat namin sa'yo. Panginoon, nagayin mo, tulungan mo ako na maglingkod, tapat na maglingkod. At wag na wag ilayo, sa piling mo ako ay susunod, ako ay susunod. At aking kang pupurihin. At lagi kang sasambahin.
Ang lahat magsabi ng praise the Lord. Amen. Salamat sa ating Diyos na buhay. God bless po sa ating beloved youth and single square sa pagpunang awitin na yan inalay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Salamat sa ating malapay na minamahal at sa tuwing tayo ay nagkakaisang upuri sa mga Panginoon, hindi kailanman ipinagkain ng malapay noon ang kanyang matamis na presence sa ating kalagitnaan na ito ang ating dakilang mga aliw. Amen. At mga minamahal, available na po mga minamahal ang ating pong souvenir badge po mga minamahal para sa ating 39-year church anniversary. Ito po yun mga minamahal, dyan po mga minamahal sa table po sa malapit po sa ating blaster information po mga minamahal ay maaari na po kayong makabili mga minamahal na ating pong souvenir badge for our 39-year church anniversary. Amen? For only 25 pesos po mga minamahal. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At talagang gano'n na lamang mawagpala ang ating malapay noon. Imagine mo minamahal talagang alos lahat. Hindi lamang ng mga ibang kongregasyon mga minamahal, laging mga ibang institution, company mga minamahal ay talagang sila mga minamahal ay naghangad sila mga minamahal na makaabot po mga minamahal sa ganitong kahaba ng taon mga minamahal. Amen? Dahil ito ay talagang sumisimbolo ng talagang katatagan nila mga minamahal. How much more mga minamahal sa gawain ng malapay noon. Amen? Lalo nating pasalamatan at dakilain ng malapay noon. Inabot natin ang ganitong taon mga minamahal. Nakasakasama natin ang malapay noon. Tayo patuloy na kinakabangal Panginoon makapaglingkod sa ating Diyos sa buhay. Palapakan natin ang ating malapay noon. Amen? At muli tayong magpatuloy sa Panginoon mabuhay at pinagpalang patuloy atin na pong ibinibigay ang pumato sa ating pong beloved brother Bong Domingo. Ating pong pakinggan kung paano rin po sila pinagpala ng ating malapay noon at maghanda ang huling mapahayag ng pasalamat sa ating malapay noon ating pong beloved Sister Irene Servan. Amen. Narito po ating pong beloved brother Bong Domingo ating pong pakinggan kung paano po sila pinagpala ng ating malapay noon at maghanda po ating pong beloved Sister Irene Servan. Amen. Praise the Lord, ang pinakamataas na pagpupuri, pagpapagluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Lamang, praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dubli pagalang sa ating minamahal sa Panginoong Hesus, sa ating beloved Evangelist Wilde Estrada Almeida and sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Nagpapaabot din po ako ng isang magandang tanghali sa buong Almeida family, maging sa ating mga minamahal na mga workers, elder, maging sa mga beloved brethren of visitors. Magandang tanghali na rin po, maging sa ating beloved ordained preacher, sampo ng kanyang mahal na anak, at sa lahat-lahat po mga minamahal, magandang tanghali po sa inyong lahat. At ako po yung nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Praise the Lord, dahil din po sa kabutihan ng ating mahal na Panginoon na naging karanasan po sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, ang akin pong karanasan mula po sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon, ako po ay isa rin po sa naging nanampalataya, pero doon po ang pag-aalinlangan dahil hindi po lubusan po mga minamahal na aking paglilingkod, talagang nandoon ang katapatan. Praise the Lord. So yun po mga minamahal, dahil po ako po ay nagtitiwala doon sa amin. Kami po ay taga Kulyon, Palawan po. Praise the Lord. Mayroon po tayong outreach sa Kulyon. Bali sa amin ay sitio, dalawa po ang outreach natin sa bayan ng Kulyon at doon po sa probinsya, mayroon din po sa amin sa tinatawag na Lulu. Praise the Lord. Nakakapunta po yan doon yung ating beloved ordained preacher. Praise the Lord. Yun po mga minamahal, nung ako po ay sa kawalapang pananampalataya, bagamat nandoon aking pagsasamba, dahil ang nangunguna po doon sa amin, aking beloved tatay, na siya po ang preacher doon po mga minamahal sa lugar na Lulu. Praise the Lord. So yun po mga minamahal, sa madaling salita, dahil nandoon po ang aking paglilingkod na wala pong, hindi pa po ako talagang tapat na naglilingkod sa ating mga Panginoon. Nagkaroon po ako ng asawa, praise the Lord. Nabiyayaan po kami ng isang anak. Di sa madaling salita, nandoon po yung aming beloved preacher, dahil siya po ang preacher doon. Siya po ang doon po ang aking pagtitiwala sa kanyang mga minamahal. Praise the Lord. Diyon po mga minamahal, nung kami po ay nabiyayaan po ng isang anak, nandoon pa rin po ako po ay dumadalo sa pagsasamba, pero hindi po talaga lubusan na ako po ay nagtitiwala sa ating mahal na Panginoon, dahil nagtitiwala po ako doon sa aming mahal na magulang dahil siya po ang preacher po doon
Sabi ko, pag may mga karamdaman, nililihan, pinapagaling. Ay, siyempre, nandoon ang aking pagtitiwala dahil siya po ang preacher doon. Yun po mga minamahal, sa hindi ko alam na yun na po ang daan pala na ako ay ituwid ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Nung mabiyayaan po kami ng isang anak, praise the Lord, mga minamahal, siya po ay umidad na po ng, hindi ako magkamali, nasa 2 years, mga minamahal yung aming anak. Hindi ko rin po expect na siya po ay may karamdaman dahil nagduduyan po sila ng kanyang mahal na ina doon po sa aming sala. Nung ako po ay doon sa kusina, nagluluto po ako mga minamahal, mamaya bigla siyang sumigaw. Sabi niya, punta ka muna dito dahil yung bata tumitirik yung mata. Yun po pala mga minamahal ay may sakit po, mga minamahal na kumbulsyon. Praise the Lord. Inabot niya po sa akin, nagsisigaw siya. Sabi niya, bilisan mo dahil yung bata tumitirik yung mata. Yun po mga minamahal. Pumunta po ako sa kanya, tumakbo po ako at inabot niya po sa akin yung bata. Nung mayabot niya po sa akin yung bata, mga minamahal, wala na pong buhay mga minamahal. Tingnan ko yung bata, parang wala nang bituka mga minamahal. Praise the Lord. Talagang malambot na po mga minamahal ng lumo yung aming anak na panganay. Praise the Lord. Yun po mga minamahal, sumigaw po ako sa mahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoon, kala ko ba buhay ka dito sa pananampalatayang ito? Di, yun po mga minamahal, sinisisi ko ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Di walang puriba dahil doon na aking mga pagsisisi sa ating mahal na Panginoon na hindi ko sukat akalain na yun pala ako ang malaking pagkakamali at malaking pagkukulang. Praise the Lord. Sumigaw po yung aking beloved wife. Sabi niya, humingi tayo ng tulong sa ating beloved tatay dahil siya po ang preacher doon mga minamahal. Praise the Lord. Sumigaw po kami mga minamahal. Pinagsusuntok ko na po yung aming sala dahil talagang kalong ko po yung bata, wala na pong buhay mga minamahal. Talagang, wala na po sa tingin ko, wala na, kala ko wala nang bituka dahil ito po yung kanyang sikmural. Talagang malalim na po mga minamahal. Praise the Lord. Nangitim na po siya mga minamahal. Diyon po mga minamahal, sumigaw po yung aking beloved. Sabi niya, tay, tulungan mo kami. Sabi niya, yung inyo pong apo, wala na. Umiyak po mga minamahal yung aking beloved, pati po ako napaiyak na rin po. Praise the Lord. Diyon po mga minamahal, umakyat po yung aming mahal na magulang, may beloved preacher, sa aming bahay. Sabi niya, bakit anong nangyari? Sabi ko, hindi ko nga alam dahil karga po ng kanya pong ina. Tapos sinabot sa akin, wala na pong buhay. Diyon po mga minamahal, niyapos po na aking beloved tatay, may beloved preacher. Sabi niya, manalangin tayo, magsisi kayo. Praise the Lord. Ipinalangin niya po yung bata, nilihans. Sabi niya, espiritong kamatayan, lumayas ka sa batang ito. Sa unang panalangin namin, ating minamahal na pastor, evangelist, mga minamahal, 10 minutes, doon po aming pagsisisi. Sabi namin, beloved preacher, mahal na Panginoon ang batang ito lalaki. Kung may panahon ka pa, na para gamitin pa ang batang ito, ibalik mo ang kanyang buhay. Yun po mga minamahal, 10 minuto, amin pong inobserbahan, mamaya-maya, biglang umiyak yung bata, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Tumalon po ako na malaga. Sabi ko, mahal na Panginoon, marami pong salamat. Amen. Binalik mo ang buhay ng batang ito. Praise the Lord. Yun po mga minamahal. Sabi na aming mga kapitbahay, sabi nila yung bata, yung sakit na kumbulsyon, 7 years bago po hiwalay sa bata. Nung binalik na po ng mahal na Panginoon ang buhay po ng aming mahal na anak, nandoon na po ang kagalingan. Sa tuwing hindi pa po umaabot yung 7 years, iniisip ko po na, sabi ko baka sumpungin uli. Kahabagan po ng ating mahal na Panginoon, ngayon po ay 12 years na po. Kasama po namin po sa gawain ng mahal na Panginoon. Na siya po ang nagpaawit kanina, na ginagamit na rin po sa Children's Square. Hindi na po bumalik yung kanyang sakit na kumbulsyon. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya lubos sa aking papasalamat sa ating mahal na Panginoon na talagang tunay po ang Diyos po buhay sa gawain po ng Jesus Miracle Crusade. Amen. Praise the Lord. Kaya po mga minamahal, yan po aking pinapasalamatan sa ating mahal na Panginoon. Karagdagan ko pa pong patutuo sa inyo mga minamahal. Nung panahon po ng pandemic, ito po ay naipatutuo ko na po yung Friday. Praise the Lord. 2016, kinuha po ng mahal na Panginoon aming mahal na magulang, aming beloved preacher. Praise the Lord. Nangulila po kami dahil wala na po kami beloved preacher, wala na po yung aming mahal na magulang. Talagang wala kaming magawa dahil kalooban na po ng mahal na Panginoon. Sabi po ng ating beloved ordained preacher, tumawag po sa isang elder doon. Sabi niya, pauwiin po dito yung mga anak ng beloved preacher na kinuha ng mahal na Panginoon. Di sa madaling salita, pinauwi po kami dito, 2016. Hindi ko lang po alam kung namukhaan po ninyo kami dito, na nakapunta po kami dito kasama po yung aking beloved brother. Pagdating po ng preacher's meeting, ipinabasbasan po kami sa ating beloved Kuya James Minister Pogs, praise the Lord, na kami na po ang, sabi, kinuha na po ang kanilang mahal na magulang, na sila na po ang tatayo bilang
sa ministeryo po ng mahal na Panginoon doon po sa aming outreach. Diyon po mga minamahal, talagang umuwi po kami dahil nasa amin na po kami na po ang tumatayo bilang pinapatuloy po ang banal na gawain po doon sa outreach natin sa Palawan, sa Dako ng Lulo. Praise the Lord. Diyon po mga minamahal, sa madaling salita, 2018 dumating na po yung COVID-19 na yan. Nandiyan na po yung pandemic. Praise the Lord. At nagkaroon na rin po ng kahigpitan yung ating panggoberno. Di narinig-rinig na po namin sa aming barangay na ibabawal lahat ng mga kumpanya o anumang mga trabaho na mayroong pagkakaumpok-umpok, lalo na sa pagsasamba. Narinig-rinig na po namin na pinag-uusapan po sa aming barangay. Sabi ng iba, bawal na raw magsamba. Sabi ko, paano na lang kung hindi na tayo makapagsamba? Kinausap ko po yung mga kapatiran. Sabi ko, ano po ang dapat nating gawin kung hindi na tayo makapagsamba? Ay sabi nila, wala tayong magagawa dahil yan po ay batas, government. Tumawag po ako dito sa ating beloved Lord and Preacher. Sabi ko, Kuya, kumusta po dyan sa San Carlos? Sabi ko, tuloy pa rin po ba yung banal na gawain yan? Sabi niya, tuloy-tuloy kami dito. Kahit pinupuntahan kami ng mga pulis. Praise the Lord, talagang pinakikiusapan lang po namin. So sabi ng ating beloved Lord and Preacher, pakiusapan nyo kung may pupunta dyan sa inyo. Diyon po mga minamahal. Sa madaling salita, yun po ay naririnig-rinig pa lang namin na ipagbabawal. Pero tumawag na po ako dito una sa ating beloved Lord and Preacher. Diyon po mga minamahal, sa madaling salita, talagang dumating po yung ordinance doon sa amin. Galing sa aming munisipyo, sa bayan ng Kulyon. Sabi ng isang bench worker doon, sabi niya, Brad, bawal na raw tayo magsimba. Ay yung bench worker, kapatiran din po. Praise the Lord. Na yun pa lang, isang kapatiran na yun, na siya rin po ang nagre-report pag may mga umpok-umpok, diyon po siya rin nagpaabot sa akin ng ordinance. Sabi niya, bawal na raw tayo magsimba. Sabi ko, hawakan ko yung ordinance. Tingnan ko. Binasa ko doon mga minamahal yung nga sinabi. Numas gathering, sabi niya, doon sa sa ordinance. May be allowed 50% social distancing. Praise the Lord. Pero idinecree nila na bawal daw. Sabi ko, mayroon namang pahintulot dito na 50%. Ibig sabihin sa mga 100% kayo, mayroon pang 50% pero may social distancing. Diyon po mga minamahal. Sa madaling salita, sabi ko, simba tayo. Simba. Sabi yung ordinance, ngayon na linggo na ito talagang bawal na magsasamba doon sa ordinance. Sabi pag maabutan daw na magsamba, magmumulta ng 50,000, 60,000 kung di ako magkamali. Sabi niya, tapos makukulong pa ng 20 years yung nangunguna. Di talagang parang nag-alinlangan na ako mga minamahal. Sabi ko, kami na pa naman ang inatasan ni Kuya dito na magtatayo sa banal na gawain nating mga Panginoon. Sa madaling salita, nung dumating na po yung ordinance, nandoon po yung aming pakikipag-ugnay sa ating mahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoon, sana, proteksyonan mo po kami na ang banal na gawain na hindi po ito mahadlangan, na patuloy ito na mananatili habang kami naghintay sa iyong banal na pagbabalik. Diyon po mga minamahal, nung kami po ay nagsasamba, nung time na po, na doon na po sa tapos na po yung joyful na pagpupuri, papasok na po yung solemn, dumating na po yung aming municipal councilor, isbi mga minamahal, at kasama yung mga barangay kagawad na talagang ipahinto yung aming mga pagsasamba. So sabi ko, nagsinyas ako sa kanila dahil doon sa social distancing, sabi ko, agwat-agwat muna. Praise the Lord. Dumating yung SB mga minamahal, tumayo. Sabi niya, ito, banito, ganun, bawal talaga na ordinance galing po sa ating municipal ordinance. Diyon po mga minamahal. Nandoon po ako sa preaching area, nagluluhod po ako. Talagang doon siya, nagsasalita, binigay ng nagsong leader, natakot yung nagsong leader. Yung mic, siya ang sumalita doon. Diyon po mga minamahal. Pagtapos niya salita, pumalit ako, sabi ko, kagalang-galang po na SB. Sabi ko, pwede naman siguro namin ito ipagpatuloy na lang po yung aming mga pagsasamba kasi nakapagpasimula na po kami. Diyon po mga minamahal, talagang grabe. Nandoon yung mga kapatiran parang nagkaroon na ng takot. Pero talagang sa kahabagan ng ating mga Panginoon. Dahil nga wala tayong pira, biro mo, mumulta ka ng 50,000 tapos ikukulong ka pa ng 20 years. Praise the Lord. Yun po mga minamahal, nung pinakiusapan po namin yung SB na talagang idinidikri niya na bawal yung pagsasamba. Yung time na yun, yung linggo na yun, na hiniling nila, na sabi bawal daw talaga. Sabi ng municipal ordinance, galing sa aming mayor, yun po mga minamahal. Sa madaling salita, nung may pinakiusapan po namin,
Pagbaba niya, sabi niya, sige, ituloy niya na lang yung pagsimba niyo. Praise the Lord. Praise Kabagan the po Lord. nating mga Hallelujah. Panginoon. Talagang Glory tuloy to God. yung aming paglilingkod hanggang sa kasalukuyan nagkaroon na po na tayo ng kalayaan na talagang pinahintulot na ngayon na patuloy ang ating paglilingkod. Doon po ay hindi rin po nahadlangan. Tuloy-tuloy po. Praise yung the Lord. paglilingkod. Praise the Lord. Hallelujah. Yung ibang mga simbahan doon, maraming, kasi yung area namin sa Kulyon, isla yan, medyo nakapunta na lagi yan doon, yung ating beloved Lord and Preacher. Praise the Lord. Maraming mga simbahan doon, mga minamahal, na mga klase-klaseng simbahan. Nandoon na po yung Saksi ni Jehovah, Adventist, Back to Christ, mga klase-klase, mga minamahal, mga Katolik. Praise the Lord. Talagang yung Adventist, yung Sabadista, nagsimba po sila doon sa bundok. Dahil pag dyan, takot talaga hulihin mga minamahal. Pag naabutan ka magsamba ka, talagang hulihin ka at magmumulta ka sa ganong violation. Praise the Lord. Pero sa kabagan ng ating mga Panginoon, kami po ay binigyan po ng pahintulot na talagang tuloy-tuloy Praise the ng Lord. paglilingkod Glory sa to ating God. mga Hallelujah. Panginoon. Yan po mga minamahal, aking pinapasalamatan sa ating mga Panginoon na talagang tunay po na ang Diyos po dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade. Buhay na hindi po tayo pinababayaan, nandyan po ang kanyang patuloy na pagproteksyon. Kaya yan po mga minamahal, aking pinapasalamatan at ang lahat ng kapurihan at papasalamat pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord. Amen. God bless sa pinagpalampatong ating Brother Bong Domingo. Amen. Salamat sa ating malapay noon. Totoo nga mga minamahal, yan ang ating natutunan sa ating buti minamahal ginagalang na Evangelist Pastor Wedes Almeda and Assistant Pastor Lina C. Almeda. Amen. Na talagang ang ating pinaglilingkuran na Diyos mga minamahal, Diyos na mapangmil, Diyos na makapangyarihan, Diyos na may kakayahan na tayo ay pag-ingatan. Amen. At yung ating natutunan mga minamahal ay tunay na pagmamahal, mga minamahal sa kaluluwa, sa ating mga kababayan. Amen? Sapagkat talagang nung pandemic mo minamahal ay kung tayo mo minamahal ay talagang magiging mas masaya pa na walang gawain at hindi makadalo mo minamahal ay yan ay sabi nga mo minamahal, sabi ng mga pastor yan ay di tunay na paglilingkod sa malapay noon. Amen? Kaya yung mga Kristiyano nalungkot sila. Amen? Yung pinatutunan ating beloved brethren from Palawan, mamilmahal, ay nahalungkot din sila mamilmahal nung sabihing hindi pwedeng magpatuloy ang anumang church gathering, mamilmahal. Subalit, ang ating natutunan sa ating mahal pastor, mamilmahal, amen, na kapag ating ginawa ang kalooban ng malapay noon, amen, siya po mamilmahal ang sa atin ay lalong magpapala. Amen, yung kinatatakutan ng lahat mamilmahal na virus mamilmahal, amen, ay hindi kailanman kinatakutan ng mga Kristiyano. Amen? Ang kinatakutan ng Kristiyano mga minamahal, yung hindi sila makapaglingkod sa Panginoon. Dahil kapag hindi sila naglingkod, hindi tayo nagkaroon ng gawain, ay talagang kahit wala tayong direct contact mga minamahal sa may mga sa positibo sa karamdaman, ay isang tiyak na bagay, ay magkaroon tayong karamdaman. Amen? Subalit, nung ating ginawa ang kalooban ng Panginoon, tayo ay nakiisa, nagpatuloy sa paglingkod sa ating Panginoon. Amen? Ginawa sa abot nating makakaya mga minamahal, ay gayon na lamang yung ating laging pinapatutuo. Walang virus mga minamahal ang tumalab sa mga Kristiyano mga minamahal. Amen? May mga napatutuong naging positibo, pero dahil sa kanilang panampalataya at pag-una sa kalooban ng Panginoon, sila pinagaling ng Panginoon. Praise the Lord! Amen? Praise the Lord. Yung bata mga minamahal na Jessica Soho mga minamahal, amen? Talagang ipinahinturo ng mga Panginoon upang makilala ng buong sa katauhan mga minamahal na ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade. Kapag yan ay sinampalataya niya, kapag inunang kalooban ng Panginoon, dyan makikita ang pagligtas, himala ng Panginoon. Yung batang ito from Cebu mga minamahal, amen? Kaya kanyang karamdaman COVID mga minamahal, yan po inilusaw pag pinagaling ng Panginoon. Ang kanyang ginawa doon sa kulungan, nagpupuri lang sa Panginoon, amen? Siya'y naging patutuo sa lahat na sa mga ganitong mga problema, kalamidad mga minamahal o mga pandemic mga minamahal, mas kinakailangan natin ang ating Panginoon. Palapakan natin ating Panginoon. Tayo po'y darako ng mga minamahal sa huling magpapahin ng kaya pasama sa ating Panginoon. Ating po Sister Irene Servan, ating po pakinggan kung paano sila pinagpala ating Panginoon. Maghanda na po ating pong beloved mga awit. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluwalhati, pagdadakil at pagpaparangalay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako din po ay nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo po ng ating pong minamahal at kagalang-galang na Pastor Will de Almeda at ang ating pong beloved assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako din po bumabati rin po sa ating pong beloved Almeda family, sa inyo po mga
mga minamahal na kapatiran. Ako po babati po sa inyo ng magandang tanghali na po mga minamahal. Anong hindi pa po kami nakakakilala sa gawain ito natin pinakamamahal na Panginoon Hesus, andiyan po na andiyan po yung kaguluhan ng aming pamumuhay, andiyan po na ang aming pong beloved na Ama ay talagang po na manginginom sa aming lugar. Walang araw na hindi po yan lasing mga minamahal pag umuwi ng bahay. Andiyan po yung takot namin sa kanya mga minamahal. Andiyan po na tuwing gabi po yan, pag uwi na po yan mga minamahal, kami po yung nagtatago po ng aming pong mga kapatid sa ilalim ng papag, mga minamahal, o kaya po kami po yung nagtutulog-tulugan, mga minamahal. Babangon na lamang po kami at kakain kapag ang aming pong beloved na Ama ay tulog na, mga minamahal. Subalit nung kami po yung nakakilala sa gawain ito ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, andyan po mga minamahal na bagaman that time po mga minamahal, hanggang sa patuloy po namin paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, andyan po na, ganun pa rin po mga minamahal, andyan po na ang aming pong beloved na Ama ay umiinom pa rin po ito mga minamahal. Andyan po na, may mga time po na dumadalo po kami mga minamahal na Sunday, mga minamahal, na ang aming pong beloved na Ama ay may hangover at natutulog po sa likod ng, sa mga tricycle, mga minamahal. Subalit mga minamahal, kami po hindi nagsawa, mga minamahal, na manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na darating ang araw na sila po babaguhin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po na may isang araw po mga minamahal, na January 1 po yun, mga minamahal, ng aming pong beloved na Ama ay nakaramdam ng pananakit ng dibdib. Andyan po na talaga pong hindi po sila makatayo, mga minamahal, at sila po dinala po namin sa hospital. Ang findings po ng doktor, mga minamahal, ay may sakit po sila sa puso, mga minamahal. At that time po lamang namin nalaman na ang aming pong beloved na Ama may sakit po pala sa puso, mga minamahal. At dahil po sa kakulangan sa financial, kami po umuwi, mga minamahal. Andiyan po na nag-decide po ang aming pong beloved na mga magulang na sila po mag-alay ng ayun at mag-stayin po dito sa pastoral house, mga minamahal. Andiyan po na after po nila mag-ayuno at mag-stayin po, mga minamahal, instant po mga minamahal na pinagaling po ang aming pong beloved na Ama. Praise the Lord! At hindi Hallelujah! lamang po yan, mga Thank you so minamahal, much, Jesus. instant din pong tinanggal ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus ang bisyo ng aming pong beloved na Ama. Kaya labis-labis po namin itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ako rin po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil last month nga lang po, mga minamahal, February 18 po, mga minamahal, ng ating pong beloved na inay, kinuha na rin po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Sila na po pinagpahinga ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Andyan po mga minamahal na before po nun, mga minamahal, February 17 ng tanghali, umuwi po ako galing sa bayan. Andyan po na ang aking pong beloved na bunsong kapatid na sinabi niya na, sabi niya, ate, si nanay halos 1 oras namin hindi magising. Dahil that time po, pag tanghal talagang ginigising po namin sila dahil kakain nga po sila, mga minamahal. Pagdating ko po, mga minamahal, nakita ko nga po na nahirapan po huminga ang aming pong beloved na ina, bagamat naka-oxygen po sila, mga minamahal. Talaga pong hindi na po tumatalab yung oxygen sa kanila, mga minamahal. Andyan po mga minamahal na tinanong ko po sila kung gusto po nilang itayo ko po sila ng kaunti sa kanilang unan. Nandiyan po na tumango po sila, pinainom ko po sila ng tubig, mga minamahal. At sabi po ng aking pong kapatid ay kumain naman daw po sila. After po nila kumain, tinatanong po sila ng aking pong mga kapatid kung kumusta po sila, kung ano nararamdaman nila. At sinasabi naman po nila na okay po sila at wala po silang nararamdamang sakit. Kaya andyan po na nagginhawaan po ang aming pakiramdam, mga minamahal. At nung nakatulog po sila, mga minamahal, at kinagabihan po noon, nung gigisingin na po sila para kumain ng aking kapatid, hindi na po nila magising si nanay, mga minamahal. Andiyan po na pumunta po kaming 5 magkakapatid doon, mga minamahal. Andiyan po na tinatanong po namin kung kumusta sila at nagre-response po sila, subalit yung kilay na lang po nilang nagre-response. Tumatango-tango lang po yung kilay nila, mga minamahal. At talaga pong nagpapasalamat po kami sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na before po sila pagpahingay ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, sila po nakausap po namin ng maayos at kami po'y nakapagpuri pa pong 5, mga minamahal, dahil alam ko po, mga minamahal, na hinahanap-hanap din po ng aming pong beloved na ina. Na kami pong 5 magkakapatid ay magsama-samang magpuri muli na sama-sama dahil
Naalala ko po mga minamahal ng mga bata kami. Kami pong 5 magkakapatid tuwing hapon po yan. Tinatawag po kami ng aming pong beloved na ina. Sinasara po namin yung bintana. Sama-sama po kaming nagpupuri mga minamahalan. Pinapasalamatan ko po ating pinakamamahal na pa Jesus dahil habang kinakausap po namin sila sila po yung magsisi sa kanilang kasalanan, kung ano man po mga nagawa nilang kasalanan. At pagmulat ng mata nila ay langit na kagad ang kanilang makita. Diyan po na habang nagpupuri po kami mga minamahal, tumatango po yung kilay po ng aming pong beloved na ina. At tuloy-tuloy po yan na kami po nagpuri ng magdamag mga minamahal. At andyan po na, doon na po ng time na yun, mga minamahal sila na po pinatulog ng ating pinakamamahal na pa Jesus. At kinabukasan po noon, kinuha po sila ng ating pinakamamahal na pa Jesus. Bagaman andyan po yung kalungkutan namin dahil iba po talaga pag ang ating pong beloved na ina kinuha na mawala mga minamahal. Subalit, bagamat nandiyan po yung kalungkutan namin mga minamahal, andyan po yung kagalakan pa rin mga minamahal. Alam namin na sila na po nakapagpahinga at nasa piling na po ng ating pinakamamahal na pa Jesus. Kaya labis-labis po namin itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na pa Jesus. Ako rin po yung nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na pa Jesus dahil po mga minamahal na nung nakaraang December, bago magkatapusan ng December ako, halos hanggang mag-January mga minamahal, 1 buwan po ako nagkaroon ng ubo mga minamahal at sipon at talaga pong tindrangkaso po ako mga minamahal. Andyan po yung ubo ko mga minamahal na halos masuka-suka na po ako sa kakaubo mga minamahal. Halos wala po akong maamoy mga minamahal. Andyan po na nung isang araw po nung nagpasama po ang aking pong pinsan na magpapacheck up daw po siya sa center. Sabi ko, sige, samahan kita. Sabi ko, andyan po na pagdating po namin doon, mga minamahal, nalaman ko po na may libreng x-ray nga po doon na nagpa-x-ray nga po ako dahil baka kako kung ano na po yung nararamdaman ko dahil last, kung di ko nagkakamel 2011 or 2012 po na nagkaroon po ako ng, muntik na po ako nagkaroon ng pneumonia, mga minamahal. Andiyan po sabi nga, dahil sa kapayatan ko nga po, akala po siguro ng doktor na may sakit nga po ako, sabi niya magpa-x-ray ka, sabi niya. Dahil nga po may libre nga pong x-ray doon sa lugar namin mga minamahal, ako po yung nagpa-x-ray at kinabukasan kinuha ko po yung result at nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal pa Jesus dahil sa loob ng 1 buwan po yun mga minamahal, cleared po ang aking baga mga minamahal. Kaya labis po pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na pa Jesus at hanggang dito na po ang kapurihan at pasasalamat para lamang po sa ating pinakamamahal na pa Jesus po lamang. Amen. Tuloy po natin ang palakpak na yun, mga minamahal. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Siya po, mga minamahal, lang talagang pinagmumulan ng ating kalakasan, ang dahilan kung bakit tayo nagpapatuloy, mga minamahal. Bagamat talagang tayo ay kanya-kanyang humaharap na anumang pagsubok, kahirapan, pag-uusig, karamdaman, mga minamahal. Amen. Ay ang mahal na Panginoong Jesus lamang ang talaga nating maasahan, mga minamahal. Amen. At dito na po, mga minamahal, nagtatapos, mga minamahal, ang pagkinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Saan man tayo maparoon, mga minamahal, sino man ang ating makausap, ipagpatuloy po natin, mga minamahal, ang pamamahagi ng ibang kaligtasan sa pamamagitan ng ating mga buhay na patutong ito, mga minamahal. Amen? At minsan pa tayo po tumayo, mga minamahal, tayo po magpuri sa ating mga Pinoy habang naghanda ating beloved choir. Amen. When the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward, for Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God, March forward, for we are more than conquering His name. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. He is
and I'm the ivy. He is the potter, and I'm the clay. Praise the Lord! He's the Glory! Lord, Hallelujah! and I'm the vessel. I am the traveler, and He is the way. I am the song, and He is the music. I am the lamp, and He is the flame. I am the flower, and He is the fragrance. I am the bride who takes His name. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward, for Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward, for we are more than conquerors in His name. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Bring the power of Jesus' name. Bring the power of Jesus' name. Praise the Lord! Amen. At mga minamahal, tayo po'y marating na katalayo. Ating sama-sama puri awitian ng kupunang kuwara para sa ating pinakamahal pastor. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Our
Because I've been so faithful, that because I've been so good, you've always been there for me to supply my every need. You were there when I was lonely, there in all my pain, guiding my footsteps to shelter me from rain. And it was you who made my life complete. You are to me my everything, and that is why I sing choir. Jesus, I love you. From the bottom of our hearts, we love you, Lord. You are the joy of my salvation. You're the peace in my storm. Your loving arms protect me. You shelter me from harm. You are Alpha and Omega, the beginning and the end. My strong tower, my dearest and best friend. And it was you who made my life complete. You are to me my everything, and that is why I sing. Jesus, we love you. To mention, if you weren't there, Jesus, I love you. We love you, Lord. You are the joy of my salvation. You're the peace in my storm. Your loving arms protect me. You shelter me from harm. You are Alpha and Omega, the beginning and the end. My strong tower, my dearest and best friend. And it was you who made my life complete. You are to me my everything, and
because you care. I couldn't imagine if you weren't there, Jesus. I couldn't imagine. Oh, merciful Lord. If you weren't there from the bottom, Jesus, I love you. Because you care. I couldn't imagine if you weren't there. Jesus, I love you. Because you care. I couldn't imagine if you weren't there. Jesus, we love you. Because you care. I couldn't imagine if you weren't there. Jesus, I love you. Because you care. I couldn't imagine if you weren't there. Jesus, I love you. And because you care, Patuloy natin na naman. I couldn't imagine Yes, Lord. if you weren't there. We honor you. Jesus, We serve you. I love you. We praise the holy name of Lord. Because you care. I couldn't imagine if you weren't there. Jesus, I love you. Because you care. We couldn't imagine if you weren't there. Jesus, I love you. Jesus, you care. I couldn't imagine if you weren't there. Jesus, I love you. Because you care. I couldn't imagine if you weren't there. Jesus, I love you. Because you care. I couldn't imagine if you weren't there. And not because I've been so faithful, because I've been so good. Itaas natin ang You've always been there for me. Itaas natin ang mga kapal. Purihin natin ang ating kapal. Narito siya sa ating kalagitan. You were there in all my fears. Yes, Lord. The children is to the press. And it was you who made my life complete. You are to me my everything, and that is why I sing. Jesus, I love you. Because you care. I couldn't imagine if you weren't there. Jesus, I love you. Because you care. I couldn't imagine if you weren't there. Jesus, I love you. Because you care. I couldn't imagine
if you weren't there. We love you, Lord. We love you, Jesus. We love you, Lord. From the bottom of our hearts, Jesus, I love you. We love you, Lord. I love you, Jesus. Thank you so much. Thank you so much for your love. Jesus, I love you. Because you care. I couldn't imagine if you weren't there. Jesus, I love you. Because you care. I couldn't imagine if you weren't there. Jesus, I love you. We love you, Lord, because you care. I couldn't imagine if you weren't there. Jesus, Jesus, I love you because you care. I couldn't imagine if you weren't there. We love you, Lord. I love you, Jesus. Thank you so much, Jesus. Sa tuwing pinadama sa atin ang kanyang napakatamis na presensya, huwag kayong manood ng mahal mga kapatid. Let us work out our salvation with fear and trembling. Sinabi ng Biblia, a man without the Spirit of Christ is unblessed. Kailangan natin mga puspos palagi ng kanyang Santong Espiritu. Ito po ang ating sulagi, ating suligi, ating ipagtapat sa mga gawa ng kaaway sa tuwi-tuwi na. Tayo mga naman ina-atake. Huwag ninyo maminamahal. Pabayaan ninyo mga sarili. Patuloy natin purihin ang ating mahal na Panginoon sa pinawitin. Tayo muna yung manalangin magpapasalamat. Nagilan pa pagpala namin Diyos sa manamit sa langit. Aming napakabahin at pinakamamahal ng Panginoon Jesus. Patuloy ka namin pinasalamatan. Hindi mo kami pinababayaan. Patuloy ka nagpapatawad sa amin. Kaya naman ang aming tao sa puso at marugdog na pagsisisi. Humihingi kaming lahat ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at pagkakasala. Hugasan ng banal na dugo sa krus ng Kalbaryo. Minsan na mamalapay sa mga kapatid namin hindi pa nakadama. Kahabagan mo kaming lahat. Kahabagan mo sila. Paramdam mo sa aming lahat ang iyong napakatamis na presensya. Sa unang dalangin ng aming dearly beloved Pastor, Evangelist Will Estrada, beloved sinasaway ang mga demonyo ng hadlang kasaot in the mighty name of Jesus.
Surrounded by your glory, what will my heart feel? Will I dance for you, Jesus? Or in love still? Will I stand in your presence until my knees will I fall? Will I sing hallelujah? Will I be able to speak it out? I can only imagine. I can only imagine. I can only imagine when that day comes, when I find myself standing in the sun. I can only imagine when all I will do is forever worship you. I can only imagine, surrounded by your glory. Hallelujah! I dance for you, Jesus. Or in love you be still. Will I stand in your presence until my knees will I fall? Will I sing hallelujah? Will Hallelujah, hallelujah! Yes, Lord! Imagine. I can only imagine, surrounded by your glory. Will I dance for you, Jesus? Or in all of you be still? Will I stand in your presence until my knees will I fall? Will I sing hallelujah? Will I be able to speak it all? I can only imagine. Oh, Thank you so much, God! Hallelujah, hallelujah! surrounded by your glory, what will my heart feel? Will I dance for you, Jesus? Or with all of you be still? Will I stand in your presence? Or to my knees will I fall? Will I sing hallelujah? Will I be able to speak? I can only imagine, surrounded by your glory, what will my heart feel? Will I dance for you, Jesus? Or know you be still? Will I stand in your presence until my knees will I fall? Will I sing hallelujah? Will I be able to speak it all? I can only imagine. Ooh, I can only imagine. Hallelujah, hallelujah. God bless you, choir. God bless you, instrumentalist na diyang. Kay lapit mo sa akin, O Jesus, upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko'y
Jesus. Sa iyo, Diyos, ito'y makarating. O Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. Sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa iyo, O Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mo minahal. Kaya ang awit ko'y para sa iyo. O Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. Sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo ng iyong kasama. Pag-iingat niya ay maya-maya pinamamala sa iyo. Dahil siya ang nangako na di kanya iiwanan. Nampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala, walang bagay na di niya kayang gawin para sa iyo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya na papawiin sa iyo. Ngayon na'y kaguluhay laganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadaloy sa puso itong siyang atin. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lamang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala, walang bagay na di niya kayang gawin para sa iyo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya na papawin sa iyo. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala, walang bagay na di niya kayang gawin para sa iyo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya na papawin sa iyo. Ang takot sa puso'y kanya na papawin sa iyo. Hallelujah! Glory, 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 glory to this loving God. Thank you so much, my dear Jesus. How great the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. God bless you, choir. God bless you, instrumentalist. Maraming salamat po muli sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Hesus, maminamahal. Kailanman hindi tayo talaga niya tinatalikuran, kailanman hindi tayo binababayaan. Nariyan siya palagi upang tayo aliwin ng kanyang napakatamis na presensya. Amen. Lahat ng masaya, talagang puspos ng Espiritu ng Malapit, pumalakpak ng malakas at magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. At yan, maminamahal, ang ating pong talagang masasabing mga pagpapalang hindi kayang bayaran ng anumang katumbas na salapi. Amen. Maging ang mundo na ito bigay man sa atin, hindi po yan maitutumbas sa ating kagalakan. Sa tuwing tayo po ay sumasamba,
nagpupuri, umaawit sa ating mahal na Panginoon, Kanya pong ipinadama ang Kanyang napakatamis na presensya. Amen! Amen! Praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. At tayo po'y magpatuloy sa ating banal na gawain at isang mapagpalang hapon na po ang aking ipinapaabot sa lahat ng ating minamahal at iniibig na mga kapatiran. Ating pong kasama sa ating lingguhang gawain dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, especially to our beloved newcomers, new converts, amen. At nakaraang mga ilang linggo atin silang nabautismuhan, kasama na po natin sila. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, maging ating mga beloved visitors. Welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. At atin pong pinapaabot ang ating tao sa pusong pagbati na may pagmamahal, pag-alaala sa mga talagang may kabuluhang mga aral, mga iniwan sa ating ligasiya ng ating dearly beloved and honorable Pastor Evangelist Wilde Estrada Almeda and our dearly beloved Assistant Pastor Lina Comon Almeda. At siyempre po sa kalibuting mga anak, mga apo at mga manugang at sa buong Almeda family, magandang hapon na po. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon sa ating pong minamahal na mga beloved workers, beloved elders, sa ating mga minamahal na webcast viewers sa YouTube at Facebook, sa ating mga kapatiran, datihan at baguhan, at ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati ay nauuko lamang sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At tayo po minamahal, nandito na sa ating pong huling pangalawang yugto ng ating banal na gawain ng pagpapaliwanag sa kahalagahan ng pagbibigay ng ating kasampung bahagi tandog. Ang sabi po ng Lucas 6:38, mangagbigay kayo at kayo'y bibigyan. Takal na mabuti, siksik, liglig at umaapaw. Dahil sa kapanukan na iyong isukat ay doon ka muling susukatin. Maminamahal, maliwanag ang utos. Una muna tayong magbigay to test our faith, to test our doings, amen, yung ating ginagawa, kung atin lang ba itong naririnig o ginagawa na, ito maminamahal ang essence ng pagbibigay, nang ito po ay ekspresyon ng pagmamahal ng mga Kristiyano, pagsunod sa mga kautusan ng ating mahal na Panginoon. Dahil ang pagbibigay po ay utos ng Diyos. Hindi po ito utos ng tao. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Kung hindi pong pansinin, maminamahal, napakasimpleng utos. Magbigay at ikay bibigyan. Kung natin pong pansinin sa ating lahat ng mga narito, napakagandang pakinggan ang mga patutuong gawa ng ating mahal na Panginoon. Kung inyo pong pansinin, napakaganda, napakainam. Pero maminamahal, bakit maraming mga Kristiyanong nagsasuffer? Bakit maraming mga Kristiyano maminamahal na talagang hindi po natin maiwasan na may dudugtong sa kanilang mga patutuo na sila'y narinig natin. Sila'y pumupunta sa mga hospital, lumalapit sa mga doktor, gumagamit sa mga gamot na hindi naman natin ipinagbabawal, pero ang sabi ng banal na kasulatan, kung tayo daw po, minamahal, ay masugid na sumunod sa pagbibigay ng ating kasampung bahagi tandog, kayang-kaya ng Diyos magpagaling sa ating mga karamdaman dahil siya ang Diyos ang nagpapagaling. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kung tutuusin, napakaliit lamang na bahagi ng anumang mayroon tayo ang hinihiling, ang banal na kasulatan na sinulat pa nung una pang panahon mula sa lumang tipan hanggang bagong tipan. Kaya nga sa Malakay, ang sabi ng Malakay chapter 3, verse 7, 8, 9, and 10, and 11, kayo'y nangaligaw ng inyong mga tuntunin. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa iyo, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Sa 8, ang sabi po diyan, nanakawan baga ng tao ang Diyos? Ang sabi po ng Malapayan, oo, ninanakawan ninyo ako. Sumagot ang tao, sa ano ka namin ninanakawan? Ang mahal na Panginoon ay very strict. Ang sabi niya, sa inyong mga ikasampung bahagi at mga handog. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Yun lang ang inihiling ng mahal na Panginoon. Dahil sinabi ng Leviticus 27:30,
Ang ikasampung bahagi at handog ay hindi po yan pag-aari ng mga tao, ng mga Kristiyano. Hindi po yan atin. Yan po ay para sa gawain na mahal na Panginoon. Maliwanag po yan, Leviticus 27:30. Even the seeds of the fruit, yung ating pong hinahasik, yung ating tinatanim, kung tayo may nagbubukas sa mga negosyo, tayo man ay unang-unang kumita ng ating paghahanap buhay, ang sabi diyan, ang ikasampung bahagi at handog ay pag-aari ng malapan. Kinakailangang dalhin natin dito sa kamalig. Ang sabi ng Biblia, maminamahal, kayo na nagsumpa dahil hindi niyo sinusunod. Sinusumpa ng sumpa sapagkat hindi niyo, ako'y inyong ninanakawan. Sabi ng ating mahal na Panginoon, dalhin ninyo ang inyong buong ikasampung bahagi tandog sa kamalig upang magkaroon ng pagkain ng kanyang bahay. Subukan ninyo ako sa mga bagay na ito. Sabi sa 10, at sabi sa 11, sasawayin ko ang mga mananakmal. Ano ba yung mga karamdaman? Di ba mananakmal yan? Magkano lang hinihingi sa atin ikasampung bahagi? 10%, handog 10%, 20%. Magkano binabayad natin sa ospital? Kapag tayo pinaalalahanan. Mayroon ngang pinatutuo dito, yung kanyang mahal na asawa, nagtrabaho sa abroad, mayroon silang nilagay sa bangko, nakabili sila ng may baka sila, may bahay at may lupa dahil sa pagpupursigi, sa pagtatrabaho. Pero nung umuwi, maminaman nagkaroon ng sakit. Yung kanyang pinagtatrabahuan doon sa abroad, kulang pa nung binayad sa ospital na ibenta ang baka, na ibenta ang ari-arian, kulang pa. Samantalang maliwanag ang utos. Kapag tayo naging masunurin, ang sabi ng mahal na Panginoon, ako ang Diyos na kayang magpagaling ng inyong karamdaman. Walang karamdaman, re-rebukin ng mahal na Panginoon ang lahat ng mga karamdaman na dadapo sa mga Kristiyanong mga matatapat. Kaya nga, nagtatanong ang mga Kristiyanong matapat, hindi pa rin kami pinagpapala hanggang sa kasalukuyan. Anong hindi? Grabe na nga ang pagpapala. Sa dinaang-daan na nating mga karamdaman, yung COVID-19, dinaanan na natin, pinag-iingatan tayo ng mahal na Panginoon nang dahil sa bunga ng ating pagtatapat. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Di ba dapat natin ang pasalamatan? Yung ilan sa atin talagang dinapuan. Milyon ang gagastusin, daan-daang libo. Pero ang sabi nila, nagtiwala sila sa ating mahal na Panginoon. Bagamat may COVID sila, nagtiwala sila sa ating mahal na Panginoon. Kanila lamang isiniparit ang kanilang sarili. Nag-fasting sila, andoon sa kanilang mga tahanan, sa kanilang mga rooms, maminamahal, at pinabayaan nila, nagtiwala sila sa ating mahal na Panginoon. Hindi sila pinabayaan ng ating mahal na Panginoon. Ito ang mga bunga ng ating pagtatapat. Ito ang bunga ng ating pagbibigay. Kaya nga kung ating tutuusin, mas malaki pa ang ating ginagastos pambayad sa ospital, pambili ng gamot, pambayad sa doktor, pagmiminti ng ating mga pisikal na katawan, samantalang ang hinihiling ng mahal na Panginoon, ikasampung bahagi at tandog. Sa bawat 1,200, sa bawat 10,000, 2,000, sa bawat 100,000, 20,000, napakaliit. Pero yung ating binayad sa ospital, hindi lang po daan-daan, libo-libo, minsan daang libo pa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng banal na kasulatan, kung kayo'y maging masunurin, aani kayo. Isaiah 1:19-20, kung kayo'y masunurin, aani kayo sa inyong pagsunod sa pagbibigay ng inyong kasampung bahagi tandog. Walang karamdaman, malusog, malakas ang pisikal na pangatawan, iingatan ang iyong pagtatrabaho, pagninegosyo, paghanap buhay, pagpasok mo sa trabaho mo, iingatan ka. Kung ikaw may nagtatanim, ang mga pananim mo, ingatan ng mahal na Panginoon, ilayo sa mga piste. Amen? Yung ating kapatiran diyan sa dako ng Kapas, Tarlac, 3 hektarya, kanyang sinasaka. Pag pupunta siya sa Pampanga noong araw, nandun kami nakasahin, maminamahal, minsan 3 saraw na punong-puno ng inaani nila, na nilang ikasampung bahagi tandog. Nagtataka yung kanyang mga kapitbahay, kahit sila ay dinadaanan ng unos, rumaragasa ang tubig galing sa taas ng bundok, maminamahal, dinadaanan ang kanilang lugar, ang kanilang mga kapitbahay, na was out lahat. Pero yung kanilang mga pananim na 3 hektarya, akala mo ba, iniiwasan lang nung tubig.
Minsan, maminamahal, bumababa ang balang. Yung mga grasshopper na mga malalaki, na ang isang ektarya wala pang 15 minutes ubos. Yung isang ektarya na palayan, minsan dumaraan yan sa kanila, dahil malapit lang ang Mount Pinatubo. Pero kailanman, hindi sinalanta ng balang ang kanyang sinasakang 3 ektarya. Minsan, maminamahal, nagkaroon ng maraming daga, dinadaga yung kanilang mga palayan. Nagtataka ang kanilang mga kapitbahay, bakit yung kanyang 3 ektarya ni isang daga walang naligaw doon? Tinatanong siya, anong sikrito mo? Ang sabi ng ating kapatid, ang sikrito ko ay Malakias 3:7 hanggang 11. Sabi, saan ba nabibili yan? Basahin mo ang Biblia, nandyan sa Biblia. Kung ito ang susundin ng mga Kristiyano, walang imposible sa ating mahal na Panginoon. Kung dinanas ng mga ating mga kapatid dahil sa dako ng kakapastarlak na pinagpala ng ating mahal na Panginoon, maminamahal, bakit hindi natin itularan? Maging matalino ang mga Kristiyano. Ngayon, hindi natin alam ang bukas, ang kinabukasan, ang araw-araw nating kinakaharap. Ngunit kung ikay tapat, maminamahal, ang Diyos ay tapat sa iyo. Hindi kanya pababayaan. Marami pong mga hamon ngayon. Ang sabi nga ngayon, maminamahal, ang sa ating balita, mas matindi ang init. Pagka dumarating naman ang ulan, mas matindi ang ulan. Hindi lang yan. Yung kinatatakutang Big Bang, yung lindol na kinatatakutan, na isang lindol lang yan, maraming mapapahamak. Kung ikay maging tapat, ikaw ay kampante, dahil ikaw ay protektudo ng ating mahal na Panginoon. Kung ikaw ay magtatapat, ibibigay mo ang iyong ika-10 bahagi tandog ng may katapatan. Dahil unang Korinto 4:2, ang sabi niyan, ibig ng ating mahal na Panginoon ang kanyang mga anak, masumpungang tapat. Kaya ang kailangan dito ay yung tiyak at tapat na pagbibigay. Bawat iyong tinatanggap araw-araw, linggo-linggo, huwag kang manghinayang. Hindi ka nang hinayang, pambayad mo doon sa ospital, pambili mo ng gamot, pagbayad mo sa doktor, hindi ka nang hinayang. Sa mahal na Panginoon, hinayang ka. Samantalang ang Diyos ang nagbibigay ng iyong buhay, nagbibigay ng iyong kalakasan, yung hangin na iyong nilalanghap, yung araw sumisikat sa iyo, yung gabi na ikay nakapagpapahinga, ikaw ay iniingatan ng mahal na Panginoon. Bakit hindi ka maging matapat sa ipinagkatiwala sa iyo? Ano mang mayroon ka ngayon, ipinagkatiwala lang yan ng ating mahal na Panginoon. Ibigay natin ang ating pagtitiwala sa ating Diyos. Tuparin natin ang kanyang pinag-uutos. 2:10, paminamahal, nasunod mo ang siyam ng utos. Pero ang pagbibigay, kinamumuhian mo. Galit na galit ka, ayaw mo. Ang sabi ng Biblia, you are guilty of all. Sayang yung nasunod mong siyam. Kaya sabi ng ating kagalang-galang na pastor, andito ka na rin sa buong katotohanan, naligo ka na, manghilod ka na, magsabon ka na, mag-shampoo ka na, mag-conditioner ka na, linisin mo ng maayos sa iyong sarili. A perfect church without blemish, without wrinkles will be brought to heaven. Kaya kasama po ang pagbibigay ng may katapatan. Ibigay ang pag-aari ng mahal na Panginoon dahil hindi atin yan, sa ating mahal na Panginoon yan. Upang ikaw ay may katiyakan. Sabi ng 3 John 1:2, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. May katiyakan ng iyong kaligtasan. Kaya nga, si Zaccheo, sumunod. Amen. Hindi pa pinangaralan ng pagbibigay, kalahati na ng kanyang kayamanan, ibinigay niya sa gawain ng mahal na Panginoon. Ibinalik pa niya ng 4 na beses yung kanyang nasingil na sobra-sobra. Nasa Lucas 19:1 hanggang 11 yan. Basahin ninyo. Ang Diyos mismong nagsabi, Zaccheo, dumating sa iyong tahanan ang kaligtasan dahil kayo rin naman ay anak ni Abraham. Ibig sabihin, ang lahat ng mga masunurin, maminamahal, mayroon tayong mapapala. Mayroong pagpapala na talagang inilaan sa atin. Sa ating pagtatapat na ito, tiyak ang langit at magmanatay ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating mahal na Panginoon. Narito po ang ating beloved elder, Brother Don.
pinakamamahal na Panginoon. At atin na pong tinatawagan yung ating mga kabataan, ating beloved children's choir. Dito na tayo sa harapan mga ining at para tayo po ay in uniform makikita ng ating pakinggan ng mainam ang Ebanghelyo ng Kaligtasan. At sa pagkakataong ito, iniling ko tayo po lahat ay tumayo. Tayo po lahat ay tumayo. Palakpakan muna natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Tayo pong lahat ay tumayo pang magbigay galang sa salita ng Diyos. Dali natin pinagpalang mangaral. Narito pong beloved preacher, Father Jobin Perer. Palakpakan natin ating mahal na Panginoon. Lahat po muna pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo po natin dumalain mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan na aming pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat po sa kalakasan taglay po namin sa mga oras at buhay nagmumula sa iyo. At sa pagkakataon, binibigay mo sa amin kami sama-sama sa iyong pagpupuri sa iyo sa buong araw tumala Panginoon. Mga po lahat sa pandalangin ng aming igrigarap minamalibang lista Wed Estrada Almeida. Ang po maminaman na mga manggagawa, may kami kapatawaran. Sa mo kami sumpong sa pagkasala sa iyo. Patawarin mong bawat sa aming mga Panginoon. Huwag mo naman tingnan namin nagawa pagkasalagot yung puso nagsisisi sa oras na ito. Pagpalay mo kami lahat at sa aming pag-aaral ng mga salita. Lagsay mo salita, patabang lingkod sa ganang akin. Wala akong magagawa. Basahan lamang. Alikabok lamang sa harapan. Ngunit gamitin mo dali yung pagpapalang espiritual. Sa aming mga kapatid sa dakong ito. Pagpalay mo kami sama-sama naming sinasaway. Lahat ng demonyong hadlang, demonyong antok, gawa ng kaaway. You come to us out in the mighty Jesus, cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. At tayo na po yung makaupo mga minamahal. Amen. At iayos natin ang lahat para na sa ganon intindi tayo masyado kung ano ang mensahe ng ating mahal na Panginoon. Kung di ba po lahat mga minamahal, ay nais ko rin pong bumati ng isang magandang hapon sa ating mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo ay nandito sa ating pong Sunday General Service ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal, hindi dapat kinakapaguran ng pagpalakpak. Amen. As we all know, ang pagpalakpak ay uri ng pagpupuri sa Diyos. Amen. Kaya po mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal ay nagpupuri, talagang ipakita natin mga minamahal that everything that is said and done ay talagang tayo po mga minamahal ay talagang nakakaintindi at nakaka-pace dun sa mensahe na ating mahal na Panginoon. Amen. And we give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. Of course, we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Wildy Estrada Almeida. Also with our beloved San Pastor Lina Comon Almeida. Sa ating mga beloved workers, good afternoon po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, ating pong mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Minsan nga natin muling palakpakan ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. At kung lahat ay handa na. Praise the Lord. Iwasan na nating maglakad-lakad. Ating basahin sa ating unang talata, Aklat ng Kawikaan. Ang kabanata 27, talata ay 1. Tagalog muna and then let's flash yung English version. Kain po. Dito po sa aklat po ng mga kawikaan, sa kabanata 27, sa talata po ay 1. Huwag mong ipaghambog ang kinabukasan, sapagkat hindi mo nalalaman kung ano ang ilalabas ng ibang araw. Amen. Amen. Sabi diyan, from the book Proverbs chapter 27, verse 1, sabi diyan, boast not thyself tomorrow, for thou knowest not what may or what a day may bring forth. Lahat po muna pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Alam po ninyo mga minamahal, series of learnings ang ating po nagawa. Mula nung last Sunday,
tayo ay pinangaralan at pinaalalahanan regarding the coming scoffers. Amen? Yung mga mangungutya. Bakit kailangan ng mga bagay na ito? Dahil these are the learnings na dapat nating matutunan sa ating buhay. Hindi po pwedeng tayo mga minamahal ay magkampante. Amen? Sapagkat habang tayo naglalakbay patungo sa ating kaligtasan, ang sabi ng Biblia, mga minamahal, we don't know what is tomorrow. Hindi natin alam kung ano ang bukas. Kaya hindi mo pwedeng ipagmalaki. Bukas punta ko ng ganito, bukas bibili ako ng ganito, bukas magiging ganito ako. Because you don't know. Maring ngayon, nagkakangitian tayo lahat mga minamahal. Bukas ang ilan sa atin ay, I don't know, hindi natin alam ang mangyayari. Kaya ang salita ng Diyos, ang sinasabi diyan, boast not thyself of tomorrow. Amen. Atin mo ng pamagatan ang ating pag-aaralan against all odds. Ang ibig sabihin sa Tagalog niyan, mga minamahal, laban sa mga possibilities, posibilidad ng buhay. Alam po niyo mga minamahal, totoo po yung sinabi ng ating beloved Lord the Preacher kanina, na yung ating pong buhay ngayon, sa ngayon, as we face the realities of life, meron tayo dumarating sa oras na ang tao, tayo lahat, Kristiyano o hindi Kristiyano, ay dumarating sa panahon tinatawag na pagharap sa VUCA world. Pag sinabing VUCA, V-U-C-A. I-check niyo yan sa Google ninyo. Meron diyan tinatawag na VUCA world. Ang ibig sabihin ng VUCA, yung V is, ang tawag diyan is volatile. Ang ibig sabihin niyan, pabago-bago daw ang mundo. Palakpakan po muna natin ang ating mahal na Panginoon. Yung U, uncertain. Ibig sabihin niyan, hindi daw sigurado ang mundo. Amen? Ang C, ang ibig sabihin niyan is complex. Komplikado daw ang mundo. Amen? At ang pang-apat is A, ambiguous. Ang ibig sabihin niyan, malabo daw ang mundo. Ito ay ginawa ng mga magagaling at masasabi nating batikan pagdating sa ekonomiya, pagharap sa buhay, governance. Kaya nila isinulat ito sa Google. Kung titingnan nyo, mababasa nyo yan, VUCA world. Amen. Lahat po na nakakaintindi po malakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Pero tandaan po natin mga minamahal, kung ang mundong ating kinakaharap ngayon ay pabago-bago, volatile, hindi sigurado, uncertain, komplikado or complex, malabo or ambiguous. Ito yung magandang panahon ng mga scoffers. Ito yung sinasamantala ng mga manunuligsa na nagiging dahilan kung minsan ang Kristiyanong mainit ay unti-unting nagdidwindle ang kanyang pananampalataya. Yung dating mainit magpatotoo, ngayon, dadalawang isip na kung siya ba'y patuloy pang magpapatotoo. Amen? Itong mga VUCA world na ito na ating kinaroroonan ngayon, yan ang dahilan kung bakit ang ilan hindi magawang maging magalak despite ang kaliwat kanan niya ay nakakadama ng banal na presensya ng Diyos. Pero siya talagang parang tulala lang because affected by the VUCA world. Pumalagpak po muna tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Ito yung katotohanan. Ulitin ko lang yung bersikulo na ginamit ng ating beloved ordained preacher noong nakaraang linggo. Kindly, ating basahin, 2 Pedro, kabanata ay 3, talata ay 3 hanggang 4. Kindly. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng 2 Pedro, Kapitulo 3, talatay 3 hanggang 4, ang sinasabi po dito, na maalaman mo na ito, na sa mga huling araw ay magsisiparito ang mga manunuya na may pagtuya, na magsisilakad ayon sa kani-kanilang masamang pita, at magsisipagsabi, saan naroon ang pangako ng kanyang pagparito, sapagkat
Buhat ng araw na mga tulog ang mga magulang ay nananatili lahat ng mga bagay na gaya ng kalagayan nila mula ng pasimulan ang paglalang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Habang nakikita natin mga minamahal, yung uncertainties, complex, ambiguous, amen, na ating kasalamuha araw-araw, ang sinasabi ng talata mga minamahal, dumarating yung mga scoffers, yung mga manunuya, yung mga manunuligsa. Amen? Nasaan na yung sinasabi ninyo? Parang dapat ba na manatili ka ba bang nakaputing diretsyo? Dapat ba na dumalo kang Miyerkules, Biyernes, Linggo? Dapat ba na manatili kang mahaba ang buhok, mahaba ang pananamit, mainit ang panahon? Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya ang ilan mga minamahal, nakikita nyo, bakit may mga nasasalubong na despite ipinapangaral ang kabanalan, nagagawang magsuot ng shorts, nagsusuot sila ng mga smile because affected by the vocal world. Maintindihan ako ng Diyos kasi mainit eh. Maintindihan ako ng Diyos kasi ito yung in eh. Amen? Amen? Kaya nga mga minamahal, this makes a Christian against all odds. Kapag tayo po mga minamahal ay haharap sa mundong meron ngayon, hindi mo sasabing lahat ay matutuwa sa iyo. Pumunta ang mga Kristiyano, pumuntang mag-share ng salita ng Diyos, mag-sounding, iba't ibang mga panunuligsa at panunuya ang nararanasan ng mga anak ng Diyos. Because we are against all odds. Amen? Tanong ngayon mga minamahal. Kung tayo po mga minamahal, ganyan at mundo na mayroon tayo ngayon, ikaw ay inutusan ng Diyos. Basahin natin ang utos ng mahal na Panginoon. Kylie, Marcos 16, ang tatay 15 hanggang 18. Amen. Praise the Lord. Ang Ebanghelyo ay kay San Marcos, ang kabanata 16, at ang talata po ay 15 hanggang 18, ito pong sinasabi. At sinabi niya sa kanila, magsiyaon kayo sa buong sanlibutan, at inyong ipangaral ang Ebanghelyo sa lahat ng kinapal. Ang sumasampalataya at mabautismuhan ay maliligtas. Datapwat ang hindi sumasampalataya ay parurusahan. At lalakip ang mga tandang ito sa magsisampalataya, magpapalabas sila ng mga demonyo sa aking pangalan, magsasalita sila ng mga bagong wika. Sila ay magsisihawak ng mga ahas at kung magsisiinom sila ng mga bagay na makamamatay, sa anumang paraan ay hindi makakasama sa kanila. Ipapatong nila ang kanilang mga kamay sa may sakit at sila ay magsisigaling. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Inutusan tayo mga minamahal, knowing alam natin na yung tinatawag na vocal world. Amen? Say for example, volatile yan mga minamahal. Ibig sabihin, kapag tayo po yung sinabing pabago-bago ang ating mundo na meron tayo. Tapos inutusan tayo ng Diyos. Go ye unto the whole world. He that believeth and is baptized shall be saved. Preach the gospel. Paano gagawin mo kapatid? Kung, for example, sa sitwasyon meron ka, panahon na lang. Dati-rati, mga minamahal, pag summer, sa tagulan ngayon, tagulan, summer, paano yan mga minamahal? Ang ilan, hindi dumadalo sa overnight dahil umuulan. Amen? Pero noong siya po kainitan mga minamahal, ay harangan man yan ng itak, hindi mo mapipigilan yan. Pero nung habang tumatagal na yung panahon, pumatak lang ng ulan, hindi na yan dadalo. Bakit? Vocal world. Pabago-bago ang panahon. Amen? Dati-rati mga minamahal, ang mga anak ng Diyos, mga minamahal, ay talagang kapag tayo po mga minamahal ay kausap natin, mainit. Ngayon, malamig na. Anong gagawin mo kapatid? Paano mo isi-share ang salita ng Diyos? Pag ang dating kausap mo mga minamahal, dati-rati, siya yung naghayo sa iyo. Tapos ng lamig at pupuntahan mo, ipapalo up mo. Paano ang gagawin mo mga minamahal? Inutusan ka ng Diyos, go ye unto the whole world. Amen? Dati-rati mga minamahal, nandoon ang pinag-usapan nung mga panahon ng mga apostol. It's either a sinner, tax collector,
or followers of Christ. Paano ang kausap mo, mga minamahal, ay inalipusta ng kanyang mahal na asawa at binugbog? Paano mo ipapaliwanag yan, mga minamahal? Paano mo siya kukumbinsihin? Paano mo iimbitahan ang third sex? Mga bakla at tumboy sa banal na gawain na mahal na Panginoon. Kapag hindi tayo natuto sa mga bagay na yan, mga minamahal, ay siguradong hindi natin magagawa ang utos ng Diyos. Go ye unto the whole world and preach the gospel. He that is baptized shall be saved, and he that is not shall be damned. Pumalakpak po tayo ng ating mahal na Panginoon. Anong kailangan, mga minamahal? Kung titignan natin, mga minamahal, noon, malaking istorya ito, mga minamahal, kung pinag-uusapan ng mga Kristiyano. Paano nakakapag-preach ang mahal na Panginoon sa gitna ng 5,000 katao ng walang sound system? Sige nga. Amen? So maraming nagsabi dyan, mga minamahal, there are ways. Kung pumunta ka daw doon sa Galilee ngayon, parang yung mga areas doon parang amphitheater, kayo naririnig. O kaya sa gilid ka ng dagat dahil sa tubig lumalakas ang dumarating na tinig. Kung paano daw ang ginawa, kung saan siya ginaganap ang pagsasalita. Pero ang point ko, mga minamahal, maaring manig ng mga tao. Yung mga strategies na yun, mga minamahal, na ginawa ng mahal na Panginoon, marinig man nila. Pero kung paano baguhin ang kanilang puso, yan ay gampanin ng Diyos. Maaari mong imbitahan, ipatugtog ang ating sounding sa lahat ng barangay sa San Carlos City. Kung paano yan maglingkod sa Diyos, yan ay hindi sa atin, kundi sa mahal na Panginoon. Palakpak po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Everybody shout, praise the Lord! So napakahalaga ang minamahal. Sabi nga ng ating pong beloved Minister Wealthy James Almeida, nung kabagan ay nakasama ko sa isang pagpupulong, nakasama sila, ating beloved ordained preacher. Sabi niya, iba na yung avenue before compared ngayon. Isipin nyo na lang kung tayo na natili doon sa talagang style na ginagawa ng mahal na Panginoon, yung mga apostoles, walang sound system. Paano tayo nag-conduct ng 50th year church anniversary? Paano maririnig ang boses na nandun sa gitna ng stage? So mayroon tinatawag na mga strategies na kinakailangan i-adapt dahil mayroong vocal world na nangyayari. Yan ang sinasabing dapat matutunan ng mga Kristiyano. Hindi para baguhin ang aral na itinuro ng mahal na pastor, kundi mag-strategize ang bawat anak ng Diyos para yung utos na ipangaral sa salita ng Diyos maganap, maabot ang ating mga kababayan base sa mundo na ating kinaroroonan ngayon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kindly, 2 Timoteo, Kabanatay 1, talatay 13 hanggang 14. Amen. Ito po sa 2 Timoteo, Kapitulo 1, versikulo 13 hanggang 14, ganito po ang pagkasabi. Ingatan mo ang mga ulirang mga salitang magagaling na narinig mo sa akin sa pananampalataya at pag-ibig na nasa kay Kristo Jesus. Sa 14, yaong mabuting bagay na pinagkatiwala sa iyo ay ingatan mo sa pamamagitan ng Espiritu Santo na nanahan sa atin. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At sabi diyan, hold fast the form of sound words which thou hast heard of me. Hold fast. Huwag mo daw babaguhin yung salita ng Diyos. Yung pinangaral ng mga pastor, huwag mong babaguhin. Dapat pare-pareho yun. Kung kinakailangan mo mag-overnight, pag sinabi ng pastor mag-overnight ka pa rin hanggang ngayon. Pag sinabing 3 times a week ka, Miyerkules, Biyernes, gagawin mo yan dahil utos yan ng mahal na pastor. Amen. Amen. Pero, the strategies, paano kung ikaw ay nasa bansang walang gawain? Kaya mayroon tayong tinatawag na live webcast.
Para na sa ganun, ang ating mga kababayan na hindi kayang pumunta o kaya may karamdaman at talaga nahihirapan tumayo, ay makapakinig sila ng ipinangaral na mga pastor na kinakailangan i-hold fast, but in a strategy na kung saan maabot ang kanilang pangangailangan. Kaya meron tayong tinatawag na webcast. May internet. These are innovations. Ito yung tinatawag natin mga minamahal, ways kung paano na tayo makasabay. Kasi napakabilis ng kilos ng dyablo, mga minamahal. Kung ang mga Kristiyano ay mananatili sa old strategy, siguradong mahuhuli tayo. Pagdating natin doon, tapos na. Amen? Kaya kinakailangan mag-isip ang mga anak ng Diyos. Strategy. Kung paano natin ganapin ang kalooban ng mahal na Panginoon. Tulad ng bagay na kung saan ang sinasabi, ang mundo ngayon ay pabago-bago. Lahat po ng nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Pangalawa, Christians, paano natin mga minamahal maabot yung ating pong pagkakautos sa atin na gumanap ng kalooban ng mahal na Panginoon kung tayo tinatawag na nasa gitna ng mundong uncertain. Yung U. Yung una, V, volatile. Second, yung uncertain, the U. Ibig sabihin sa Tagalog, hindi siguradong mundo. Sabi ng ating beloved ordained preacher kanina, di natin alam, darating ang Big Bang. Amen? Anong gagawin mo kapag nangyari yun, mga minamahal? Ang Kristiyano, normally, kapag wala pa yung mga ganong mga sakuna, walang panahon na maglingkod. Pero kapag naglindol, ay talagang magkikipag-unahan sa church. Ang init. Bakit? Ay malilindol na. Pagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Dapat daw, mga minamahal, how are we going to perform our calling kapag yung ating mundo na ginagalawan ay hindi sigurado? Ang panahon ay pabago-bago. For example, may pag-brown out. For example, anong gagawin mo kapag ikaw ay naglilingkod? Paano magpuri kapag brown out? For example, na-hack ang internet. Anong gagawin mo? Dapat ready tayo sa bagay na yun, mga minamahal. Kung lalo kapag titignan mo, kapatid mo ngayon, mainit, bukas hindi na. Ang ilan, mga minamahal, ay wala na yung naghayo sa akin. Alis na rin ako. Hindi gaya-gaya, mga minamahal, ang paglilingkod sa Diyos. Amen? Nalaman mo ng katotohanan dahil sa pamamagitan ng kapatid mo na i-share sa'yo, kaya ikaw ay nahayuan, pumunta ka dito, nandito ka hindi dahil sa kapatid na nag-share sa'yo. Nandito ka dahil tinawag ka ng mahal na Panginoon. Amen? Tumatagal ka hindi dahil sa nanghayo sa'yo. Tumatagal ka dahil sa bawat banal na gawain, damang-dama mo, banal na presensya ng Diyos. May problema ka, inaayos ng mahal na Panginoon. May karamdaman ka, pinagagaling ng mahal na Panginoon. May mga suliranin ka sa buhay, ang Diyos ang tumutugon. Yan ang dahilan kung bakit ang isang Kristiyano bumabalik-balik. Sabi naman, hindi na kayo nagsawa. Meron kayong Miyerkules, may Biyernes, may Linggo. Meron pa kayong daily devotion. Ang iingay nyo pa paggabi. Madaling araw, may ingay pa kayo. Ginagano nila tayo, mga minamahal. It is not because we wanted just, sabi na natin malaman nila ganitong ginawa. Hindi gano'n. Hanapin mo kung iyong masubukang maging isang tunay na Kristiyano. Panawan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sabi nga ng ating brother, ating mahal kapatid na nag-meeting namin, nung inilipat daw yung ating overnight prayer sa Huwebes, bago yung ating 50th anniversary, sabi niya, maniwala kayo pagdating ng Biyernes, hindi pa rin ako makatulog. Amen? Bakit? Yung katawan mo, yung isip mo, yung puso mo, alam mo na kapag Biyernes, yan ay pakikipagtipan mo sa mahal na Panginoon. Kaya maski na anong gusto mong matulog, mga minamahal, hindi mo magawang fully na makatulog. Bakit? Yun ang normal na buhay ng isang tunay na Kristiyano. Hindi na issue kung ikaw ay napupuyat. Hindi na issue na kinabukasan may trabaho ka. Ang issue, mga minamahal, kada Biyernes, makakaniig mo muli ang ating mahal na Panginoon. Palabahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang tanong, mga minamahal, how will you work out your own salvation? Kapag ang mundong kaharap mo, mga minamahal, ay ang sinasabi nila hindi sigurado. Unang-una, kindly basahin ang Pilipos
Kabanata 4, talatay 6. Amen. Philippians chapter 4, verse 6. Dito sa sulat ng Apostol Pablo sa mga taga-Pilipos, ang kabanata po ay 4 at ang talata po ay 6. Ito po sinasabi, huwag kayong mga balisa sa anumang bagay, kundi sa lahat ng mga bagay sa pamamagitan ng panalangin at daing na may pagpapasalamat ay ipakilala ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung hindi mo daw alam what will happen the next day and the next hour after this, mga minamahal, ang kailangan mo lang daw gawin ay manalangin ka. Tawag ng ilang mga tuhurin mo. Kunin mo sa tuhod. Huwag ka magkapurito. Kung anong mangyayari, anong gagawin ko kaya? Hindi ko alam. Mas ganun gawin mo, di mo nga alam eh. Ang tanging gagawin daw ng mga anak ng Diyos, ang sabi diyan, be careful for nothing. Huwag kang mag-alala daw. Lahat magsabing amen. Maniwala kayong lahat ng bagay na nangyayari sa anak ng Diyos ay pinapahintulutan ng mahal na Panginoon sa kanyang ikabubuti. Amen? Oh, ba't ka mamumroblema? Wala ka rin naman pala magawa eh. Sa totoo lang, kalooban ng Diyos ang mangyayari. Amen? So all you have to do is be careful for nothing. Huwag ka mamumroblema. Ang gawin mo daw, mga minamahal, magpakainit ka parati araw-araw. Amen. Siguraduhin mong bago ka gumising, bago ka uminom ng kape at kung ano man ang gawin, tignan ng cellphone mo, natututunan mong manalangin at magpasalamat sa Diyos. Taglay mo pa ang buhay na nanggagaling sa mahal na Panginoon. Bago ka umalis, anumang gawin mo, anumang bagay, kumain ka, mananalangin ka bilang pasalamat sa pagkain nasa iyong hapagkainan. Bago ka umalis, nanalangin ka na ang Diyos maglagay ng kanyang pag-ingatan ka sa iyong paglalakbay. Magaling ka nga mag-drive, pero kapag yung kasalubong mo, pinanjabanggain ka, wala ring mangyayari. Amen. Kaya walang magaling na driver eh. Pero meron tayong magaling na Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Kapag nanalangin tayo, mga minamahal, ang kasalubong mong ginagamit ng diablo na babanggain ka para ikaw yung mapahamak, yan ay aayusin at ilalagay ng tama ng mahal na Panginoon upang ang Kristiyano makarating sa kanyang paruroonan ng ligtas at walang anumang disgrasya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Prayer, napakahalaga mga minamahal. Amen? Hindi po pwedeng mga minamahal, suluin natin yan. Kapag may problema, talagang gawin na. Parating taken for granted ang mahal na Panginoon. Hindi po pwede. Dapat parating nauuna ang mahal na Panginoon. Dahil hindi ka sigurado what will happen after. Second, kung tayo po mga minamahal ay nasa gitna o ganapin ang kalooban ng Diyos sa gitna ng hindi masiguradong mundo na meron tayo. Sabi diyan, believe that God holds our tomorrow. Naniniwala ba tayo mga minamahal na alam ng Diyos ang ating kinabukasan? Lahat na magsabing amen. Totoo yun. Siya lang nakakaalam kung saan tayo. Amen? Alam ng Diyos ang kaya nga kuminsan mga minamahal, bakit kaya dumaan sa pagsubok? Bakit pinabayaan ako ng Diyos? Mas masarap doon, no? Nadaan doon, masaya. Bakit din dito ako sa pagsubok? Ni pamasahe ko, wala. Bakit, mga minamahal? Dahil alam ng Diyos na sa dulo niyan, magiging maganda ang kahihinatnan mo. Palagpagan po natin ang ating malabay, no? Kung ikaw ay dadaan sa kabila, maganda nga ang daan, pero sa dulo, mapapahamak ka naman, matuhulog ka sa bangin. Kaya ayaw ng Diyos dumaan ka dyan na mapapahamak ka. Ang gusto na mahal na Panginoon, dumaan ka dito. Sige, pagdaanan mo, huwag ka mag-alala. Sa oras na ikaw ay natatakot, sa oras na ikaw ay nandun ang pangamba, tumawag ka lang sa akin at ako'y sasagot sa iyo. Tutugon sa iyo, ipakikita kung paano ka iligtas ng ating mahal na Panginoon. Palapahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kaya kapag tayo po mga minamahal ay talagang dumaraan sa pagsubok, that is the plan of God. Plano yan ng Diyos. Mayroong iba mga minamahal nagsasabi papatuto, kapag sila napapatuto, grabing paghihirap ang aking pagsubok, ang aking pinagdaanan to the point na talagang down na down ako. But yan mga minamahal, dumaan ka doon.
Dahil may mas malaking plano sa iyo ang mahal na Panginoon. Amen? Ang ilan mga minamahal, kinakailangan sila po mga minamahal ay talagang ibaba masyado yung pride. Dahil at the end of the day, sometimes kapag tayo po'y tumatanggap ng mga pagpapala, naging tumanggap ka na ng doctoral degree, at ikaw na ay masasabing isang kilala ng tao, tumataas ang pride mo, ayaw mo na magwalis, dati-dati, hindi ka punas sa CR, okay lang, tuwan-tuwa ka, pero nung ikaw pinagpala na, may kotse ka na, hindi ka na mautusan, nagkaka-pride ang tao. So anong gusto ng malapay noon? Alisin ang pride. Bakit? Ang pagpapala binigay sa iyo para magpasalamat ka sa Diyos, hindi para lumayo sa Diyos. Amen? Masama kapag pinagpala tayo, sasabihin natin, malapay noon, huwag muna akong dadalo. Bakit? Busy ako eh. Dami kasing mga clients eh. Amen? Pali, bibig ko naman aking kasampung bagit hantog eh. Susuhulan mo pa ang Diyos. Amen? Hindi mahalaga sa Diyos ang ibinibigay mong pera. Ang mahalaga sa Kanya, yung kaluluwa mong matapat. Palabawa natin na, kaya nga nakita niyo yung panganga natin, ang sabi niya, dalhin mo ay kasampung bahagit handog. Bakit? Hindi importante sa Kanya yung pera. Ang importante sa Kanya, yung kaluluwang nagtatapat, dumadalo, gumaganap ng Kanyang banal na kalooban. Palabakan po natin ang ating malapay ng bakit? Napakayaman ng Diyos. Lahat magsabing amen. Everything that we could ever imagine in this world, lahat yan, pag-aari ng mahal na Panginoon. Nasa Kanyang full control. Ibigay kung kanino niya ibigay yan, mga minamahal. Pero sabi ng Biblia, mga minamahal, kapag tayo pinagpala, because it is a promise. Sabi ng Biblia, Jeremiah, I have plans to prosper you. Amen? Plano ko na ikaw ipagpalain and not to harm you. Hindi para ikaw ay mapahamak. Ang kailangan lang dyan, mga minamahal, handa tayo dapat kapag tayo tumanggap ng pagpapala. Isang learning ko habang kami nagmi-meeting doon, mga minamahal, isa sa aking natutunan, hindi dumarating ang pagpapala sa isang Kristiyano kapag hindi siya handa para doon sa pagpapala. Dahil kapag tayo mga tumanggap ng pagpapala nang hindi tayo handa, mapapahamak tayo, mawawala tayo sa paglilingkod. Pero kapag ang Kristiyano natuto na yung pera pa lang ito ay gagamitin lang ng Diyos para maganap ang kanyang banal na kalooban, hindi niya binibilang ang kanyang kasampung bahagit handog. Alam niya mga minamahal na talaga ito para sa malapay na ibigay ko yan. Hindi ko ito iniimbot, hindi ito pinagkaiinteresan dahil mas mahalaga ang paglilingkod sa malapay kaysa anumang kayamanan. Kapag naramdaman yan sa iyong puso, kapatid, bubuhos ang dungawan sa langit, ihuhulog ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating malapay noon. Everybody shall praise the Lord. Aklat ng awit, 139, talata 16, kindly. From the book of Psalms 139, verse 16. Dito po sa aklat ng mga awit, kapitulo 139 ng talata 16, ito po ang nakasulat. Nakita ng iyong mga mata ang aking mga sangkap na disakdal, at sa iyong aklat ay pawang nangasulat, kahit na ang mga araw na itinagda sa akin na wala pang anuman sa kanila. Palakpakan po natin ang malakas ng ating mahal na Panginoon. Ibigay nga ang pinakamalakas na palakpak sa Diyos. Sabi diyan, pakatanda nyo, nakita ng iyong mata, O Diyos, ang aking mga sangkap na hindi sakdal. Yung aking uso, nagchichismis pa rin. Yung aking kamay, sometimes nangungupit pa yan. Nananakit pa ng aking kapwa yan. Hindi sakdal. Alam ng Diyos yan. Amen. Amen. Ang sabi diyan, at sa iyong aklat ay pawang nangasulat. Iyon ang problema. Hindi pwedeng makalimutan basta-basta. Bakit? Nakasulat. Amen. So anong pagmamalaki mo sa Diyos? Kahit na ang mga araw na itinakda sa akin, even the future that I am about to receive, nakasulat yan sa aklat ng mahal na Panginoon. Kaya kapag sinabi ng Biblia, mga minamahal, bawat lumabas sa aking labi,
hindi to babalik sa akin nang walang katugunan dun sa kanyang pinagsuguan? Sabi ng Malakias 3:7, kung ikaw ay magtatapat, pagpapalain ka ng Diyos. Alam na ng Diyos yan. Amen. Mangyayari yan. Amen. Ang kailangan lang, pagtiwalaan mo ang Diyos na meron tayo. Kung nagtitiwala ka mga minamahal, hindi ka matatakot na balang araw magutom ako. Kapag ano'y baka magkasakit ako. Kapag ako'y nag-overnight, hindi ka mo problema diyan. Bakit? Papayagan ka ba ng Diyos mapahamak? Ginagawa mo kanyang banal na kalooban? Kung ikaw ba tatay, pababayaan mo bang anak mo mapahamak? Hindi mo pababayaan. Iingatan mo yan. Sabi ng talata, ilalagay ka sa kanyang bagwis. Sa ilalim ng kanyang pakpak, umulan umaraw, hindi ka malalamigan. Bakit? Nasa silong ka ng pakpak ng kanyang kapangyarihan. Palakpakan po natin ang ating malapay doon. Everybody shout, praise the Lord! When the arrow ni Satanas, ng sakit, ng problema, ng anumang mga pana na tinuturo ni Satanas sa iyo, ay kanyang binitawan. Psalms 91, mga minamahal. Sabi niya, ang kanyang anghel ang mag-iingat sa iyo. Kaliwat kanan, babagsak 1,000 kanan, napakaraming babagsak, pero kailanman ang salot hindi darating sa anak ng Diyos. Bakit? Pinag-iingatan ng kanyang mga anghel. Grabe! Amen? Amen? Kaya nga mga minamahal, hindi ka dapat mamroblema kapag nandoon ang tinatawag nating pag dumarating ang oras na hindi ka sigurado what will happen tomorrow. Ang sinasabi na naman na Panginoon, first, pray. Second, trust that the Lord alam niya kung anong magandang buhay para sa iyo. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Praise the Lord. Pangatlo, kapag komplikado ang mga taong kausap mo. Amen? Anong ibig sabihin ng komplikado, mga minamahal? Dati-rati, mga minamahal, pag sinabi ng Biblia, huwag mong ipagkait ang palo sa iyong anak. Ang ilan mga minamahal, ayaw nilang paluin ang anak nila, huwag niyo ipagkait. Pero sa tamang palo, mga minamahal. At ipinapaliwanag yan. Bakit ka pinalo, anak? Hindi pwedeng palo lang ng palo kung saan-saan. Amen? Noon, ganun lang. Pero ngayon may batas, may tinatawag na bantay bata. Di ba? Paano mo i-implement ngayon? Yung mga utos na yan ng mahal na Panginoon. Eh mayroong mga, kumbaga sa mga minamahal, talagang ikapapahamak ng Kristiyano. Kung sakasakali mga minamahal, sabi diyan, dati it's just a choice between good and evil. Pero now, how good is good? Amen? Kaya mayroong nagsasabi noon mga minamahal, kapag ikaw ay makasalanan ng kaunti, hindi mortal sin, yung kasalanan mo, nandun ka sa impyerno, pero sa ibabaw ka lang. Sige, langay mo. Pero kapag mortal sin ka, grabe ang kasalanan mo, doon ka sa ilalim ng impyerno, pinakamalalim. Amen? Lahat yan, kasalanan ay kasalanan. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga pinipilit natin mga minamahal, anong ginagawa natin? Para sa ganun mga minamahal, tayo maging banal sa harapan ng Diyos. Kasi pag sinabing holiness, it is turning away from sins. Yan ang ibig sabihin ng holiness. Malayo tayo sa kasalanan, malayo tayo sa kasalanan. Yan ang ibig sabihin ng kabanalan, mga minamahal. Paano tayo maging banal sa harapan ng Diyos? By the blood of Jesus who cleansed us. Amen? Siyang naguhugas sa atin, mga minamahal, dun sa dugo ni Kristo. Kaya anong kailangan mo para ikaw ay maging banal sa harapan ng Diyos? Tanggapin mo si Kristo bilang iyong tagapagligtas, Diyos at Hari ng iyong buhay. Manampalataya ka sa Kanya. Gawin mo Kanyang banal na kalooban. Kapag ginawa mo yan, mga minamahal, ang sabi ng Biblia, isa kang dating makasalanan, pinapatawad ka ng mahal na Panginoon. Hindi niya tinitignan ng kasalanan meron ka. Ang tinitignan niya, yung Kanyang kordero na nabayubay sa krus ng Kalbaryo. Siyang naging isang offering. Amen? One-time offering. At kapag nangyari yun, kaya tayo mga minamahal, napapatawad ng ating mahal na Panginoon. Take note, gusto ko lang linawin. Ang Diyos kailanman hindi nagbaba ng kanyang standard when it comes to sin.
ayaw na ayaw niya talaga ng kasalanan. Amen? Pero tanong mo, bakit ako binahal ng Diyos? Makasalanan ako. Amen? Sa totoo lang, mga minamahal, ang ayaw ng Diyos yung kasalanan. Pero mahal na mahal niya yung makasalanan. Amen? Parang cancer lang yan. Anak mo, for example, nagkaroon ng cancer. Saan tayo galit? Doon ba sa anak natin o doon sa cancer? Galit tayo sa cancer. Ayaw natin mawala. Ayaw natin mawala yung anak natin. Pero yung cancer gusto natin mawala. Bakit? Yun yung kasalanan. Pero mahal na mahal natin ang ating mga anak. Ganon din ang mahal na Panginoon. Kapag ikaw ay nagkasala, mga minamahal, yung kasalanan mo, ayaw na ayaw yan ng Diyos. Hindi siya matingin sa'yo. Pero once na humingi ka ng kapatawaran, pinapatawad tayo ng ating mahal na Panginoon. Nagagawa niyang iunat ang kanyang kamay sa iyo. Nagagawa niyang pakinggan ang mga panalangin mo. Bakit? Dahil ang Diyos natin ay Diyos na perpekto at mapagpatawad na Diyos. Palad tayo, mga minamahal. Amen. Mapalad tayo sa totoo lang. Ang mga tao, mga minamahal, meron silang tinatawag din na Diyos, pero hindi kayang gawin ang kayang gawin ng tunay na Diyos. Walang iba, ang ating mahal na Panginoong Hesus. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kapag tayo po nasa complex world, anong gagawin mo? Kindly, Mateo, kabanata 6, malapit na pa na tapos. Mateo, kabanata 6, talatay 33. Kindly. Ang Ebanghelyo ay sa Mateo, kabanata 6, at ang talata 33, ito pong sinasabi, datapot hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katwiran at ang lahat ng bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung komplikado ang nakikita mo, for example, gusto mong tumulong, pero ikaw nangangailangan din. Ano ang uunahin mo? Sarili mo o ibang tao? Sabi ng ilan, sarili ko muna. Amen? Pero sabi ng mahal na Panginoon, unahin mo, gumawa ka ng bagay dahil sa kapwa mo. Hindi para sarili mo lang. So ano talaga? Ay, naguguluhan ako, mahal na Panginoon. Anong gagawin ko? Ang sabi ng mahal na Panginoon, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Lahat ng pangangailangan mo, kung gusto mo maging matuwid sa harapan ng mahal na Panginoon, unahin mo ang kalooban ng Diyos. Lahat ng bagay, idaragdag sa iyo ng ating mahal na Panginoon. Panabahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Aklat ng Pilipos, kabanata 2, talata 2 hanggang 13. Kindly. Ganito po ang pagkasabi. Kaya nga, mga minamahal ko, kung paano ang inyong laging pagsunod na hindi lamang sa harapan ko, kundi bagkus, pangayong ako'y wala, ay lubusin ninyo ang gawain ng inyong sariling pagkaligtas na may takot at panginginig. That's right. Sa 13, sapagkat Diyos ang gumagawa sa inyo, maging sa pagnanasa at sa paggawa ayon sa kanyang mabuting kalooban. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal. Ano sa English? Ang sabi ng English, mga minamahal, sabi niyan, wherefore, my beloved, as ye have always obeyed, not as in my presence only, but now much more in my absence. Kapag ang mundong meron tayo, mga minamahal, ay talagang nandyan na hindi tayo sigurado, ambiguous. Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, manatili ka sa turong meron tayo. Kung wala, kung ang mahal na pastor nandyan, sumusunod tayo ng todo, ang sabi niyan, lalo na kapag wala ako, dapat lalo kang sumunod sa kung anong pinagagawa ng iyong pastor, ng iyong nangangasiwa, ng iyong mga manggagawa, ng mga beloved babies, ng lahat ng mga nangunguna. Bakit? Sapagkat, ang sabi diyan, kindly, sabi niyan, but now, for it is God which worketh in you. Ang sabi pa diyan, work out your own salvation. Tingnan nyo, may magkaiba yan, work out. Pag sinabing work out, gawin mo. Ikaw, sa'yo manggaling yun. Your own salvation. Desisyon mong bagay. Amen? Kaya sabi yan, work out your own salvation with fear and trembling.
Hindi pwedeng biro-biro ang paglilingkod sa Diyos, mga minamahal. Dahil hindi napapabiro, mahal na Panginoon. Kapag ginagawa mo ngayon, paglilingkod mo pabiro-biro, alala, mamaya, iyo na itong chapel na to, pag-aari mo na, dahil lahat mga Kristiyano dito, mararapture, ikaw maiiwan. O, ang dami mong chapel. Amen? Marami kang ang chapel, hindi ka naman na-rapture, anuhin mo yan. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit? Ang kailangan, work out your own salvation with fear and trembling. Hindi pwedeng biro-biro yan. Amen? Anong sabi diyan? For it is God which worketh in. Tinya, yung una, work out. Ito, work it in. Papasok naman ito. For God which worketh in you, both to will and to do of His good pleasure. Yung paggawa mo ng kalooban ng Diyos, yan ay regalo ng mahal na Panginoon. He is the one working in you. Yung kabanalan, yung pagtatapat, yung ikaw ay maging Kristiyano, yung ikaw ay matakot magkasala, God is working in you. Bakit? Kapag nakita mo, ay maggawain ngayon, kailangan magbibits tayo o magmumol, meron ka agad nagsasabi sa puso mo, pupunta, hindi, pupunta, hindi, pupunta, hindi. Nararamdaman niyo yan, mga minamahal. Ang tawag natin, discerning spirit, ang tawag doon. Amen? So kapag ang desisyon mo, ay pupunta, talo ka. Amen? Nanaig ang kalaban ng Diyos. Pero pag sinabi mo, bagamat importante yan, dahil nandiyan ang aking kamag-anak, madalang kaming magkita na sinasabi ninyo, pero mas mahalaga ang aking pagkikipagkita sa mahal na Panginoon. God is working in you. Diyos ang naglagay niyan sa iyong puso na maging mainit na Kristiyano. Anong gagawin para manatili yan? Always make sure na sa bawat banal na gawain, nararamdaman mo ang banal na presensya ng mahal na Panginoon. Huwag kang papayag matapos ang banal na gawain, hindi mo man lang naramdaman ang paghipon ng mahal na Panginoon. When Christians are seen to be against all odds, ang sabi ng Biblia, mga minamahal, be firm in your faith. Dapat, anuman ang mangyari, huwag kang bibitaw sa iyong pananampalataya. Amen? Sabihin man ng lahat, ikaw na lang ang mali. Amen? Ikaw na lang ang mali, pwede ba? Ay, sumayon ka na sa amin. Hindi ibig sabihin marami ang gumagawa niyan, sila na yung tama. Paano mo malalaman ang tama? Kung ano ang sinabi ng mahal na Panginoon, yun ang tama. Maski na ikaw ang kaisa-isang na gumagawa niyan, lahat sila ayaw nila, sigurado kang ikaw ang tama. Bakit sinabi ni Joshua? As for me and my house, we will serve the Lord. Bakit ganun ang kanyang tatag na sabihin sa mga tao? If you believe that serving other gods which you do not know ay tama, sige, go on! But as for me and my house, we will serve the Lord. Palagpagan po natin ang ating mga Panginoon. Bakit? Alam niya yung kanyang ginagawa ay tama. Amen? At kapag ginawa natin, mga minamahal, basahin natin ang huling talata dito sa Aklat ng Hari, Unang Hari, Kabanata 22, talatay 6 hanggang 8. Italon sa 13 hanggang 14. This is a situation na tinawag ng hari ang mga kanilang mga propeta nang makikipaglaban ba kami o hindi? Sabi ng maraming mananalo ka! Mga bulatis man. Di ba? Sabi ng hari Usapan, wala na bang ibang propeta dito ng Diyos? Meron. Sabi. Pero si Mikias, pero ayaw ko sa kanya. Dahil lahat ng kanya mga sinasabi ay against sa akin. Puro bad news. Pakibasa mga kapatid. Aklat po ng unang mga hari, Kabanata 22, sa talatay 6 hanggang 8, talon sa 13 hanggang 14. Nang magkagayoy pinisa ng hari sa Israel ang mga propeta na may 400 lalaki at nagsabi sa kanila, yayaon ba akong laban sa Ramon Galaad upang bumaka o uurong ako? At sinabi nila, umahon ka sapagkat ibibigay ng Panginoon sa kamay ng hari. Ngunit sinabi ni Josaphat, wala ba ritong ibang propeta ng Panginoon upang makapag-usisa tayo sa kanya? Amen.
At sinabi ng hari sa Israel kay Hosafat, may isa pang lalaki na mapag-uusisaan natin sa Panginoon, si Mikaya na anak ni Emla. Ngunit kinapuputan ko siya sapagkat hindi siya nanghuhula ng mabuti tungkol sa akin, kundi kasamaan. At sinabi ni Hosafat, huwag sabihin gayon ng hari. At ang sugo na yumaong tumawag kay Mikaya ay nagsalita sa kanya na nagsasabi, narito ngayon, ang mga salita ng mga propeta ay mabuti sa hari na magkakaisa. Isinasamo ko sa iyo na ang iyong bibig ay maging gaya ng isa sa kanila at magsalita ka ng mabuti. At sinabi ni Mikaya, buhay ang Panginoon. Kung ano ang sabihin ng Panginoon sa akin, yaon ang aking sasalitain. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen. Buhay ang Diyos. Amen. Pagtawanan ka man ng maraming tao, kung yung ginagawa mo ay yun ang sinabi ng Diyos, He doesn't care. Amen? Ang gagawin mo pa rin ay yung ipinagagawa ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tingin sa iyo na maraming tao para ka nababaliw. Halala! Mas magandang tawaging nababaliw kung dahil kay Kristo. Ikaw, saan ka nababaliw? Gadgets? Kamunduhan? Sige! Pero ako, kung sakaling mabaliw ako tungkol kay Kristo, hindi yung kawalan sa akin. Pagpapala yan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Tingnan nyo kung sabihin nilang nababaliw tayo. Dati-rati, nakakapagpanamit ba tayo ng ganito? Yung baliw, yung taong grasa, nakikita nyo, hindi wala sa katinuan yun. Yun ang baliw kapag wala sa katinuan. Na kung maglingkod, pagpapalain din katulad natin. Dati-rati, wala naman tayo sa kaayusan. Pero bakit naging maayos? Dahil nakilala natin ang mahal na Panginoon. Pinagpala tayo. Dati ni bisikleta, wala kang mabili. Ngayon, ang daming sasakyan. Nakita nyo, puno na tayo, hindi na tayo mamroblema tayo sa mga parking area. Dati-rati hindi ka makatayo dahil sa karamdaman. Ngayon, malakas ka na, nakakatayo ka na, nagaganap mo na. Bakit? Dahil ang ating pinaglingkuran, ang ating nakilala, yung Diyos na makapangyarihan sa lahat. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sabihin man nila na tayo ay parang out of this world, we do not care. Amen. Dahil alam natin yung ginagawa natin, kung ano ang sinabi ng Diyos, yaon ang aking gagawin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Minsan may nagtanong sa akin, Kuya, bakit ganun? Bakit pag may nag-api sa atin, para bang hindi pinarurusahan ng Diyos? Amen? Akala ko ba ipaghiganti niya tayo? Kung sa tutusin, para mga tama yung mga salita ma, di ba? Pero tingnan nyo rin yung ating damdamin. Amen? Kapag tayo ba ay ipinaghiganti ng mahal na Panginoon, yung nag-api sa atin, nakita natin pinarusahan ng mahal na Panginoon, natutuwa ba tayo o hindi? Ang maraming Kristiyano, kapag pinarusahan yung umapi sa kanila, param! Amen? Natutuwa tayo sa pinapahamak ng ating kapwa. Nasaan na yung pag-ibig? Basahin natin ang sinasabi ng talata. Kindly, Aklat ng Kawikaan, ang kabanata 24, talata 17 hanggang 18. Kindly. Dito po sa Aklat ng Kawikaan, Kapitulo 24, talata 17 hanggang 18. Huwag kang magalag pagka ang iyong kaaway ay nabubuwal, at huwag matuwa ang iyong puso pag siya'y nabubuwal. Baka makita ng Panginoon at ipagdamdam ng loob niya at kanyang ihiwalay ang puot niya sa kanya. Kaya pala hindi natutuloy Kasi ang Kristiyano, kapag nakita niyang naparusahan na yung nanakit sa kanya, tuwan-tuwa, para to. Ang sabi ng Biblia, manatili ang pagmamahal sa puso natin. Kapag nakita mo yung umapi sa'yo, siyempre manalangin ka, Panginoon, ayaw mo naman maging ipokrito. Siyempre, sasabihin mo, Panginoon, nasaktan ako, grabe. Panginoon, pero ako'y nagtitiwala sa'yo. Sigurado yan, ipaghihiganti ka ng mahal na Panginoon. Amen? Ang tanong,
Kapag nakita mo ibinagiganti ka na, kapag natuwa ang iyong puso, take note ha, sabi niya no, rejoice not when thine enemy falleth, and let not thine heart be glad when he is stumbleth, lest the Lord see it. Kapag nakita ng Diyos na tuwan-tuwa ka, na parang pahamag siya, yes! Tama-tama lang, thank you Lord! Gumaganong-ganong ka pa. Kapag nakita daw ng Diyos na gano'n ang iyong puso, nawalan ka ng pagmamahal sa mga taong nanakit sa iyo, bagamat ipinaghihiganti ka na niya, ang sabi niya, ititigil ng Diyos ang kanyang ginagawang paghihiganti sa iyo. Tapos nagtatanong ka, bakit hindi ako pinaghihiganti ng Diyos? Hindi tama yung puso natin. Sabi ng Biblia, dumating hindi yung paghiganting hiningi mo sa mahal na Panginoon. Manatili ang pagmamahal sa iyong puso. Dahil yun ang turo ng mahal na Panginoon. Lahat po na nakaunawa, pumalagpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Tayo dadako sa pinakahuling talata. Aklat ng Awit, Kabanatay 121, talatay 7 hanggang 8. Kindly beloved instrumentalists. Psalms 121, verses 7 up to 8. Dito po sa mga awit ni Haring David, ang kabanata po 121, at ang talata po 7 hanggang 8, ito pong sinasabi, iingatan ka ng Panginoon sa lahat ng kasamaan. Kanyang iingatan ang iyong kaluluwa. Iingatan ng Panginoon ang iyong paglabas at ang iyong pagpasok, mula sa panahong ito at sa magpakailan paman. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Mula nung tayo nakakilala sa Diyos, even from the time na tayo ipinanganak si Baba ng mundo, even tayo ipinaglilihi pa, even nagliligawan pa ng lolo at lolo natin, kasama na tayong nakikita ng mahal na Panginoon. Amen. Sabi ng word, sabi ng mahal na Panginoon, even from the very foundation of the world, God hath chosen you. Amen? So ang sabi ng talata, kung ikaw ay Lord shall preserve thee from all evil. Kaya maski hindi ka pa naglilingkod, mababangga ka, pinag-iingatan ka ng Diyos. Masusunog ka, pinag-iingatan ka ng Diyos. Mapapahabag ka, pero binuhay ka ng mahal na Panginoon. Bakit? Hindi ka pa naglilingkod, ba't pinag-iingatan ka na? Because ang pinag-usapan ng Diyos, hindi yung time na ikaw ay nakakilala, kundi even from the very foundation of the world. Brother, sister, magkakasama-sama kayo. Pupurihin ako sa Espiritu at sa katotohanan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Hindi, sino makakapag-isip na tayo mga minang magkikita-kita ngayon? Huh? Prophet Joel saying, time will come. Ibubuhos ng Diyos ang kanyang banal na Espiritu sa lahat ng laman. Mararamdaman nila kung gaano kabuti ang Diyos nating pinaglilingkuran. Tayo po natin tumayo, awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa'yo umaasa, kaibigang tapat at sandigan. Sa'yo nagmumula kapayapaan, kabutihan, di kayang sukatin ang pag-ibig mo. Mga pangako mo, liwanag at gabay, sa bawat sandali may pag-asa at kanlungan. Mga pangako mo, taglay nito'y ganap, nananatili ang labis na kalakasan. Mga pangako mo, gawin niyong panalangin ito, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
walang alinlangan. Ikaw ang pag-ibig, kapahingahan, walang hanggan. Hindi kayang sukatin ang pag-ibig mo. May pag-asa at kanlungan, mga pangako mo, taglay nito'y galak, nananatili ang labis na kalakasan, mga pangako mo. Mga minamahal, maraming mga Kristiyano, memoryado ang mga pangako ng Diyos, pero hindi nila ito'y sinasapamuhay. Hindi yan ibinibigay sa lahat. Kailangan mo lang, kapatid, pagtiwalaan ang lahat ng pangako ng Diyos. Sa'yo lumalapit, kailangan dapat walang alinlangan. Ikaw ang pag-ibig, kapahingahan, walang hanggan. Ang pag-ibig mo, mga pangako mo, liwanag at gabay, sa bawat sandali may pag-asa at kanlungan, mga pangako mo, taglay nito'y galak, labis na kalakasan, mga pangako mo, liwanag at gabay, sa bawat sandali may pag-asa at kanlungan, mga pangako mo, taglay nito'y galak, nananatili ang labis na kalakasan, mga pangako mo. Let us pray. Magpabot tayo ng panalangin sa Diyos. Heavenly Father, walang bagay na nalilingid sa iyo. Nakikita mo ngayon ang mga panalangin ng iyong mga anak. Nakikita mo kung paano kanilang kalungkutan. Nakikita mo kung ano kanilang pangangailangan. Binabanggit nila ito isa-isa. Sa paniniwala at pananampalatayang hindi mo kami pababayaan at hindi mo kami iniiwanan. Alam namin ito'y nakakabot sa iyong patinig. Sa mga dalangin ng aming ginagawa, minamahal na evangelista,
Tugunin mo kanilang mga panalangin. Pagkaloob mo ang katugunan sa kanilang mga panalangin. Sidlan mo ng kalakasan na nanghihina. Sidlan mo na puso ang kagalakan ng mga nalulungkot. Bigyan mo ng katapangan ang mga natatakot. Bigyan mo ng lakas ng loob ang mga nanghihina. Sa iyo lamang po kami umaasa. Ito ang aming samot panalangin. Sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Sa ating mga minamahal na mga bisita, tanggapin niyo ang mahal na Panginoon. Maging kayo nandito sa ating chapel, maging sa ating malapit viewers. Tanggapin niyo mahal na Panginoon. Ang pagtanggap sa Diyos ay hindi po ito paglipat ng relihiyon, kundi pagganap ng kalooban ng Diyos. Merong 4 na reglamento ng kaligtasan. Unang-unay pananampalataya. Manampalataya ka sa iisang Diyos, walang iba ang ating mahal na Panginoong Hesus. Tumawag ka sa Kanya at kakausapin Kanya. Siya ay Diyos na buhay. Siya ang Diyos na nagbigay sa atin ng mga pagpapala na mayroon tayo. Pangalawa ay pagsisisi. Lahat ng tayo nagkasala. Walang taong walang kasalanan. Kaya kinakailangan magsisi. Pero kung tayo magsisi, hindi sa tao, kundi sa mahal na Panginoon. Pangatlo ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon. Acts 38. Be baptized in Jesus' name. Sabi ng Biblia, mga minamahal, and you shall receive power and your sins shall be forgiven. Kapag ating naganap ang bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon. At ang pang-apat, bautismo sa Espiritu Santo. Yun ang inginig. Grabe. Ang yan ang pagdama ng banal na presensya ng Diyos. Sa ating mga minamahal na mga bisita, kung ikaw ay lumuluha, huwag kang mahiya. Ganyan din kami noon. Pero sabi niyan, ikaw ang pinagpala sa lahat ng pinagpala kapag madama mo ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Kapag ikaw ay naging Kristiyano, hindi utot una't huli lang. Magpapatuloy ka hanggang sa pagbabalik ng mahal na Panginoon. Sama-sama tayong sasalubong sa mahal na Panginoon. Doon sa kalagitan. We help each other. Magkakargahan tayo. Aalagaan ka namin, aalagaan mo kami. Walang mag-iiwanan. Gusto natin lahat magmana ng buhay na walang hanggan. Tanggapin mo kapatid ang mahal na Panginoon. Lahat ng aking sabihin mo. Sabihin mo, mahal na Panginoong Hesus, maraming salamat sa iyong mga salita na aking napakinggan sa hapong ito. Ako'y makasalanan. Nagkasala sa iyo mula nung ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Humihingi ako ng kapatawaran. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo nawa ang aking pangalan sa aklatang buhay dyan sa kalangitan. Sampu na ang aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, itong aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Kami na lamang po, dakilang Diyos ang mambanda sa iyong pangalan namin, pinakamamalapay ng Jesus. Narito yung mga anak tumanggap sa iyo bilang pagtugon sa iyong panawagan sa kanila. Ano man kanilang pangailangan, tugunin mo sa mga kaparaanan. Walang distansya ang makahadlang na yung pagpapala sa kanila. Saan man sila naroroon, kaya mo silang gipuin, kaya mo silang pagalingin. Dumadalangin kami sa iyo, malapayan sa pandalangin na aming gagawa, Bangkis sa Estrada, Almeda, ang bumaminaman na manggagawa. Patawarin sila sa kanilang mga nagawang pagkakasala. Gawin silang tunay na Kristiyano sa isip ng katotohanan. Isulat ang kanilang mamahal sa pangalan sa kanilang buhay, sampu na kanilang mamahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating po mga personal na pangangailangan. Tayo manalangin mga minamahal, maging sa ating mga minamahal na mga bisita. Kayo po mga minamahal ay mayroon ng karapatang tumawag sa Diyos pag tinanggap niyo mahal na Panginoon. Pagkatapos ito kayo magpabautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon at magpatuloy kayo hanggang sa pagliligtas ng mahal na Panginoon. Hallelujah, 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 hallelujah. Kung tayo po may mga karamdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay itaas. Kung tayo po may mahal sa buhay, nais nating ilapit sa mahal na Panginoon dahil sa mga problema, dalawang kamay itaas. Walang imposible sa Diyos. I-rebuke natin anumang karamdamang meron tayo mga minamahal. Hallelujah, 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 hallelujah.
Dakilang Diyos, amang banal sa iyong pangalan na aming pinakamamalapay ng Isus sa iyong salita. Kapag aming maramdaman sa Santong Espiritu, kami may kapangyarihan palayasin lahat ng gawa ng kaaway sa oras na ito. Sa pandalangin na aming ginagamit, Minamalabang Ristaw de Estrada Almeida, ay pamaminaman ng manggagawa, sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo ng mga karamdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia, high blood, diabetes, insomnia, lahat ng gawa ng kaaway, build in Jesus' name. Mapapabagi sa iglesia, mga palulupay-pay, aking matugas natin in the mighty name of Jesus. Be healed in Jesus' name. Hallelujah, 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 hallelujah. In Jesus' mighty name, in Jesus' mighty name, in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal. Lahat ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Tayo lahat tayo tumayo. At the top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord, sabay talon, amen. Sabi ng Biblia, when you pray, believe that you already receive. Amen. Hindi mo pwedeng, darating na yon, hindi pwede. Paniwalaan mo. Amen. At yan mga minamalang mangyayari sa iyo. Amen. Tatalon tayo 3 beses mga minamahal. Lahat pumuna ng pinagpala, pumalakpak ng malakas. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Thank you so much, dear God. Amen and amen. Praise the Lord. Diyan na po tapos ang pag-aasalita ng Diyos. To God be the glory. At tayo dadapusan po ang announcement. At po ating beloved brother June Amaro para sa ating announcement. Praise the Lord. God bless you po sa ating beloved preacher, Juben Ferrer. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at paparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At atin pong dobling paggalang po sa ating beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeida at atin pong inalaala mga gininto ang aral at turo na kanilang iniwan. Ganoon din po sa ating beloved assistant Pastor Lina Kumon Almeida at sa buong beloved Almeida family. At sa atin pong mga beloved elders na kasama ngayon, sa atin pong mga beloved pastoral workers dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher Kuya Bubuiner at ating Vines Nier, at sa inyo po mga minamahal ko po kapatiran, baguhan manunatihan, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Praise the Lord! Lahat po nagagagalak, hallelujah, sa darating po na next Sunday sa ating 39th year church anniversary dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Pumalakpak po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. Mga minamahal, next week na po mga minamahal, next Sunday na po mga minamahal, March 16 ang ating 39th years church anniversary dito po sa outreach na San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya kung sino man po ang nakatanggap na po ng mga solicitation letter, mga minamahal, kindly po pakibigay na po sa ating sa mga naatasan po diyan mga minamahal. At ngayon po ang last day po mga minamahal. Kindly lamang po mga minamahal at sa araw po ng ating anibersaryo, wag ko po kalimutan mga minamahal yung ating mga handog pasasalamat mga minamahal. In cash o in kind po mga minamahal. Kindly po. At reminder po sa ating lahat, last week na po mga minamahal, start po bukas ang ating sounding mga minamahal. Kindly po, makiisa po tayo mga minamahal, sumama po tayong hallelujah, mag-sounding po mga minamahal. Kailangan po, pinagpala tayo, binigay sa atin ng libre, ang kagalingan natin, kagalakan natin, hallelujah, pinagaling tayo sa ating mga karamdaman, binigyan tayo ng kapayapaan sa ating puso't isipan na libre po mga minamahal. Kaya ngayon ang panahon na po mga minamahal na bigay din nating libre, hallelujah, sa paghayo sa ating mga, hallelujah, kapwa barangay mga minamahal. Kaya kindly lamang po, araw ng bukas, mag-start po mga minamahal ulit ang sounding. Kailangan po sa mga gustong sumama, alas 8 po ng umaga, nandito na po tayo mga minamahal para makapagpuri po bago po tayo dumako pag sounding po mga minamahal. At
kailangan po mga minamahal, yung ating pagsasounding, hindi po yung breaking yung ano natin mga minamahal. Ang ating pagsasounding mga minamahal, ang dahilan yan upang sumama tayo para hallelujah, makahayo tayong mga kaluluwa po mga minamahal. Praise the Lord. At after po ng ating banal na gawain mga minamahal, inaasahan po ang 100% mga minamahal sa mga nakasama po sa presentation next Sunday po mga minamahal. Mayroon po tayong practice mga minamahal sa mga beloved pastoral workers, beloved elders, lahat ng mga choir members mga minamahal, at higit sa lahat mga instrumentalist. May practice po tayo mga minamahal, dress rehearsal na po ngayon mga minamahal yung ating pag-practice, kaya inaasahan po ang 100% po na attendance natin mga minamahal. At atin na po, hallelujah, dito na po tayo sa regular na schedule po ng ating banal na gawain. Ang schedule po ng ating banal na gawain dito mga minamahal sa outreach po ng San Carlos City, Pangasinan. Miyerkules, mag-start po 1:00 ng hapon hanggang 5:30 po ng hapon, at sa Friday overnight po mga minamahal, mag-start po ng 9:00 ng gabi at matatapos po ito 6:00 po ng umaga, araw po ng Sabado. At sa Sunday General Worship mga minamahal, next week po, mag-start po tayo every Sunday 9:00 po ng umaga at matatapos po ng 3:00. Pero pag mayroon pong importanteng event mga minamahal, like next Sunday po, gaganapin ang ating 39th years church anniversary, yan ay 3:00 onwards po mga minamahal. Sa kahabagan nating pinakamahal na Panginoon, huwag po tayong mainip dahil more praising, more blessing po mga minamahal. At ang ating banal na gawain, ang address po dito po sa 157 Baybay Amamarlao along Palabing Road, San Carlos City, Pangasinan. At panoorin po natin mga minamahal ang ating Jesus Miracle Hour TV program mga minamahal. Mapapanood po dito sa dako po ng Pangasinan, sa PayTV Channel 8, at mapapanood po tuwing araw ng Sabado, 10:30 po ng gabi, at matatapos po ito 12:30 po ng madaling araw. Praise the Lord. At tangkilikin po natin mga minamahal ang ating Facebook page dito po sa San Carlos City, Outreach Pangasinan. Mga minamahal, i-review po natin mga minamahal yung ating hallelujah, mga banal na gawain. Panoorin po natin mga minamahal. At huwag po nating kalimutan mga minamahal na idaan po sa ating information ang ating 5 piso, 10 piso para po sa TV program and radio program po natin mga minamahal. Alalahanin po natin na marami tayong mga kapatiran na nasave dahil po sa ating programa sa radio and television, ang Jesus Miracle Hour po mga minamahal. At sa mga nais po magpa-counsel, sa beloved sisters, kindly lang po lumapit po kayo sa information na sa atin pong beloved Ate Binesnier. Kayo po ay handang paglilingkuran nila. At sa mga beloved brothers po, mga minamahal, na mayroon pong agam-agam sa buhay, kindly po lumapit lang po kayo dito sa luhuran na ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir, at kayo po ay handa nilang paglingkuran mga minamahal. At mga minamahal, kabilin-bilinan po ng ating beloved and honorable pastor, ating beloved assistant pastor, huwag po magliban, hallelujah, sa kanyang gawain. Dumalo po tayo 3 times a week sa kanyang banal na gawain mga minamahal, hallelujah. At huwag po kalimutan na tayo po ay maghayo, i-follow up natin yung ating mga kapatid na, hallelujah, matagal na po nating hindi nakakasama, at yung mga nagbunga sa atin, ngayon, hallelujah, sila ng lamig. Ngayon tayong bunga, tayo naman ang hallelujah, mag-follow up sa kanila. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. After po ng hallelujah, closing prayer, mayroon pong lihans mga minamahal, kaya manalangin na po kayo sa inyong kinaupuan bago po pumarito sa harapan para lubos kayong pagpalain, pagalingin na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At after po ng banal na gawain mga minamahal, mayroon pong child dedication po mga minamahal. Ang name po ng bata mga minamahal, Lucas Victorio Serapica po mga minamahal.
at yung kanyang, hallelujah, beloved father, mga minamahal, si Tristan Jerome Ferrer Sirapika at yung kanyang beloved mother, Jamaica Victorio Sirapika, mga minamahal, at sa mga nakalista po ng mga godparents po, mga minamahal, hallelujah, si Brother Leandro Sirapika, Brother Isaac G. Papa, Mr. Kenneth Scute, Brother Renz